Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapas Praise God. Ngunit bawalat ng pinakwatas ng pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamalapas Jesus, and double honor, dubli pagalang po sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Stralabena. Praise God. Sa mga pag-alala, Nuan Turo, ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina Silveira. Praise God. And whole family of beloved Almeida children, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved elders na kapiling sa mga oras ng maminamahal, ating mga ginigiting, iniibig din po maminamahal, ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po nating beloved Ordering Preacher Kuya Buboy Niyo, praise God, at katuwang kanyang malanak, ating beloved Sir Divine Niyo, praise God, sa lahat maminamahal ng ating mga iniibig, maminamahal, ating mga kapatiran, praise God, maging sa lahat maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig ito, praise God, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God, maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, praise God, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, ating nanonood po sa live webcast, sa maging sa lahat mga baguhan, praise God, welcome po kasi sa balgawain ng ating pinakamalapay Jesus, Miracle Crusade International Ministry, hidden by our beloved Evangelista Pastor Willie Stralabena, praise God. At dito po, maminamahal yung napapanood ay sa lugar maminamahal ng San Carlos City, Pangasinan, praise God, na narito maminamahal. Muli tayong magsasagawa ng ating pananambahan, ating pag-overnight sa ating pinakamalapay Jesus, na sabi ng ating pinakamalapay Jesus na lagi tayong magbantay sa ating kaligtasan, maminamahal. Bangamat alam ko ang iba ay talagang nariyan na tayo galing sa ating iba't ibang mga trabaho. Yung iba po maminamahal ay nag-aaral, praise God, galing sa mga school, maminamahal. At yung iba maminamahal ay may kanya-kanya gawain, maminamahal sa bahay, praise God. Nariyan ang ating physical ay talagang nariyan na dumarating sa pagkapagod, maminamahal. Nariyan, praise God, na talagang hindi maiwasan, maminamahal. Ang mga anak ng Diyos, maminamahal na tayo ay mapagod, maminamahal, dahil ating physically napapagod, praise God. Pero maminamahal, kinakailangan, maminamahal tayo, sabi nga maminamahal ay magpumilit, maminamahal na mag-overnight. Talagang gisingin po natin ang ating sarili, maminamahal, praise God. Dahil sabi ng ating mga beloved, mga mangangaral, maminamahal, pag ating nakumpleto, maminamahal ang ating pag-overnight, ay katumbas nito ay 3 araw na pag-ayuno na kapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalapay praise God, upang sa lahat ng gawa ng kaaway, maminamahal, mga pain, maminamahal na gawa ng kaaway sa ating pagtatrabaho, maging sa ating mga ka-office mate, maminamahal, sa ating mga classmate o ating maminamahal mga kapitbahay, praise God, na ginagamit ng kaaway, maminamahal, ito'y mapaglabanan natin, praise God, dahil may kapangyarihan tayo na nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Na rin maminamahal na sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus, sabi niya, maminamahal, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipo na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lagi tayong mamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus, na dito maminamahal na kinakailangan ng mga Kristiyani lagi maghanda. Dahil sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus, hindi natin alam kung kailan babalik ang ating pinakamamalapay Jesus, kung sa araw, sa oras maminamahal na gabi, maminamahal, o sa pagtilaok ng manok, maminamahal. Walang nakakabatid at walang nakakaalam, kahit mga impresyon, sabi nga niya, kahit mga anghel, walang nakakaalam, maminamahal. Kaya kinakailangan laging handa ang mga anak ng Diyos, maminamahal. Pag-araw po ng banal na gawain, maminamahal, kinakailangan ay dumuroon ka sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Sabi ng ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Stralabena, praise God, kung gusto mo ng langit, maminamahal, at may katiyakan na kaligtasan na kay may malalangit, maminamahal, praise God, huwag kang aabsent 3 beses ang banal na gawain ng ating pinakamalapay Jesus. Meron tayong Merkulis sa mga oras do, ating pag-overnight, at meron tayong Sunday, maminamahal. Kung talagang gusto mong katiyakan at langit na buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamalapay Jesus, ay huwag kang aabsent. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, habang hinihintay pa po natin ibang mga kapatiran po natin, praise God, na rin naglalakbay patungo sa ating gawain, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, na sasagawa ng ating banal na gawain sa mga oras na maminamahal, lalo na itong mga kapatiran na magagaling pa sa malalayong lugar, praise God, na sila maglalakbay. Kung paano tayong iningatan, maminamahal, pinarating na malhati ng ating pinakamalapay Jesus, tayo na po'y mag-umpisa,
manalangin na maminamhal at magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus upang sa kanilang paglalakbay maminamhal, nandoon maminamhal ang ating pinakamalapay sa kanyang malaksang-laksang mga hangil na nagbabantay at pumapatubay sa lahat ng ating makapatiran at sila rin po ay makarating na malhati sa ating pinakamamalapay sa pagpupuri sa ating pag-overnight sa ating pinakamamalapay. Praise God. Kaya sa oras na minamahal, inihiling ko sa lahat ng mga kapatiran narito na tayo po ay magkaisa maminamhal na tumayo na, maminam. Praise God. At itawas po nating dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay. Magkaisa tayong manalangin. Hallelujah. Dakilang pagpala po yung Ama, Diyos, awak po sa lahat ng aming pinakamamalapay. Narito kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa morso, sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Narito kami sa iyong banharapan na nagkaisa, nagkatipon-tipon, na nagpapakumbaba, huminaghabang kapataran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami na nga sumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay sa sugasan mo kami, inangin dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalangin po namin malapay Jesus, halaya sa una at pangkalahatang panalangin ng aming Evangelista Pastor Willie Saralbedan, praise God. Malapay Jesus, langisan mo po ang bagitong balgawain sa simulain sa iyong pag-MC, opening period, pag-awitan ng Diyos, Paul Song, Solemn Song, na rin ibuson po yung matamis, mahal presensya sa aming kaligitnaan. Ito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, mahal presensya. Na rin di po lang isang po lahat ang aming mga kapatiran na yan ang mapapahayag ng mabuhay ng patotoo. Ang kanilang may aalay, mahal presensya, ang kanilang mga papuring awit. Na rin i-anoint mo ito, mahal presensya, at maging sa lahat ng aming mga kapatiran. Hallelujah, aming mga beloved choir, mapin sa different choir, malapin simula sa adults choir o beloved youth and singles choir o vice versa, malapin Jesus, kanilang papuring awit, i-anoint mo, malapin bilang muling daliluyan ng matamis malapin siya, malapin sa langisan mo rin po, malapin sa papaliwanag po sa pagbibigay kasampung bagit handog, hallelujah, kapumubigay ng mga talata ng kanilang iahayag, malapin Jesus ko, na rin, hallelujah, na ipaliwanag nila upang sa lahat ng mga kapatiran na rin, hindi pa po na nakakasunod, ay sila rin po ay makumberte, mahipong kanilang puso't isipan, malapang Jesus, upang masunod po nila kasampung bagit handong, at sila pagpapalahin mo rin po ng triple blessing, masigit pa sa kanilang mga inasang mapagpapala. Langisan mo rin po ang huling yugto, ang balang gawain, hallelujah, ang pangangaral ng balang salita, kung mabigay ng talata, na yung may pag-aaralan, hallelujah, kung paano ka malapang sa hallelujah, upang sa bawat ikatatag ng bawat isa sa may paglilingkod sa iyo, malapang sa iyo, kung mabigay ng mga mensahe ng pag-aaralan, hallelujah, sa umaga na yan, malapasala. Pagpalahin mo po yung balong gawain sa simulan kasama. Tapos, sama mo kami sa bawat yugto ng yung balong gawain, malapay Jesus, i-anoint mo, hallelujah, ang bawat tatayo sa balong ditong ito, malapay sa pangalan mo po, ang malapay Jesus, at sama-sampung sinasaway lahat ng urigan kaaway, sa unat pangkalatang panalangin ng mga pastor, lahat ng mga hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, sa unat pangkalatang mga ginagalang mga pastor, bayan nyo, cast out, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo po yung mawit ng isang malmanin. Bago tayo magawitan, na masayang awitin sa ating pinakamahal. Praise Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas,
At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your spirit word within us, as we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we give you. Will be blessed because we give. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus day after day. I live for Jesus who come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. Live for those Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I'm blessed thee. The loving guidance is better than life. Lift my hands up unto thy name. Lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee, that's will I'm bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come what may. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving guidance
is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, as well and bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do seek commands me, and the world is out. He's the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, he's everything to me. I will do seek commands me, and the world is out. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. Don't storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And sweet bread, such sweet bread, I can count on Him to the very end. Don't storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. Don't storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And sweet bread, such sweet bread, I can count on Him to the very end. Don't storm louder against the over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon.
Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Is Lord, hallelujah. Hanaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and heals me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and heals me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul. And know that but Jesus came to me, and by His grace I read, now different, so different now. Once I was lost and sad, I had to be sweet and save my weary soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I read, now it's different. So different now, it's different now, since save my soul, it's different now, by His blood I'm whole. Satan entered me, but Jesus rescued me, now it's different. So different now,
church one day, hear him sing and pray. The preacher friendly brings the gospel to you. He said you must repent, so down the lands away. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. To save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Say that empathy, oh, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and I have been sweetened. Sing my favorite song and know that Jesus came to me. In my squeeze I breathe. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mine hold on your hand. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you do for the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, on the reins. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you do for the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You tax the clouds bitter rain, from the rain you made us see, in the sea formed the cloud, He does light the fountain. In the sky, He opened man Lord. Oh, keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you do for the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds bitter rain, from the rain you made us see, from the sea formed the clouds, give us light the fountain. You have the earth and the sky, your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, mighty God and He. Your good strong in His back, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus. The promise of God whose people. Jesus, there's Jesus. The promise of God to me. There's happiness beating my soul. For God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus. The promise of God whose people. For Jesus, there's Jesus. The promise of God
praise the Lord. Keep me not on past the bar. Oh, it must be out of work. Good enough. Father, you can love. It's what I have you do. Say little spot in heaven close to you. I think I'm so long ago I got a friend, and as time goes by the love in my heart grew old. Reason asking the man's Lord, great Savior, just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keep me not on past the bar. Oh, the must be out of work, good enough. Father, you can Lord, it's what I have you do. There's a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and dirt that I go through. And have I want to die the burden. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past the bar. Oh, the must be out of work, good enough. But you can Lord, it's what you do. There's a little spot in heaven close to you. Forgets a lot downward that he been said that you ever will believe in him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Forgets the love, the word that he said, those who ever will believe in him should not perish but have everlasting, everlasting love. And to the old Lord who will leave a vessel, and to the old Lord who will leave a vessel. Yes, oh my God, I trust in thee. Let be the preacher, let the angels fly over me. In my way, on deep in shame. In my way, on deep in shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let be the bishop, and his flying over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let be the bishop, and his flying over me. And to the old Lord who will leave a vessel, and to the old Lord who will leave a vessel. Yes, oh my God,
diversity. Let me appreciate and strive over me. O napakaligaya at kahangahan sa aking pagmasiya. At nagkasala sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isiwala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may kalap sa tuwina. O napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatihan. Di nag-iingita at walang tapuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap humap sa Diyos natin Ama sa langit. Inibon niya tayong magkakapatid, upang magsama-sama. Amen! Hallelujah! Napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasiya. Ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, hindi man laging masaya. Ganyan nga ang buhay ko na kay Jesus, laging may kalap sa tuwina. O napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatihan. Hindi nag-iingita at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap humam, Diyos nating Ama sa langit. Inibon niya tayong magkakapatid, upang magkasama-sama. Ingat, hallelujah! Napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasiya. Ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may kasama sa aking kahinaan. Oh, palabusin mo tulad puso'y may kapayapaan kapag ikaw laging kaabay. Lord, hallelujah! Oh, Jesus, natalangin ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nawakas at ako'y iyong ginawa. Iiwanan dun sa hirap, uuwi sa bayan malalim. Oh, Jesus, dinatalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be sad in spite of slow, and say won't let me walk
close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Her crown, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. True, this word of thoughts and snare. If I fool the Lord, who cares? Who will be my burden share? None but thee, dear Lord, and none but thee. When my feeble life is so, the time for me will be no more. Guide me gently, safely on to thy kingdom shore, to thy shore. O kay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko't isigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Magiganda ng umaga, si Kristo na isama. Lord, hallelujah. Darating ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kalimutan puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Diyan tanging daan ng katotohanan, sa piling ay may walang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglimang, gabi may lumaning, may mga maning darating. Nang dahil si Kristo ay kapiling. Okay, ganda ng mag-isaya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo lang kasama. Darating ang umaga, may liwanag ng buhay. Galing din sa kadiliman, puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo lang kasama. Siyang handaan ng katotohanan, sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglima, gabi may dumating, may mga maning darating. Nang dahil si Kristo ay kapiling. Siyang handaan ng katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglima, gabi may dumating, may mga maning darating. Nang dahil si Kristo ay kapiling. Okay, ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at isigla.
at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon, magiganda ng umaga sa Kristo na kasama. Lord, hallelujah. Doon isang umaga may liwanag ng buhay ko, galing sa kaliman ng puno ng hirap at pagdusa. Sapagkat si Kanya lamang natapa ang pagmamahal, laging maganda ang umagang kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ang katotohan, sa piling ay mawalang ang buhay. Ang mundo unang-unang bulan, ulang ay lima gabi ay huli, ngayon natin na si Kristo ang hiling. Ang katotohanan sa hiling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko, unang-unang bulan, ulang pa rin lipat, gabi may huli, may makamahagi na si Kristo ang kapiling. Nang ako di malayo pa siyo, di alam kung saan ang dulo, si Pangay lagi itong ito. Diyos ikaw mamay dulo, landas mo di nasa kadaliman, tiniyak ang nilalakad. Hirap at kung may lahing isa, tila ba wala ng katapusan. Hanggang si Kristo'y aking nagawa, lahat ng hirap pinapangarap, buhay ko'y na pinagundang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at ngayon iyan ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak, liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamasuho. Nang si Kristo aking nabuan, lahat ng hirap pinaparang, buhay ko'y na pinagunyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking nagbuan, lahat ng hirap pinaparang, buhay ko'y na pinagunyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at ngayon iyan ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak,
liwanag niya sa akin. Pag-ibig niya lagi na mamahal. Na si Kristo at lahat ng hirap, hirapan. Buhay ko'y rani na tunay. Kristo salamat sa lumang na si Kristo aking nagpuan. Lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y rani, hinago na unahan. Kristo salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila, piling ng pansin at sa tulad ko. Na makasalanan ko at ilubos iyong hinago. O Kristo, tunay na dakila, piling ng pansin at sa tulad ko. Hinago magmula na makilala ka at buhay ko anong saya. Magmula tanggapin kita ang buhay ko. Anong sila, O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin at sa katulad ko. Makasalanan ko at nagwilong na iyong hinago. Pagdiling ko ako sa'yo, gamitin mo patungo sa dakila. Pag-ibig ko, O Kristo, tunay na dakila, bigyan pansin at sa katulad ko. Buhay na ako, makasalanan ko at pagkilos iyong hinago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin at sa tulad ko. Hinago ko, makasalanan ko at ilong iyong hinago. Huwag ka nang magbagong na iyong kasama. Ang hirap kaya'y may mag-iwan para sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Huwag halyo, manampalataya.
napiyak kaya doon para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa kong sa musika niyan papayin sa'yo. Ngayon ang kagustuhan ay lagat sa aking pag-ibig. Pangabay humatalo sa puso, linggo siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda ng kanyang pagbabalik sa mundo. Para palagay sa isang himala. Bakit kayo para sa'yo? Iniiwanan ng buong puso kaluluwa. Handa ko sa musika niyan papayin sa'yo. Huwag ka nang magbago, sigis na iyong kasama. Pag-iingat niya'y mayat-mayat ipapamahal sa'yo. Ang sa pagsubok ay hindi kanya pagpapabayaan. Pagkat siya ang nanghati, hindi kanya iwanan. Parang palataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di natin doon para sa'yo. Hindi iwala ng buong puso kaluluwa. Handa ko sa musika niyan papayin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, bukod sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan ko. Dahil lang sa'yong mahahalin, awit ko iyong bibig. Lahit ang ating nadarama, sabi kapiling ang puso kong ito. Sumisila naman sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan ko. Narakilain wala na sa'yong mahahalin, awit ko iyong ibig. Langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong ito. Sumisila habang sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama, tuwing napiling ang puso kong ito. Sumisila habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, Diyos sa buhay ko. Ang paglaban ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang purihin, ang pangalan ko'y darakilain. Wala sa'yong maihahalin, awit ko iyong ibig. Langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong ito. Sumisila habang sa'yo'y sumasamba. Langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong ito.
Sumisila nung sa'yo'y sumasambit, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may duwag. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay luwag. Pagtitiwala kay kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, aawitan ka ng may duwag. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay luwag. Pagtitiwala tayo kanyang purihin siya. Oh, sir, be all that ito mahal. Considering something and reason leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Who serves me all that can go. See the dirty something and reason me. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa kabutihan. Itanas ang iyong marihan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na umamatupad sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marihan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na bumamatupad sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marihan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na bumamatupad sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marihan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos bigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na bumamatupad sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang
manatilihan ng kalakasan. Ikaw ang Diyos sa buhay sa aking buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu. May bagong buhay, puri ng Diyos sa isang Panginoon. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu. May kaligtasan, puri ng Diyos sa isang Panginoon. Hallelujah. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. May pagpapala, purihin ang Diyos sa isang Panginoon. Hallelujah. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu. May kagalingan, purihin ang Diyos sa isang Panginoon. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, that's the province of the King. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one that's overseen around this land. The Spirit is moving around this land. That's the promise and the need. Hallelujah. Around this land, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one that's overseen. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, that's the promise and the beauty. Hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the one that's going to I do, should you know that I be born again? Do I should you know Jesus is real? There are some things that I do not know. There are some things that I pray. This one thing I surely know, that I be born again. Can feel my world, can feel. I'm leading my hands. Now won't you feel? Can feel my world, can feel my life. Come take my hands. Now won't you feel? Without clouds, moving on down. Without rain, the grass will grow. Without sound, flowers die. Without help, we cannot be. Yes, we cannot be. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands. Can walk with me. Can feel my world, can feel my life. Come take my hands. Can walk with me. Yes, Lord, hallelujah. Without us, we cannot see.
Without hands we cannot touch. Without heart we cannot love. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Can fill my world. Can fill my life. Come with my hands. Come walk with me. Can fill my world. Can fill my life. Come with my hands. Come walk with me. Without breath we cannot live. Without friends we cannot share. Without joy we cannot go. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Can fill my world. Can fill my life. Come with my hands. Come walk with me. Can fill my world. Can fill my life. Come with my hands. Come walk with me. There are some hands I may not know. There are some places that I can go. Oh, but I am sure of this one here. My God is real, for I can feel in my soul. My God is real, is real, yes, real in my soul. My God is real, glorious one who made me whole. His love on me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks be laugh, some folks be scorn. Who can go on and leave me alone? That is war, how big is war. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real, is one who made me whole. His love of me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real, is one who made me whole. His love of me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. And know that someday, oh, I'll be there. And know that someday I'll be with you. Where there's no sorrow, there'll be no sickness, but happiness eternally. Good and high in one day. Oh, I'll be there to be with the one. Oh, that won't be your grace, Lord. Oh, He has saved me, has given me eternal life. Look at hallelujah, I was not worthy then. Oh, I was a sinner. My destiny then was the burning hill. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the world. Be here to that hallelujah in one day. Oh, I'll be there
Be the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given eternal life. Halina sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay. Sigura halina sama-sama tayo'y humawit at magpuri habang buhay. Isang tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aming itataas ang pangalan mo ng wakas. Halina sama-sama tayo'y humawit at magpuri sa habang buhay. Isang tunay, halina sama-sama tayo'y humawit at magpuri. Hallelujah, sa habang buhay. Isang tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo ng wakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo ng wakas. Sadyang may labi ko umaga ko ay iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko sa iyo, Diyos, ito'y nanatin. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko Ikaw. Pag-ibig mo aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. At iyong anak na langis mong minahal. Iyan ang awit ko, Panginoon. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko Ikaw. Pag-ibig ko aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. At ang langis mong minahal. Iyan ang awit ko para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Ikaw, ang sarap humawit, hawitin makalangit. Puso mo, humigil na sa buwan, sa galang ligaya. Pagkadamang tama mo sa iyong ilaw, nagmumuni-mani ang sa langit, sa buwan, sa galang ligaya. Pag-awiting makalangit, ibang likhayan sa'yo'y nilikhayan
dakilan siya magmula ng si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo'y umiinak sa tuwa, sa ligaya. Mga wining makalahinuhon, ibang ligayang siya'y kahilig, hindi kayang lumasan. Namang wining magsumibukhan, ang buhay namin noon ay nagulusan. Ngunit kayo sila magmulan, si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makita nagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. At ipatuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan ng lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. At ipatuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Amen, hallelujah. Sapagkat aking alam, pagkakabit ang sana pangarap ko matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan doon sa kalangitan, at isang pangarap lang sabihin man hilang ako'y isang panatiko, at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo. At ipatuloy, hallelujah, na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang sana pangarap ko matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang magagawa ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksinan ng problema, isang magandang hirap sa buhay na wala kang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksinan ng problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon, isang bagay di makagawa ng mag-isa.
Hindi magkasama-sama, iwang sinain ang problema. Isang maganda hirap bukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong katawan, nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung sino gusto. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung sino gusto. May kakalakan sa aking puso. I have what you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe, I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe, I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kalakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa tamang-hamang hangin ang luwa. Siya ng kaso, pabalik dito, upang tayo kukunin ang garantiyan. Sa kahiyang, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa tamang-hamang hangin ang luwa. Siya ng ako, babalik dito, upang tayo kukunin ang kalangian. Sa kahiyang, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa tamang-hamang hangin ang gawa. Siya ng ako, babalik dito, upang tayo kukunin ang kalangian. Sa kahiyang, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang balik, magpakailan pa man. Oh hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magpuri ka sa Diyos, kung nais bigla magpuri ka sa Diyos,
Kung nais biglang magpuli ka sa ganap ng Panginoon'y kalakasan. Kung nais biglang nakawitan mo ang Diyos, kung nais biglang nakawitan mo ang Diyos, kung nais biglang nakawitan mo ang ganap ng Panginoon'y kalakasan. Kung nais biglang nakalikot ka sa Diyos, kung nais biglang nakurihin mo ang Diyos, kung nais biglang purihin mo ang ganap ng Panginoon'y kalakasan. Lakad-lakad wag lumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilong, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag lumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumilong, tagumpay ay mayroon. Ang narinig kawal ng katotohanan, siya na sa larangan ng digmaan. Watawat ay bangin hayop magsama. Lakad-lakad wag lumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumikong, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo siya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise, come to praise Him, come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I praise you. Give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. Heavenly, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm preaching. Give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song. Heavenly, well, I'm so glad I'm the Lord Jesus. I'm so glad I'm the Lord. Well, I'm so glad I'm the Lord Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, He made, praise the Lord, He made, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, He made, praise the Lord, He made, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I'm the Lord Jesus. I'm so glad I'm the Lord. Well, I'm so glad I'm the Lord Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, He made, praise the Lord, He
amen, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen, hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? By the Spirit said the Lord. The Lamb so blind, Jesus set me free. The Lamb so blind, Jesus set me free. The Lamb so blind, Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout do it to Him. I'm on my way to heaven, shout do it to Him. I'm on my way to heaven, shout do it to Him. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that's my own. Serving, following Him, hallelujah. Living out the life, that's all I'm about. I don't see His game, hallelujah. Nothing besides my Jesus will. He makes my happy house sing. Walking, save us free, happening on. Living for His mighty. Try to be brave for the victory. Try to be great today. And it will give us the rejoicing. Has the power of life way. Let that move on. The faithful man. The song ring out. Let the joy begin. For it on you down. You're sure to invite the day today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus must see your praise His holy name. Jesus must see your praise His holy name. Jesus must see your praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the fire that's giving me life, giving me life, giving me life. It's the Holy Ghost, the fire giving me life. Jesus, giving me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's on who will be home. We can say, what we can say. Mommy, yes, on who will be. Mommy said, Jesus, we can say. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Bobby, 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 my soul. It's each show. What you say? Some people understanding Jesus save my soul. It's Bobby, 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 Bobby. Let's Bobby, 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 my soul. It's each show. What you say? Some people understanding Jesus save my soul. It's Bobby, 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 Bobby. Let's Bobby, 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 my soul. It's each show. What you say? Some people understanding Jesus save my soul. It's Bobby, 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 my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh
soul, and all that's sweet and bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written to bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy. Bless His soul. Dilim, palakpakan po natin ng malakas ang ating sabi ng Praise the Lord! And praise God, ito po sa mga papuring ang masayang awitin sa ating pinakamalapayang sus at po ituloy-tuloy sa bugawain ng maminamahal. At tabi dadako na sa ating mga malumani na awitin. Tabi binibigyan po kakataon sa ating beloved elder, ating mga kapatid, brother Alvin Reyes. Praise God, Alvin. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo po muli ay magkaisa. Amen. Tayo po'y dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ang gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan. Hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami malulhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba. Hallelujah. Nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gamitin mo lamang po ang iyong abang lingkod, malapay noon. Daluyan ng masaganang pagpapala. Langisan mo po bawat papuring awitin aming iaalay sa iyo, mahal na Panginoon. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawa sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Namirami
ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ang tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi namin patnubay sa landas na aming tinatahan. Dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong tinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay.
kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, hindi nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat
Wala nang higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin, awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin, awitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan.
sa'yo'y alay, aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay, aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay, aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Purihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y ang iisa, ikaw lamang at wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y ang iisa, ikaw lamang at wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin
katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong kahangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Purihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong kahangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, at wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Dakilaan mo. Jesus, salamat. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo.
dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo, oh Jesus. Hallelujah. Jesus, salamat. Maraming salamat. Nananatili kang tapat. Ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Maraming salamat. Nananatili kang tapat. Ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Oh, Jesus. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. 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 Oh, Jesus. Jesus, salamat. Maraming salamat. Nananatili kang tapat. Ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Dakila
bakit lagi kanyang iniwanan? At kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito, hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi naghulang, mahal ka ng Diyos. Di mo alam, mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos, di ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit laging kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, at kung bakit tayo ay narito na isang sumasamo, mahal ka ng Diyos, di mo alam, mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan, manahid ka lamang dahil mahal ka ng Diyos. Di mo alam, mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos, di ka iniwan, di ka lamang dahil mahal ka ni Jesus.
at ang Diyos ay umiibig. Hindi ka na mangangamba. Takot mo'y mawawala pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka na mamamayaan o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, ilimot mo siya ng lusan, para kang tupang ligaw. Di alam ang patutunguhan at sa'yong magbabalik. Bukas lagi ang kanyang tahan at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka na pababayaan o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka na pababayaan o kaya'y kanyang iiwan,
Lord. Hallelujah. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen. Hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, pupurihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin siya, bigyan niyang pagpapala, purihin siya, purihin siya, o si Jesus Rina. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, praising God for saving me. Oh, living for Jesus is the best life of all, serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's in Jesus. Hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than day, living for Jesus my King. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heavens.
And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. Oh Lord, I thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Amen. Hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Over me, that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that is bubbling up inside. But our Jesus bubbling up inside. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ako'y magpupuri
sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti, kanyang iniligtas sa mga api. Magpuri niyang lahat na kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Ako ay aawit sa Panginoon, ako ay aawit sa Panginoon, ako ay aawit sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti, kanyang iniligtas ang naapi. Magpuri niyang lahat na kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti, kanyang iniligtas ang naapi. Magpuri niyang lahat na kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Ang Panginoon ang aking kaligtasan, sino ang aking katatakutan? Wala. Ang Panginoon ang aking kanlungan, sino ang aking pangilagan? Kahit isang laksa sa aking pagbanta, ang puso ko'y mapayapa. Sa aking halalan, silang lahat mabubuhay. Ang baga, buot ang aking kaligtasan, sino ang aking katatakutan? Yes, amen! Ang Panginoon ang aking kalungan, sino ang aking kailangan? Yes, amen. Hallelujah, hallelujah. Diyos ang aking inasam, manatili sa iyong kalinga. Umawit ng dakilang, mapuri ang pagsamba. Sa iyong sa tuwina. Yes, amen. My life is my salvation. The Lord is my strength of my life. The Lord is my life, is my salvation. The Lord is my strength of my life. So I will not be afraid. No, I will not be afraid. Because the Lord is my life. The Lord is my life. The Lord is my life. The Lord is my life, is my salvation. The Lord is my strength of my life. Yes, hallelujah. The Lord is my life, in my salvation. The Lord is my strength of my life. So I will not be afraid. No, I will not be afraid. Because the Lord is my life. The Lord is my life. The Lord is my life. Sa pagtunog ng trumpeta. Yes, trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. O si Jesus ay darating na. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. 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 Sa pagtunog ng trumpeta. Yes, amen. Trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Trumpeta, trumpeta. O si Jesus ay darating na. Sa pagtunog ng trumpeta. Trumpeta, trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Trumpeta, trumpeta. O si Jesus ay darating na. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Ang Panginoon ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon ang hari ng lahat. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Hallelujah! Sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah! Purihin si Jesus pagkat siya'y mabuti. Kanyang iniligtas ang mga api. Magpuri ang lahat ng nakikilang sa pag-ibig na walang hanggan. Ako ay papalakpak sa Panginoon. Ako ay papalakpak sa Panginoon.
Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Isang buhay na palakpak mga minamahal para po sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Ngunit bagong lahat mga minamahal, hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panis po lamang. Hallelujah. Doble paggalang po mga minamahal sa ating kagalang-galang mga pastor. Will Sada Almeida, ganun po sa mga turo at aral mga minamahal ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lindsay Almeida, sa kanila po mga beloved children, at sa inyo pong lahat mga minamahal, hallelujah, pagpumanudatian, hallelujah, sa ating mga live broadcast viewers, mga minamahal, sa ating po mga bisita, mga minamahal, hallelujah, galing po mga minamahal, hallelujah, ng Central Visayas, mga minamahal, hallelujah, sa Dagpunang Cebu, mga minamahal, welcome po mga minamahal dito po sa San Carlos City Outreach, mga minamahal, hallelujah, sa mga elders, mga minamahal, hallelujah, maging po sa halina nga siyo sa lugar nito, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, sa mapagpalang hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, narito po, mga minamahal, mga nakatala, mga minamahal, upang pasalamat, mga minamahal, hallelujah, sa gabing ito, mga minamahal, hallelujah, narito po, mga minamahal, ang mga first five, mga minamahal, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, pangunahan po tayo, ating beloved brother Mario Fernandez, mga minamahal, hallelujah, sundan po ay ng ating beloved sister Norma Binluan, mga minamahal, hallelujah, at ang pangatlo, mga minamahal, beloved brother Japit Ramos, mga minamahal, from Lingayon, mga minamahal, outreach, mga minamahal, hallelujah, sa po din po siya mga choir members, mga minamahal ng Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal, at ang pang-apat, beloved sister Gloria Dianan, mga minamahal, at ang pangatlo po, mga minamahal, beloved brother John Sabangan, mga minamahal, hallelujah, beloved sister Junilyn Milan, mga minamahal, andin po, beloved Ramil Dumundon, mga minamahal, from Cebu Outreach, mga minamahal, sa Central Visayas, mga minamahal, beloved sister Nerdy Sardido, beloved brother Fernando de Guzman, hallelujah, at din beloved Nida Bakuyag, sila po ang 10, mga minamahal, nagpapasalamat, mga minamahal, na naguna po, mga minamahal, hallelujah, mamaya po, mga minamahal, meron po mga kasama, mga minamahal, mga po, malangin po, bagitin, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kaya tayo po ay makinig ng mainam, mga minamahal, hallelujah, dahil po, mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa mga tunay na Kristiyano, mga minamahal, dito po, mga minamahal, lumalago, mga minamahal, ang ating pong pananampalataya, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal ni Haring David, mga minamahal, hallelujah, napakamabuting bagay, mga minamahal, hallelujah, ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa kanyang mga banal na salita, nung siya nagkatawang tao, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, hallelujah, bago dumating, mga minamahal, hallelujah, ang pakikinig, mga minamahal, sa tunay sa salita at puro, mga minamahal, na salita ng ating dakilang Diyos, mula po sa bawat isa sa atin, mga minamahal, binanggit na po yan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil po nasa huling wakas na po tayo, mga minamahal, na sabi nga po, minamahal, hallelujah, darating, mga minamahal, hallelujah, ang wakas ng sanlibutan ito, mga minamahal, sa pamamagitan, mga minamahal, hallelujah, bago dumating ang pagwakas ng bago dumating, mga minamahal, ang wakas ng sanlibutan ito, mga minamahal, nandiyan po muna, mga minamahal, mauuna yung mga buhay na patutuo at may lalaganap sa lahat ng mga bansa, mga minamahal. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, hallelujah, kung nakanda na po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved brother Mario Fernandez, mga minamahal, hallelujah, tayo na po yung mag-umpisa, mga minamahal, hallelujah, para po sa pambungad ng papasalamat, mga minamahal, at maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng magandang hatanggayan po sa ating pong kagalang-galang Honorable Pastor Luigi Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Sa ating pong beloved elders, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Gao Buenil, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ang minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamalapang ni Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain, mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal,
na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo noon minamahal dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po ay pinagkalubang po ng isang sakyan tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating barangay minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Pagka ganitong bakasyon minamahal, weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeriyo mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, na paghintog ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andiyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po noon minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan no gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andiyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pong mahal sa buhay minamahal, ang aking pamilya minamahal. Bagamat bihira kami magkita-kita minamahal, andiyan din yung physical na pangkatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa lahat at po pong pagpalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating nagilang Diyos na buhay. Mga minamag-apresyo po sa ating bilang Brother Mario Fernandez, mga minamahal, hallelujah sa mga buhay na patutungan, mga minamahal na pisalamatan sa ating dakilang Diyos tunay, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nagbabago ng buhay, mga minamahal ng dati-rati, mga minamahal, kanilang mga bishop, mga minamahal, hallelujah, subalit nung sila nagbabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa unang panalangin nating kagalang-galang mga pastor, Brother Sada Almeida, mga minamahal, yung kanilang mga bishop, mga minamahal, yan po'y inalis ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Puri po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, halikin na pong tinatawagan, mga minamahal, ating beloved sister Norma Binwan, mga minamahal, at maganda po ang susunod ng pasalamat. Pagkatapos po natin beloved sister, mga minamahal, sa ating beloved brother Japet Ramos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati, pagdakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Ako'y nagpapaabot po ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganon din po sa hindi natin malilimutan na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved Almeida family, sa ating beloved workers, sa iyong mga beloved kapatiran. Ako'y bumabati po ng magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Prinsus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Andyan din po, inalis din po ang aking pagbibisyo na yan, aking pagmumura. Pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Prinsus. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, nakapantalon, naka-shirt, naka-sleeveless, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Prinsus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Prinsus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako po'y nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang dahil napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras po yun, talagang ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, hindi pa po sila saved, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi na sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, nung ako po itinakbo po sa ospital, dyan po sa Bulingit, talagang andyan na talagang, nung ako po talagang in-examine po, chinik up, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris dahil nung ako po niraspa po, talagang may bukol po na sumama po. Kaya doon po talagang diyan na talagang inaobserbahan ko, talagang sabi po ng doktor, talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na talagang ako po in-examine, inaobserbahan po. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya diyan po na sabi ko po, dahil ang aking beloved ate, sabi niya po sa akin na pagkasabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi niya po sa akin. Kaya andyan po, dahil sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po, ang aking mga anak malilit pa po, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Basta, sabi niya, manampalataya ka. Sabi niya, alam niyo po, nung talagang marami pong gamot na ibinigay po ng doktor po, talagang sabi po ng doktor, dahil nung patuloy po yan na in-examine po ako, chine-check up, ang sabi po ng doktor, talagang cancer daw po ito sa matris, kaya takot na takot po ako, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, sa aking beloved ate ko po, kaya yun po nga po, nung sabi po ng doktor, dahil nung talagang inobserban po ako talagang andyan, marami pong gamot. Sabi po niya, lumabas ka muna at ikay
bumalik, schedule operahan. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, talagang nagmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Talagang ayaw ko pong gumalaw. Talagang nandun lamang po ako nakahiga. Iniisip ko po na talagang takot na takot po ako dahil naranasan ko po ang nag-bleeding. Halos ayaw ko pong gumalaw. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya po, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusade, sabi niya, International Ministry. Alam niyo po, nung sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung ako po, pinaunlakan ko po, sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po. Alam niyo po, talagang pagdating ko po dyan, talagang ang mga kapatiran po, nadatnan ko po sila. Sila po'y nagpupuri. Ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 bisis. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo po, dahil noon po talagang baguhan lamang po ako, talagang andyan na ang aming bahay po, talagang napakaliit po yan. Talagang kubo po, talagang ang bubong po, kawayan, dingding po sa wali. Alam niyo po, butas-butas po yan. Tuwing umuulan, tumutulo po yan. Kahit isang gamit, wala din po kami. Ang ginagawa ko po, talagang patuloy po akong naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon, na sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha po ng pamasahe, pagkain po namin, dahil nakikita po nila, dalo na po akong dalo, nilalakad ko po yan yung sa amin pa. Pasok po hanggang highway po yan, dala-dala ko po ang aking mga apo. Alam niyo po, tinatawanan po ako, hindi ko po yung tinitignan. Nagpatuloy po ako, alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay na butas-butas po, talagang naayos na po, talagang hindi na po kami nababasa, pinalitan po ito ng bato po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor po na talagang may sidecar po, talagang nandyan, yun po ang sinasakyan po namin na papunta po sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po, dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang sa amin pa po, Barangay Tando. Makadrive pa po ng kanyang motor na pumunta po sa aming bahay, na nung pagdating niya po, sabi niya po sa akin, dahil nanginginig po sa takot, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, binalot niya po yun. Ipinakita po sa akin, inalis niya po ang balot ng kanyang paa. Nakita po yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na. Sabi ko po, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa aking beloved manugang na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Talagang nandyan po dahil nandun po sa dako po ng Maynila. Talagang andyan na nung talagang
Marami pong gamot din po na ibinigay dahil nung nagpa-ultrasound po siya, talagang mayroon po siyang nakita. Bato po. Alam niyo po, marami din po yung apple cider po nakatatlong galon po. Dahil yun po daw para maalis po daw yung bato niya po. Alam niyo po, talagang nainom niya po 3 galong na talagang yun po ang sanhi po na nanilaw po ang kanyang katawan. Talagang nagsusukan na po yan. Talagang mahina na po siya dahil nanilaw po ang kanyang katawan. Alam niyo po, sabi ko po sa aking anak, magbakasyon ka, sabi ko po, pagbakasyonin mo yung asawa mo, ipunta mo dito dahil sasama po namin dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Sabi po namin, alam niyo po talagang nung nagbakasyon po sila, umalis po sa kanyang trabaho po, talagang isinama po namin dito, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa 6 months po yan, dahil nung umpisa talagang hindi yan tumatayo, nakaupo lang po, talagang mahina po. Sa 6 months po yan, nakasama po namin sa linggo, overnight, saka Wednesday po. Alam niyo po, sa patuloy po yan na 6 months. Noong 6 months na po yan, talagang siya po'y nainip na po, pumunta na po, bumalik na po sa Maynila. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa po ng Maynila, siya po ay nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, ang nakita sa ultrasound po niya, talagang clear, wala na po yung bato. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, andun po, patuloy po sila na dumadalo po sa dako puno ng Amoranto. Talagang nakadalo rin po sila nung itong nakaraang linggo po. Sabi po nila na talagang nandun po ang ating beloved pastor na doon po nila talagang nilalamayan. Kaya nagpapasalamat po ako dahil nandun po sila. Ang aking anak, nakadalo din po sila doon. Kaya maraming salamat sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po'y nagpapatuloy po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya at pagpapala sa physical, material, higit po ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Thank you. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating kakilang Diyos. Lahat mga sabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you sa ating beloved sister. Norma Bituan, mga minamahal sa pagpapalangin, mga minamahal tunay napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, nandiyan ang mga kanilang mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah, subalit nung sila nagpapasismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung grabing karamdaman, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, magindi po, mga minamahal, sa kinagat po ng ahas, mga minamahal, tunay, mga minamahal, walang higit sa kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal, dahil kanyang pinag-iingatan, mga minamahal, ang kanyang mga anak, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, muli tayo nagpapatuloy, mga minamahal, akin na pong tinatawagan, ating beloved brother Japit Ramos, mga minamahal, hallelujah, from Lingayen Outreach, mga minamahal, hallelujah, at sundan po yan, mga minamahal, ating beloved sister Gloria Bianan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na papuri, pagdakila, paglalahati, tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Double honor and respect to our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Stradal Meda, daytime prophet of a loving God, at sa hindi po malilimutang turot aral na iniwan po ng ating beloved Assistant Pastor, beloved Mama Dear, hallelujah, praise the Lord. Pagbati rin po sa mga beloved children, hallelujah, at binabati ko rin po lahat ng beloved pastoral workers, sa ating po mga live webcast viewers, at sa ating po lahat, minamahal na kapatiran. Isa pong mapagpalang gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi po karapat-dapat, nandyan po mga minamahal na muli ko pong sariwain kung paano po kami kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord, na talagang bata pa lamang po
ako mga minamahal, nandyan na talagang pinagpala na po ang aking beloved parents dahil nandyan na nakakilala na po sila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, sa dako ng Maynila. Hallelujah. Bagamat nandyan sa di inaasahan mga minamahal, talagang kami ay sinubok financially mga minamahal at nandyan na talagang nag-decide po silang bumalik ng Pangasinan at nandyan mga minamahal na talagang nahirapan po sila sa pagdalo po mga minamahal dahil talagang napakalayo po ng gawain mga minamahal at talagang sa di inaasahan mga minamahal, kami po inawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan mga minamahal na talagang sa aming pagkawalay, talagang nandyan po yung grabing kahirapan mga minamahal. Talagang hindi po namin lubos maisip mga minamahal yung grabing kahirapan na aming dinaranas noon mga minamahal. Maging sa aming tahanan, talagang wala pong kapayapaan sa aming tahanan dahil talagang nandyan po yung pag-aaway-away naming magpapamilya mga minamahal. Praise the Lord. At nandyan rin mga minamahal yung iba't ibang trahedya mga minamahal. Talagang napakarami po mga minamahal yung nangyari sa aming buhay, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil year 2014 po mga minamahal, nung muli pong kinahabagan ng aking beloved mother, hallelujah, praise the Lord, na talagang nandyan muli po siyang nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. At sa pamagitan po nun mga minamahal, talagang unti-unti pong binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aming buhay, hallelujah, praise the Lord. Dahil talagang nandyan na dati-rati nakikitira lamang po kami sa aming munting tahanan mga minamahal, ngunit talagang nandyan sa patuloy po na pagdalo mga minamahal, nandyan na pinagkaaloban din po kami ng sarili po naming tahanan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil year 2014 po mga minamahal, talagang ako rin po tumanggap sa banal na bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At bilang kabataan mga minamahal, talagang nandyan po yung layaw ng sanlibutan mga minamahal. Praise the Lord. Dahil talagang sa sobrang naming kahirapan, talagang gusto ko pong mag-focus sa aking pag-aaral at makapagtapos po at makahanap po ng trabaho. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat ganun po yung nangyari mga minamahal, patuloy po akong kinakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po yung magka-college na mga minamahal, dahil sa aming kahirapan, talagang hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ng pang-tuition po, pang-tustos po sa aming pag-aaral dahil 7 po kaming magkakapatid. Ako po yung panganay, talagang nandyan po yung doubts po ng aking beloved mga aunties, uncles kung saan po kami kukuha ng pang-tustos po sa aming pag-aaral. Ngunit wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang nung ako po yung nag-apply ng scholarship sa dako ng Dagupan mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, talagang nandyan po na ako po yung pinagkalooban ng 75% scholarship mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na akala ko po magtatapos na doon mga minamahal, ngunit hindi pa pala mga minamahal dahil talagang nandyan na ibinigay po yan ng buo na 100%, talagang wala po akong binayaran mga minamahal, wala po kami binayaran, talagang libre po mga minamahal, na talagang nandyan na pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. At nandyan mga minamahal na talagang nandyan na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus ako pinakapagtapos ng pag-aaral at nandyan na talagang sa layo po ng sanlibutan mga minamahal, yung di kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang nandyan na naranasan ko rin po yan mga minamahal, talagang high school pa lamang, nandyan na talagang natuto na po akong uminom mga minamahal, talagang halos araw-araw po mga minamahal at nandyan na talagang laman po ng kalsada mga minamahal, praise the Lord. At nandyan rin po yung pagmumura mga minamahal dahil talagang ako rin po yung nag-aaral sa Manila mga minamahal, talagang nandyan na natuto po akong magmura mga minamahal na talagang hindi ko po alam kung paano ko po aalisin mga minamahal, praise the Lord. Talagang nandyan mga minamahal sa patuloy po mga minamahal ng aking pakipagbaka mga minamahal sa sanlibutan, hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan mga minamahal
na talagang wala pong kapayapaan sa aking puso't isipan. Nandiyan na talagang naisipan ko po muli pong tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bigyan po ako muli ng panibagong trabaho, mga minamahal, na hindi po makakahadlang, mga minamahal, sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na talagang nandyan, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Muli po akong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil pinagkaluban po ako ng isang magandang trabaho, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung pandemic, mga minamahal, bagamat pandemic, mga minamahal, at nandyan bilang Kristiyano, mga minamahal, talagang hindi na po tayo nagtitiwala sa anumang bakuna, mga minamahal, or gamot, mga minamahal. Praise the Lord, na talagang pinanghawakan ko yan, mga minamahal, dahil yung aking ina-apply ang trabaho, mga minamahal, isa pong medical field representative po, mga minamahal. Talagang sa hospital po yan, mga minamahal. At talagang isa po sa requirements, mga minamahal, ay ang vaccine, mga minamahal. At nandyan sa aking interview, mga minamahal, talagang pinupuri, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang hindi po yan tinanong, mga minamahal, kung ako'y bakunado na o hindi pa, mga minamahal. At ako po'y natanggap sa trabahong yan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan talaga yung sunod-sunod pong pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil nandyan, mga minamahal, na kailangan rin po ng marunong po sa pagmamaneho po ng sasakyan, mga minamahal, na talagang di ko po inaasahan, mga minamahal, na ako rin po ibibigyan ng talento ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang matuto pong magmaneho ng sasakyan, mga minamahal, na nandyan po na binigyan po or inisyuhan po kami ng company issued card, mga minamahal, na talagang sa panahon yan, mga minamahal, nagagamit po namin yung sasakyan na yan sa pagdalo po, mga minamahal, sa iba't iba pong krusada dito po sa Pangasinan, mga minamahal, at sa ibang lugar, mga minamahal, na talagang pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandyan sa pagdalo, mga minamahal, talagang sa unang dalo pa lamang, mga minamahal, nandyan na po yung unang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yung mga gawang sanlibutan, mga minamahal, talagang instant po yung inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan, mga minamahal, sa patuloy po na pagdalo, sa pakikinig po ng mga buhay na patotoo, nandyan rin po, mga minamahal, na ako po'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang pagtatapat ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Praise the Lord. At nandyan, mga minamahal, na talagang sa aking trabaho, ako po'y nahirapan, mga minamahal, dahil talagang napakalayo po ng aking tinapos sa aking trabaho na yan, mga minamahal. Ngunit wala pong iposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil 100% po na ako po'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandyan, mga minamahal, yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil wala pa po akong 6 months sa aking trabaho. Nandyan po na instant po na itinaas na po agad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking sahod. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan rin po na sa aking benta, mga minamahal, sa aking sales dahil commission-based po kami, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan na talagang sa starting ko po, mga minamahal, umabot lamang po yan ng 30 to 100,000, mga minamahal. Ngunit nandyan na talagang sa 6 months, mga minamahal, talagang losing hope na po ako, mga minamahal. Talagang nandyan na binigay ko po ang buong tiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at talagang hindi ko po inaasahan na umaabot na po yan almost ng 7 digits, mga minamahal, na talagang pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal, dahil talagang sa dako ng Batangas ako po'y nabangga ng sasakyan, mga minamahal, dahil sa aming pagtitest drive, mga minamahal, talagang yung sasakyan, mga minamahal, UP po yan, mga minamahal. Ngunit nandyan na talagang sa turot aral, mga minamahal, na sa oras ng kagapitan, tumawag lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nire-review ko po yan ng napakalakas na hallelujah, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan, mga minamahal, na bagamat umaandar pa po yung sasakyan, mga minamahal, dahil sa panic po ng driver, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan po na pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala pong fracture, mga minamahal, or bali, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nandyan sa patuloy po, mga minamahal, na isa pa po, mga minamahal, na yung malalang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dako po ng Batangas. Nandyan po na talagang
pauwi po kami, biyahe ng pabalik po ng Pangasinan, mga minamahal. At nandyan na ako po yung driver, mga minamahal, talagang sa di inaasahan. Hindi ko po kabisado yung daan, mga minamahal, na talagang kurbada po yan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At talagang napakabilis po ng aking takbo, mga minamahal. Talagang sa ganang akin, mga minamahal, talagang mabibitin po yung preno, mga minamahal, ngunit talagang wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nandyan na sa muli pong pagtawag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandyan na talagang instant po na kami po iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At talagang napakaraming beses na po kaming pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mula po sa aking pagkabata hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Talagang pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At patuloy na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagamat hindi po karapat-dapat, mga minamahal, nandyan na talagang nagagamit na rin po sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah, praise the Lord. Basahan lamang po sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At patuloy na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pag-provide niya po sa amin sa araw-araw, yung pagpapala niya na sa pisikal na pangakatawan, na patuloy po kaming binibigyan ng kalakasan sa araw-araw at karunungan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po'y napupuri, napapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, magmula po sa pagpapalang material, physical, financial, at higit po sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat po ng kapurihan, pasalamat, pagdikila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Sa ating Brother Jopit Ramos, may nasa pagpapalang niya, mga pinatuloy napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Hirap ay pinagpala. Maminamahal mula po sa pagpapalang physical, material, financial, lalo higit ang maminamahal ang pagpapalang spiritual. Mga minamahal po rin ang ating dakilang Diyos. Maminamahal, tayo po magpatuloy. Maminamahal, hallelujah. Kinapon tinatawagan, maminamahal, sa ating beloved sister Gloria Bianan, mga minamahal, from mga dyan pagturits, mga minamahal, hallelujah. Maganda po ang susunod. Pagkatapos natin mga kapatid, maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved brother John Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Isang mapagpalang gabi po, unat higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating mahal na Pastor Gistrada Almeida, sa pag-aalala po sa turot aral ng ating mahal na Assistant Pastor Gracie Almeida, maging sa mga beloved children po nila, mga minamahal. Isang mapagpalang gabi din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, mga minamahal, sa kanya pong mga anak, sa kanyang anak po. Sa inyo pong lahat, mga beloved ng kapatiran, muli po isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa dakilang Diyos na nakadalo po ako sa outreach po dito po sa San Carlos, mga minamahal. Dahil tunay na wala pong gawain po sa amin ngayon, mga minamahal, sa mga aldan. Napakabuti ng mahal Panginoon, dahil hindi ko po inakala na makadalo po ako ngayon, mga minamahal. Subalit tunay na kalooban ng Diyos pa rin ang masusunod, mga minamahal. Kaya nagpapasama ko sa mahal Panginoon. Nakilala ko po ang gawain ito taong 1997 po, mga minamahal. Sa taong yan, mga minamahal, madami po akong problema, wala pa akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan, mga minamahal, na sa mga panahong yun, mga minamahal, dahil sa kaguluhan ng aking pamumuhay, nagtanim po ako ng galit, mga minamahal. Sa madalit sabi, andyan na wala pong kapayapaan, talagang galit ang laman ng puso ko. Diyan ko po nakuha po yung naging palaaway po ako, nagmumura po ako, mga minamahal. Mahirap na talagang kapag nagtanim ka ng galit, hindi mo na makontrol yung sarili, mga minamahal. Nung taong 1997, nakilala ko ang gawain ito. Sa mga panahon gusto ko magbago, hindi ko po mabago ang aking sarili. Subalit napakabuti ng mahal Panginoon, dahil ito pala yung tunay na gawain ng mahal Panginoon. Dahil hindi pa po ako nakakilala sa gawain ito, nagbabasa na po ako ng banal na kasulatan. At doon ko po napatunayan na may ibang Diyos pala na totoo, mga minamahal. Hindi pa ako nakakilala, tinawag ko na po ang Diyos na yun, mga minamahal. Salamat sa mahal Panginoon, dahil natagpuan ko po ang tunay na Diyos sa gawain ito. Andyan, mga minamahal, na ang magulong buhay ko, mga minamahal, ay unti-unting inayos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na paglilingkod.
yung pagtatanim ko po ng galit, inalis din niya ng ating pinakamamahal na Jesus. Natuto po akong magpakumbaba. Andyan mga minamahal na hindi pa ako nakakilala sa gawain ito. Mga teenager pa lang po ako noon. Tunay na dala-dala ko po sa aking panaginip ang panggugulo ng kaaway, mga minamahal. Taon ang binilang, mga minamahal. Dahil sa panggugulo ng kaaway na yan, mga minamahal, diyan ko po nakuha po yung takot, yung nervyos. Andiyan na talagang maging tanghaling tapat, ramdam ko na may nakamasid po sa akin, mga minamahal. Pagdating po ng hating gabi, mga minamahal, andyan na magigising po ako sa panggugulo ng kaaway na yan. Minsan, mga minamahal, hindi sa pagbaba ng aking sarili, nagising na lamang po ako na naging dalawang aking katabi, himbis ng aking beloved husband lang. Andyan na talagang sa mga panahong yan, mga minamahal, natakot din po ako dahil ang sabi nila, baka mabuntis po ako galing doon, mga minamahal. Subalit napakabuti na mahal pa noon, mga minamahal. Dahil minsan pagdating ng hating gabi, pag nagising po ako, sa may isang bintana po namin, may makita po ako doon na malaking larawan. At pagdating po ng umaga, wala po yung larawan na yun. Kaya sa sobrang nervyos ko, takot, mga minamahal, pagdating ng hating gabi, magigising na lang po ako, mga minamahal. At nandyan na, minsan mga minamahal, magising po ako na umaakyat sila sa bahay po namin. At nandyan na kapag lumalapit po yan, umuungol pa nga, mga minamahal. Kaya napakabuti na mahal pa noon dahil ang lahat ng yan inalis ng ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy po na paglilingkod, mga minamahal. At andyan na may karamdaman po yung isang kong mata, mga minamahal, kapag nalagyan po yan ng alikabok, mga minamahal, at tunay na mamamaga po yung isang mata ko, mai-infeksyon, magkakaroon ng nana, tunay na sa mga panahon yun, talagang hirap na hirap po ako. Napakabuti na mahal pa noon. Dahil tunay na yan po ay inalis ng ating pinakamahal sa patuloy na paglilingkod, mga minamahal. Andyan din na gusto ko pa rin ipasalamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil dati rin po ako na mataas po ang aking blood sugar na talagang minsan dumating po yung punto na talagang hindi ko po malunok po yung kape, mga minamahal. Andyan na yung eksema ko sa paa na hirap na gumaling, na talagang nababasa-basa po yan, may lumalabas na tubig na hindi po ako makapagsapatos ng mga panahon na baguhan lang po ako sa gawing ito, mga minamahal. Subalit napakabuti na mahal pa noon dahil ang lahat ng inalis din ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal pa noon muli, mga minamahal, na yung lumalapit na masamang espiritu po sa akin noon, nung baguhan po ako, kapag hindi po ako nakadalo, mga minamahal, bumabalik po yan, mga minamahal. Nung panahon na baguhan po ako, talagang nagpapasalamat pa ako sa mahal pa noon dahil nung tanggapin ko po ang mahal na pa noon bilang hari, Diyos at hari ng aking buhay, mga minamahal. Ang laging laman ng puso ko, ang gusto ko lagi gawain, mga minamahal, dahil kapag nasa gawain po ako, may peace of mind po ako, at yung masamang espiritu na yan, hindi makalapit, mga minamahal, at kapag hindi po ako makadalo, lumalapit yan. Kaya sa mga panahon yung takot na takot po ako, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Jesus, dahil pinalaya po ako ng ating pinakamahal na Jesus. Gusto ko pong ipasalamat sa Malapenon dahil tunay na napatunayan ko po na ang gawin ito ay tunay na gawin ng ating pinakamahal na Jesus. Nagkaroon po ako ng karamdaman nung nakakadalo na po ako, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman na talagang dahil sa kakulangan sa pagbibigay, dahil baguhan lamang po ako, hindi maintindihan kami labadas ba ng gawain ito. Maging ang aking pagbibigay ng tithe sa nilabo, paring nagkulang po ako dyan noon, mga minamahal. Andyan na ang sabi nila, pag may pagkukulang, may paalala. Subalit, bakit parang wala akong paalala? Yun po ang sinabi ko, mga minamahal. At nung naisip ko po yan, mga minamahal, naging bigla po ako nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, na talagang tunay na kung hindi ka nagkakamali, umabot ng almost isang buwan, mga minamahal.
yung karamdaman na ibalik ko na yung ikasampung bahagi at handog ko mga minamahal, subalit hindi pa rin po ako gumagaling. Andyan na ang sabi sa akin ng isa sa mga beloved worker na magpatuto ka sis, baka may nahanap sa iyong mahal na Pinoon. Ang sabi po sa akin, dahil sa mga panahon yun lang tanggulin na po ako, hirap na akong lumaglakad. Binibilang ko na po yung paglakad ko dahil yung physical ko talagang bagsak na. Subalit, salamat sa mahal Pinoon, sa mga panahon yun nakakadalo pa rin mga minamahal dahil kapag nasa gawain may kalakasan, pag nasa bahay, hinang-hina po ako mga minamahal. At nung tanggapin ko po mga minamahal yung magpatuto dahil tinatanggihan ko po yan dati dahil sa aking karamdaman nga mga minamahal. Sabi ko hirap akong umakyat sa may pulpito dahil talagang andyan mataas, sabi ko andyan na nung dumating na po yung punto kalooban na malpeno na magpo-testify po ako mga minamahal, nakalimutan ko po na may karamdaman po ako na nabanggit ko po sa patutuo ko na pagkukulang ko mga namin at salamat sa ating pinakamalapin sus dahil wala pa akong ginamit na gamot, tunay na instant pa akong pinagaling ng ating pinakamamalapin sus. Kaya napakabuti po na mahal Pinoon at sa mga panahon na ang aking beloved husband nang hindi pa niya maunawa na ang gawain ito, talagang tunay na manguusig ko yan mga minamahal. Andyan na subalit sa kabagan na mahal Pinoon sa tuwing dadalo po akong mga minamahal, hinahanda ko na po yung sarili ko kung paano ko makadalo mga minamahal dahil ang beloved husband po noon kapag nakikinig po ako ng Jesus Miracle Hour, tunay na itatago niya yung Bible ko, itatago niya kung saan ko, basta andyan yung distraction mga minamahal, ilalakas niya yung panunod niya ng TV para hindi pa ako makapag-concentrate. Subalit hindi ko po yan pinansin mga minamahal. Ipinagpatuloy ko kung ano po yung nandun po yung kagalakan mga minamahal, pakikinig ng Jesus Miracle or kinakat pa niya yung wire ng radyo para hindi po yung ma-switch. Subalit napakabuti po na mahal pa noon dahil tunay po mga minamahal na kung nasaan po yung Bible ko, kung naalin po nasaan po yung diferensya ng radyo, tinuturo po yun ang ating pinakamamalapay Jesus dahil ang aking beloved husband kapag ginawa niya, kung itago niya yan, di niya yan ilalabas. Sabali, napakabuti naman pinagsabi ko noon, ang Diyos na aking nakilala ay makapangyarihan. Tao ka lang, yun ang laging sinasabi ko mga minamahal. Minsan pa nga mga minamahal, yung iilan lang na damit ko na nasa kabanalan, binalot niya yan sa plastic, ninapo niya sa may basurahan. Tunay na nagpapasalamat po ako sa mahal Pinoon dahil pinag-iingatan po yung damit ko po doon ay ilan mga minamahal na kahit anong pilit ko sa kanya, kung saan niya tinago o kung saan niya nilagay, hindi niya sasabihin hanggang nung mapaamin ko siya, itinapon pa niya pala niya sa may basuran. Kaya napakabuti ng mahal Pinoon sa pag-iingat po niya mga minamahal. Andyan din na sa patuloy na paglilingkod mga minamahal, bagamat naging mangusing aking beloved husband, natuon na lang po yung puso't isipan ko, yung kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamahal Pensos. Hindi ko po yan pinansin. Napakabuti naman dahil may propeta po tayo na talagang nanalangin para po sa atin mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamahal Pensos dahil may totoong propeta na nag-sacrifice para po sa ating kaligtasan. Kaya napakabuti mahal Peno. Gusto ko rin po ipasalamat sa mahal Peno yung kagalingan na pinagkala ng mahal Peno sa aking bunsong anak na tunay na pumuto po ang kanyang appendicitis mga minamahal. Nung una, hindi ko po alam na appendix pala yun mga minamahal na dahil palagi pong sumasakit ang tiyan niya, hindi po siya makapasok na maayos sa kanyang pag-aaral, hindi po siya makapag-aaral ng maayos. Andyan mga minamahal na talagang kapag sinumpong po yan mga minamahal, hindi po yan makakain. Talagang ibinabaluktot niya yung tiyan niya, naaawal po ako, subalit umaasa ako sa dakilang Diyos mga minamahal na tunay na walang imposible sa ating pinakamahal na Jesus. Umabot po yan ng, kung di ko nagkakamali, almost isang buwan mga minamahal, yung pananakit ng kanyang tiyan na nakailang doktor na po kami na pinatingin yan, pare-parehas po yung sinasabi nila na hanggang nung tinawag po ng teacher niya dahil kapag papasok siya isang bisis, dalawang bisis, medyo okay siya tapos susumpungin yan mga minamahal. At hindi lang po yung
yung pananakit ng tiyan niya, mga minamahal, nagkaroon po siya ng mga rashes sa paa, binti niya na talagang sanhin ng namaga po yung buto niya na hindi po siya makalakad, na hanggang dumalo po kami ng Talip Office Mission po sa Manila after ng gawain. Sinumpong po yan, hindi siya makalakad, namamaga yung mga buto niya, mga minamahal. At andyan na talagang nag-aalala po bilang isang ina, nag-aalala po ako sa aking bunsong anak. At ang sabi ko, mga minamahal, dahil andyan nakikita yung paghihirap niya bilang tao na nasambit ko na kung kukunin ng aking mahal na anak, parang wala nang saysay yung buhay ko, mga minamahal. Dahil siya na lamang po yung talagang inaalagaan ko, mga minamahal. At andyan, mga minamahal, na tahimik lang po ako, pero nagbubulay-bulay yung puso't isip ko dahil naaawa ko sa aking anak na hanggang dinala po namin yan sa May Nazareth Hospital nung last na sumpong po niya, mga minamahal. Na itinawag po siya ng kanyang teacher na sinumpong po yung pananakit ng tiyan niya. Kung di pa ako nagkakamali, umaga po ng Wednesday po yun, tinawag po nila na kunin ko po yung anak ko, mga minamahal. At nung umaga na po yun, hindi na natanggal po yung pananakit ng tiyan niya, hindi siya nakatulog. Kaya umaga ng Thursday, dinala namin sa May Nazareth Hospital, pinakita po namin, pina-check up, pina-ultrasound. At nandiyan na ang tagal namin sa may ultrasound room dahil umiiling-iling pa yung nag-ultrasound dahil wala siyang makita doon sa appendix niya, hindi niya makita. Subalit ang nakikita niya, liquid, mga minamahal. At andyan na hindi nila ma-direct, mga minamahal, na pumutok pala yung appendicitis ng aking bunsong anak. At nandyan na, nung mag-decide po kami lalabas dahil ang sabi nila, i-admit yung anak ko na talagang andyan na talagang, nung tanungin namin yung dahil nang sabi nila i-admit, uwi na lang namin i-outpatient. Subalit hindi sila pumayag hanggang ni-refer po kami sa may surgeon, mga minamahal. At yung surgeon na yun, binasa niya po yung result ng ultrasound ng aking mahal na anak at tunay na doon po siya po yung nagsabi na pumutok pala ang appendicitis ng aking mahal na anak, kaya pala diretso na lang yung pananakit ng tiyan niya. Andyan na talagang napakabuti po ng mahal pa noon dahil ang sabi nila, ang decide ng aking beloved husband, ilabas siya sa May Nazareth Hospital, dalhin sa may Region 1, mga minamahal, dahil nung tanongin namin yung bill ng aking mahal na kapag doon inoperahan, mga minamahal, aabot, kung di ko nakakamali, 150,000, ilang araw lang po yun, mga minamahal. Sa madalit sabi, saan namin kukunin ang 150,000, mga minamahal? Kaya nag-decide ang aking beloved husband na ilabas siya doon, sa Region 1 na lang siya ipa-opera, mga minamahal. At andyan na talagang, sabi po nila sa akin na kapag inilabas nyo rito, makikipila pa kayo sa Region 1 sa mga uoperahan yung inyong anak. Tunay na urgent ang pag-opera sa kanya dahil nalalaso na ang iyong anak. Sabi po nila sa akin, nagpapasalamat po ako sa mahal noon dahil nung pinapirma na po kami, inilabas namin ang aking mahal na anak. Tunay na andyan na, binasbas na po namin yung one way, mga minamahal. Tunay na nung pagdating namin sa may Region 1, hindi pala doon mag-uupira, mga minamahal, sa may Bunuan, Binlog pa po pala, mga minamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Pinsus. So, andyan na, nung Wednesday na sinumpong po yan, nakiusap na lang po ako sa nangangasiwa po sa may Mangalda na ipadala na lang ang kanyang picture sa mga pastor, mga minamahal, dahil hindi ko na kaya yung nakikita ko sa aking mahal na tiriso yung pananakit ng tiyan niya at wala sa idea ko na pumutong appendicitis niya. At nandyan na, doon na pala kumikilos ang kapangyarihan natin, pinakamahal na Jesus, dahil paglabas po namin ng Nazareth Hospital, nung binabaybayin namin, papunta na ng Bunuan, Binlog, mga minamahal, andyan na tumigil po yung pananakit ng tiyan ng aking mahal na anak, mga minamahal. At tunay na napakabuti na mahal na Pinoon. Salamat sa prayer ng mga pastor, mga minamahal, dahil yung aking mahal na anak hindi pinahintulutan na maopera, mga minamahal, dahil ang aking beloved husband talagang nag-decide dyan na ipapa-opera ang aking mahal na anak, dahil ang sabi nga naman na nalalaso na yan. Napakabuti ng mahal Pinoon. Nung momento po kami sa tabi para tignan po yung tiyan ng aking mahal na, pinisil-pisil po yan ng aking mahal na ate, mga minamahal. At andyan na, pinisil ko rin, wala na siyang maramdaman. Kaya napakabuti ng mahal Pinoon, doon pa lang nagimala ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya napakabuti ng mahal Pinoon, hindi ko kami karapat dapat, mga minamahal.
Subalit napakabuti ng Diyos nating nakilala, mga minamahal, na kailanman hindi siya nagpapabaya, mga minamahal. Pinapakita pa rin niya ang kanyang tunay na kabagan pagmamahal sa atin, mga minamahal. Bagamat nakukulang po tayo, hindi tayo perfecto sa harap ng ating dakilang Diyos. Kaya napakabuti na malpin kang ganit na nalaman po. Lahat ng kapuri at pasasalamat ay tangi lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapala po itong ating pong beloved Sister Gloria. Salamat sa ating malapay ng tunay nga mga minamahal. Ang ating Diyos ay Diyos na mapaghimala, mga minamahal. Amen. Siya'y nakikinig sa ating dalangin sapagkat ibinigay niya sa ating mga minamahal ang kanyang huling propeta, mga minamahal, sa ating kapanahon, ating beloved evangelist, Pastor Will Desradal Medan, na talagang nariyan po, mga minamahal, na ang mahal anak po ng ating pong beloved Sister Gloria, mga minamahal, sa kanyang patotoo, ay talagang pumutok po yung appendicitis, mga minamahal, at lason po yung mga minamahal kakalat sa katawan ng tao, mga minamahal, at talagang kapag yan nga po, mga minamahal, ay hindi maoperahan, mga minamahal, ay talagang yung lason na yan, mga minamahal, ay mag-cause, mga minamahal, ng kamatayan, mga minamahal, sa taong biktima po, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Totoo siya, mga minamahal, na talagang sa unang dalangin ng mahal pastor, ayon sa patutuan nating mahal na kapatid po, mga minamahal, ipinadala ang video po, mga minamahal, ang kalagayan ng kanyang mga anak upang ito po ay ipanalangin ng man of God, mga minamahal. Amen. At sabi ayon sa patutuo, mga minamahal, talagang habang sila, mga minamahal, ay kanilang binabagtas po, mga minamahal, lumilipas sila sa ibang ospital upang doon isagawa ang pag-opera, mga minamahal, ay talagang yung tuloy-tuloy pa na pananakit ng sa kanyang mahal po, mga minamahal, ay talaga yan po, mga minamahal, inalis, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At tunay nga, mga minamahal, na walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. At totoo rin ang sabi ng ating mahal kapatid po, mga minamahal, na dito sa gawain mahal na Panginoon, mga minamahal, dito lamang tayo nagkaroon ng tunay na kapayapaan sa ating puso at isipan. Amen. At dito lamang natin nararamdaman, mga minamahal, ang seguridad, mga minamahal, ang kaligtasan, mga minamahal. Amen. Kung bakit, mga minamahal, ang mga Kristiyano, mga minamahal, bagamat tayo, mga minamahal, ay may mga problema sa ating buhay, may kabigatan, sa oras na tayo, mga minamahal, ay manalangin sa mahal na Panginoon, sa oras na tayo magpuri sa ating mga tahanan, tayo dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sa halip na tayo, mga minamahal, ay lumuha dahil sa kahirapan, dahil sa problema, mga minamahal, sa halip na tayo ma-depress, mga minamahal, ay ang mga Kristiyano, mga minamahal, natututo pa rin ngumiti, magpuri sa ating mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Dahil ang Diyos natin, mga minamahal, kapag kumilos sa ating mga buhay, mga minamahal, tunay, mga minamahal, na maramdaman natin ang tunay na kapayapaan, kapanatagan ng loob, mga minamahal, yung ating pagtitiwala noon nakabatay sa tao, mga minamahal. Amen. At kung alam natin na wala nang magawa ang tao, ay doon na tayo nawawala ng pag-asa. Subalit yan ay nailipat, mga minamahal, sa ating Diyos na buhay, mga minamahal, bagamat sabihin ng mga tao sa ating paligid na walang pag-asa. Amen. Wala nang mangyaring improvement, mga minamahal. Subalit ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, amen, hindi kailanman na natatakot, hindi kailanman nangangamba, mga minamahal. Bakit? Sapagkat ang Diyos natin, mga minamahal, siyang Diyos ng pangako, mga minamahal, na sabi nga, mga minamahal, ng ating laging napag-aaralan dito, mga minamahal, na tumawag tayo sa ating mahal na Panginoon, amen, sa panahon ng kapagabagan, at tayo ay sa sakluluhan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay, alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang pinapatan sa puri, pagluluwalhati, pagdakila, pasamba ay nararapat lamang sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapapun natin ang dobleng paggalang at amen, at honor po, mga minamahal, sa mga taong ginamit ng Diyos, mga minamahal, upang tayo maligtas. At beloved Pastor Will Desradal Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, kasabay nito, mga minamahal, ang pag-alala sa kanilang mga turo, mga minamahal. Amen. At magandang madaling araw sa kanilang pong mga beloved children. Amen. At sa ating mga beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos, sa ating minamahal na elders, sa ating pong kasama sa inyo, mga minamahal, datihan man, sa mga boguhan,
isang umpalang madaling araw sa ating lahat. Sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano man ang inyong pangailangan sa oras na ito, ano man ang inyong panalangin, sumampalataya po kayo sa Diyos na aming pinakikilala sa inyo. Walang ibang malapit na susenteng na bagay ay makita niyo po ang himala at pagkilos ng malapay noon. Amen? At tayo po muli magpatuloy sa pag-inom mga buhay pinapalapato at pong ibinibigay ang bato sa ating pong beloved brother June Sabangan. Amen. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ating malapay noon at maghanda rin po ating pong beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay. Narito po ating pong beloved brother June Sabangan at sunod sila ating pong beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Wilde Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan manadiyan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pagkakataon upang ipahayag ko rin kung gaano kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdawas ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa Dambuhalang Reliyon na aking nakagisnan. Noon unang dalo ko pa lang dito ay hindi ako naniniwala sa mga patuto dito. Sabi ko, lahat ng mga nagpapatuto sa harapan, sabi ko sa aking sarili ay lahat ay mga bayad. Dahil sabi ko sa aking sarili na bakit sila'y gumagaling ng kanilang mga karamdaman, magamat ang kanilang nababanggit na mga sakit nila ay napakalulubha, ngunit sila'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit nandyan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kabagan, talagang nandyan na ako'y binuksan ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa ako'y nagpatuloy ng pagdalo, magamat nasa dako ng Manila pa yung gawain natin. Noon talagang nagsumikap ako na talagang sundan yung gawain na to. At ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ngayon talagang nandyan ang patuloy kong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa una panalangin yan ng ating beloved pastor, talagang nandyan lagi ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako po'y nalupaypay sa aking pananampalataya, talagang nandyan na dumating sa akin ang panghihina ng aking pananampalataya. Ako'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa linggo. Yun po ay ginawa ko lamang na 1 beses. Nag-Sunday Christian na lamang po ako. Sabi ko sa aking sarili, dahil ang katuwiran ko noon, ako po'y nagtatrabaho. Ngunit yan ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2012, nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP, na mild stroke po ako, hanggang sa na-hospital na po ako ng halos 1 linggo. Talagang nakarate ako sa hospital. Naalala ko yung pangaral ng ating pista, ang ating pangaral ng ating beloved pastor na sa tuwing tayo ay manghihina sa ating pananampalataya, tayo po ay mag-alay ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon, manalangin, magsisis kung saan tayo nadapat, doon tayo manghingi tayo ng ano para tumayo muli. Dahil sabi ko, bakit nandito ako sa ospital, magamat naririnig ko yung mga patutuo na talagang hindi sila gumagamit ng gamot at sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa akin sarili, nasaan na yung narinig kong mga patutuo.
bakit hindi ko ihakbang ang aking pananampalataya upang ako rin po'y pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung gusto ko nang lumabas sa ospital, ngunit sabi ng doktor sa akin ay hindi ka pwedeng lumabas dahil sabi niya hindi pa stable yung bibi mo, magamat nilalapatan ka ng gamot, ngunit hindi nag-i-stable yan. Kung gusto mo, sabi niya sa akin, habang nasa labas ka, sabi niya, bibigyan na lang kita ng magiging maintenance mo, yung gamot na yan, sabi niya, iinumin mo yan habang ikay nabubuhay. Sabi niya sa amin, baka sa susunod na atake mo, baka sa puso na yung atake mo at bigla kang kitilin ng buhay. Sabi niya sa akin, ako'y tao lang talagang nandyan na sinunod ko yung payo ng doktor. Pag uwi ko ng bahay, tinitik ko yung gamot na tuwing umaga at saka gabi para mag-stable yung aking BP. At saka bumabalik ako doon monthly para sa aking maintenance. Kaya talagang nung habang nagtitik ako ng gamot, talagang binipipin niya ako. Sabi niya, umiiling-iling siya. Sabi niya, bakit ganito yung ano mo? Sabi niya, magamat nagtitik ka ng gamot pero talagang hindi nag-i-stable yung BP mo, sabi niya sa akin. Ngunit nung sabi niya sa akin na palitan ko na lang ng ibang brand, baka hindi akma yung brand na binigay ko sa iyo. Ngunit napaisip ako nung time na yon, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, siguro hindi mo talaga kalooban na talagang ako'y mag-take ng gamot, sabi ko sa akin sarili. Ibalik ko na lang kaya yung dati kong paglilingkod sa iyo, magamat ganito yung aking kalagayan, talagang nagsumikap ako na dumali muli sa ating banal na gawain. Nagtatlong beses ako muli na dumalo sa ating banal na gawain. Sa patuloy ko yun ang ginagawa ng ganon, ay hindi naglaw na nagtagal. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Inalis ko yung aking maintenance, talagang nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat ako na lang po yung natitirang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din ang pag-uusig ng aking pamilya. Ngunit pinaglalaban ko ang aking pananampalataya na dahil sabi ko sa akin sarili na talagang may kanya-kanya naman tayong kaligtasan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pag-iingat din po. Nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa daang pandemya. Talagang nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon mula sa aking mga beloved na asawa na nasa ibang bansa, mga anak. Talagang nandyan na magamat yung aking beloved na asawa ay sa ospital nagtatrabaho. Ngunit talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng kasama niya noon talagang hindi sila pinapasok, ngunit nandyan ang kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon na binibigay sa aking beloved na asawa. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil 2 times na rin po ako na pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa disgrasya talagang nandyan na ako'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat. Ngunit yan po ay nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. Ang lamang. lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalamputong itong buong beloved Brother Junior Sabangan at tunay nga po mga minamahal na dapat lamang ating pasalamat at ating malapit. Sabi nga ng ating mahal na kapatid po mga minamahal talagang sa ating buhay. Bagamat nariyan po mga minamahal, may mga panahon mga minamahal na talagang maraming mga tao ang sa ating umuusig. Amen. Maraming mga tao ang nagsabi na ang ating ginagawa ay walang kabuluhan. Amen. Maaring tayo ay nagsasayang lamang mga minamahal ng oras. Tayo ay nagpapagod sa walang kapakinabangan mga minamahal. Subalit doon sila nagkamali mga minamahal dahil sa ating ginagawa na ito na pagpupuyat mga minamahal tulad na lamang ngayon.
overnight prayer mga minamahal. Ang ilan sa ating mga minamahal galing pa sa trabaho. Amen. Ang ilan sa ating mga minamahal ay magtatrabaho pa. Mamayang umaga mga minamahal. Amen. Ay narito sa gawin mga Pinoon. Ang sabi ng lagi natin na pag-aaral mga minamahal. Tayo yung mga tao mga minamahal na lahat ng mga bagay na ginagawa tayong sakripisyo sa paglingkod sa mga Pinoon ay yan po mga minamahal ay kumbaga nakarecord yan mga minamahal. Amen. Hindi walang kabuluhan sa paningin ng mga Panginoon mga minamahal ang pagsakripisyo ng kanyang mga anak mga minamahal dahil nga mga minamahal sabi ng ating kapatid na patuto mga minamahal dahil nga hindi man tayo karapat dapat tayo kinabagan ng malapay mapabilang sa ministeryo ito mga upang magtamasa ng mga pupala at sa kapahintulutan na ating beloved ordained preacher mga minamahal ang iyong abang lingkod nagpapasalamat din sa malapay Jesus mga minamahal. Amen. Dahil nung nakaraan lamang mga minamahal na Lunes hanggang Martes mga minamahal ay isa po ang inyong banglikod mga minamahal na kinabagan nabagyan ng pagkakataon na talagang makalapit sa ating mga pastor mga minamahal yung public viewing po mga minamahal. Salamat sa ating Diyos sa buhay ay hindi ko maubos maisip mga minamahal. Sabi ko noon ako'y naligtas 2013 mga minamahal 2013 ako naligtas mga minamahal. Sabi ko nung makita ko ang larawan ng mga pastor isineser sa akin ay sabi ko sino bang ang pastor na ito? Ano ba bakit gayon na lamang ang talagang pagpapasalamat ng mga miyembro ng GMCIM at pagpupuri na sa Panginoon na meron ang taong ito mamimahal at doon mamimahal sa pagdalo sa gawain Panginoon doon ko diting nakilala ang gawa ng Panginoon sa buhay ng ating pastor ang kailang pagsakripisyo alang-alang sa ating kaligtasan at sabi ko hindi ko maubos maisip mamimahal na ako ngayon nung time na yun mamimahal nasa kanilang harapan, napakalapit mga minamahal. Amen? Pero parang halos 2 metro lamang mga minamahal ang distansya samantalang noon mga minamahal ay nakikita lamang sila mga minamahal, nakikita ko lamang sila mga minamahal sa TV mga minamahal sa YouTube mga minamahal nung mga nagdaang mga minamahal na anniversaries po mga minamahal ay sa malaking LED lamang po mga minamahal na nakikita subalit nung time na yun mga minamahal talagang lubos ang aking pasalamat sa ating Panginoon mga minamahal. Amen. At sabi nga ng ating beloved ordained preacher mga minamahal ay ginamit ang ating beloved ordained preacher. Salamat din sa Panginoon ginamit aking beloved wife po mga minamahal na talagang iparealize mga minamahal. Sabi nga napakaraming panahon at taon ang sakripisyo na ginugol ng man of God mga minamahal upang tayo ay ipanalangin sa Panginoon. Amen. Na isang araw mga minamahal, tayo ay magkita-kita. Amen. Magtamasa ng pagpapala mga minamahal. Ano lamang yung isang araw o 2 araw mga minamahal na may pagkakataon. Amen. May opportunity mga minamahal ay bakit hindi samantalhin mga minamahal, maipakita mga minamahal ang kapiranggot mga minamahal na pagsakripisyo mga minamahal at maipagpasalamat sa Panginoon, maipakita ang pagpapahalaga sa kanyang propeta mga minamahal. Salamat sa ating Diyos na buhay mga minamahal. Amen. At gayon din mga minamahal, kahapon lamang mga minamahal ay kaarawan ng aking beloved wife mga minamahal. Salamat sa ating Panginoon sa isang taong mga minamahal na idinigdag at kalusugan, kalakasan at igisalat pa parang espiritual sa kanyang buhay mga minamahal. Amen. Salamat sa Panginoon dahil sa ito yung unang overnight din mga minamahal kung saan after mga minamahal na maipanganak po ang ikalawa naming anak po mga minamahal ay ngayon lamang pumuli aking nakasama ang aking malamag-ina mga minamahal. Kasama natin overnight prayer ngayon mga minamahal. Amen. Salamat sa Panginoon sa kapahintulutan din paghipo sa puso ng aming magulang po mga minamahal side ng inyong abang lingkod po mga minamahal. Amen. Sapagkat talaga alam po naman natin mga minamahal lalo na sa hindi pa po ganung nakaalam kung bakit napakahalaga ng paglingkod na ito mga minamahal ay siyempre mas nangibabaw yung kanilang pag-alala mga minamahal lalo na sa mga bata, sa mga sanggol mga minamahal. Amen. Na kung saan ay talagang bihira mga minamahal na pahintulutan na makarating sa ganitong gawain lalo magdamagang pagpupuyat mga minamahal. Kaya salamat sa Panginoon sa pag-ibig sa kanilang puso mga minamahal at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hindi man karapat dapat mga minamahal, patuloy tayong pinangingatan, ginagamit ng ating mahal na Panginoon upang patuloy
na ipangaral, mga minamahal, ibahagi ang kabutihan ng Panginoon, mga minamahal, na siya'y buhay. Totoong Diyos, mga minamahal, mapagpala sa ministeryo ang lahat ng kapurihan, kawalan, kadilaan sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. At mga minamahal, tayo po'y muling magpatuloy, mga minamahal, sa mga Panginoong buhay pinapalpato. Atin na pong ibinibigay ang bupato sa ating beloved Sister Jonelyn Milan. Ating po pakinggan ko para rin po sa pinapala ating mga Panginoon. Maghanda po ating pong beloved brother Ramil Dumondon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobling paggalang at pagbati po sa ating minamahal at ginagalang na pastor, kagalang-galang na Pastor Estrada Almeda, at sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa mga beloved Almeda children, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa po ako sa kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesus upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dati-rati po nung bata pa lamang po ako noon, ako po ay galing din po sa isang dambuhalang relihiyon, mga minamahal. Noon, mga minamahal, ako po ay isang deboto, katoliko talaga, mga minamahal. Nandiyan na sumasama ako sa mga porsisyon. Talagang lagi po ako nagsisimba nung araw, mga minamahal. At nagtataka po ako noon sa aking sarili dahil lagi po ako nagkakasakit, mga minamahal. Dahil ang nag-aalaga po sa akin noon, mga minamahal, yung aking tinirahang kamag-anak ko, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, na mahirap pa talaga po talaga, mga minamahal, ang may mga karamdaman kasi wala pong kapayapaan sa pusipan, mga minamahal, walang kagalakan. At nagtatanong ako sa aking sarili, mga minamahal, na bakit ganun ang nangyari sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, tumagal ang panahon, mga minamahal. May nakilala akong isang naging kaibigan ko po, mga minamahal, na isang born again Christian din po, mga minamahal. Ibang sekta po yun, at inaya po ako doon sa gawain po nila na dumalo. Ngunit nung dumadalo po ako doon, mga minamahal, nandyan pa rin ang aking mga bisyo, mga minamahal. Lumalala po yung aking mga karamdaman, dumadami, mga minamahal. Walang kapayapaan ng aking buhay, mga minamahal. Kaya nung dumalo po ako doon sa gawain yun, mga minamahal, nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mga minamahal. Kasi po, gusto ko pong mabago po ang aking buhay, mga minamahal. Magkaroon ng kapayapaan sa pusipan, mga minamahal. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po meron pong isang kapitbahay po namin, mga minamahal, na dumadalo na po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Ang sabi niya po sa akin, dumalo daw po ako sa gawain ng Jesus Miracle Crusade dahil ang Diyos daw po dito ay nagpapagaling, mga minamahal, nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, marami po siyang pinapatutuo po sa akin. Kaya na-bless po ako talaga sa kanya, mga patutuo. Kasi po doon sa pinanggalingan ko pong born again Christian din po, mga minamahal, ibang gawain. Hindi ko narinig ang mga patutuo doon, mga minamahal, na nagbabago ang isang buhay ng tao, mga minamahal, na binabago ng Diyos. Ang mga karamdaman, pinapagaling ng Diyos. Hindi ko po doon narinig, mga minamahal. Kaya nung in-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawang ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, sumama po ako sa kanya. Kasi po nung araw, mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Nandyan po na meron po akong sakit sa baga, mga minamahal. Bata pa lamang po ako noon, lagi po ako sa ospital kasi po laging nakikita po, mga minamahal, sa aking x-ray, mahina po ang aking baga, mga minamahal. Kaya pinapainom po ako ng gamot noon ng aking mahal na lola. Ngunit hindi po ako gumagaling sa gamot, mga minamahal. Kaya nagsawa po ako ng pag-inom ko ng gamot, hininto ko na po yun, mga minamahal. Hindi po niya alam, mga minamahal. At nadagdagan po ng maraming karamdaman ng aking sakit sa baga, katulad po ng almoranas, mga minamahal. Kapag nagdudumi po ako ng mga minamahal, excuse po sa mga kumakain,
talagang may kasama na pong dugo, mga minamahal, at hirap na hirap ako magdumi, mga minamahal. Meron din, nagkaroon din po ako ng tonsillitis, mga minamahal, na kapag kumakain po ako ng mga matatamis na pagkain, malalamig na pagkain, lagi po akong sinusumpong at nauospital pa po ako, mga minamahal, nakukonfine po ako noon, mga minamahal, dahil nagkakaroon po ng nana yung aking tonsil, mga minamahal. Meron din po akong back pain, mga minamahal, sumasakit din po ang aking dibdib, at masakitin din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, lagi po ako nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako ng lubos-lubusan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung in-invite nga po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, mga minamahal, dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Dahil po sa mga problema noon, mga minamahal, natuto po akong uminom, mga minamahal. Kung saan-saan po ako nakikipag-inuman noon, mga minamahal. Ako pa nga po ang nag-aaya, mga minamahal, sa mga barkada ko na uminom. Nandyan din po na natuturin po akong magsugal. Tumataya po sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay naglilingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Binigyan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng kapayapaan sa puso't isipan po, mga minamahal. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak. Maalala ko lamang po nung namamasada po yung aking pangalawang anak, mga minamahal. Siya po ay nabangga, mga minamahal, nung nasa likod na sasakyan, mga minamahal. At mayroon po siyang pasahero noon na isang dalaga at mayroon pong bata na nasa likod po niya, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, sa hindi po inaasahan, yung pong kanyang pasahero po na nasa loob po ng sasakyan niyang tricycle, nalaglag po yun, mga minamahal, tumilapon po yun, mga minamahal, at yung bata na nasa likodan niya, hindi na po niya alam kung saan po napunta, mga minamahal. Alam niyo po, nung nangyari po sa aking mahal na anak, dinala po siya sa, nung siya po ay hinuli po ng mga pulis, mga minamahal, na talagang bilang ina, mga minamahal, ako po ay nag-alala, talagang kinakabahan po ako ng mga time na yun. Ngunit nandyan po ang aking pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at humihingi po ako ng habag sa Kanya, na nanalangin ako na huwag niyang pabayaan po ang aking mahal na anak, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po, yung po kanyang pasahero po na dalaga, mga minamahal, gas-gas lamang po sa tuhod. Ang tinamo po, mga minamahal, talagang pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung pong kanyang pasahero po na bata na nasa likod niya, mga minamahal, siya rin po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, napakabuti po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po talaga nagpapabaya po sa atin, mga minamahal. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga blessings po na binibigay niya po sa amin, mga minamahal. Bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, patuloy po akong kinakahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa kanyang banal na basan bilang mga awit, gayon din po ang aking mga anak, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yun, mga minamahal. Praise the Lord. God bless sa pinapalang po ating po Blaster Johnny Lynn Bilan. Amen. At bago natin bigay bupang taon, mga minamahal, sa ating po beloved Brother Ramil, tayo po tumayo, mga minamahal, tayo po yung muna umawit sa ating malapay noon at ipagbag ating nato na diwa. Amen. Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Praise the Lord. Hallelujah. Unti-unti yung lahat ay mahirong tutunguhan. Mahirap kung mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory. Sabihin natin sa iba upang sila manhal ka, upang sila marusahan doon sa malaking lupa. O si Jesus ay darating na, kapatid na kasalanan ay iwasin sa pagkakaroon sa natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, dapat ihanda na kasalanan ay iwasin sa pagkakaroon ng tulong sa amin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad, and be glad. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw, ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Na ginawa ng Diyos. Na ginawa ng Praise the Lord! Amen! Palagpagan natin ating mahal na Panginoon at tayo po manamay manatili sa Panginoong mabuhay at pinagpalang patotoo. Amen! Atin na pong ibinibigay ang buong pangataon sa ating pong beloved brother Ramil Dumondon. Atin pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpalang ating mahal na Panginoon at maghanda ating pong beloved sister Merly Sartido. Amen! Palagpagan po natin minsan na pang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen! Everybody say, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Para pong natutulog na. Everybody say, praise the Lord! Praise the Lord po. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Handa po tayo pong magising po mga minamahal, lalo na po sa panagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mata sa pagpupuri lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus.
Double honor to our beloved evangelist Wildes Almeida, the time prophet of the living God. And we always cherish the blessed teaching of beloved Saintas Pastor Lina C. Almeida, to all beloved children, great-grandchildren, lahat po mga kapatiran po natin, nandito datihan, baguhan man, lahat ng mga choir, mga co-instrumentalist, at po sa ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Bubonyer, magandang umagang po sa inyong lahat. Amen. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At binabati ko rin po, nakalive pa yata ang ating webcast viewers po, mga minamahal. Binabati at mga beloved co-workers ko po, mga minamahal, na nandito na-assign. Magandang umaga po sa inyong lahat. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nakarating ako sa inyong lugar dahil medyo malayo o ako na puntahan o nakarating ako muli dito sa Pangasinan dahil po ako po ay naka-assign po sa dako po ng Cebu. Amen. 32 years na po ako sa Cebu, minsan balik-balik ko dito sa Pangasinan dahil ang pinaka-town ko dito, dyan po sa Pangasinan. Kapatid ko po aking beloved brother John Dumundon. Dalawa kaming manggagawa kami noon, mga minamahal. Pumasok po kami, mga minamahal, manggagawa po, mga minamahal. Kuya John, 1988, then ako 1990 po. Pumasok po bilang manggagawa, nagpagamit sa ating pinakamahal Pinoy. Then 1993, nandun na po ako sa Cebu, na-assign po mga minamahal. Pag umuwi po ako dati, mga minamahal, dito sa Pangasinan, mga minamahal, wala pong ibang gawain po dito sa Pangasinan, kundi ang San Carlos po, mga minamahal. Ating palakpakan nating pinakamamahal Pinoon. Amen. Dati po tayo dito, kung maalala ko, dito tayo sa may malapit sa simbahan ng Katolik, di ba, mga minamahal? Diyan tayo nagsisimba noon, mga minamahal. Diyan tayo dumadalo, mga minamahal. Subalit po ngayon, pinagpala na marami po tayong gawain na po dito po sa Luzon, mga minamahal, dito sa part of Pangasinan, mga minamahal, marami na po ang gawain na pinagpala ng ating pinakamamahal Pinoon. Nung panahon namin nung una, mga minamahal, napakahirap, mga minamahal. Dahil pag umuwi po ako sa Pangasinan, sa Amtayog, mga minamahal, pupunta lang ako sa San Carlos para dadalo ng gawain, mga minamahal. Amen. Pero ngayon, mayroon na pong gawain sa Dako ng Tayog, mga minamahal, sa Rosales, mga minamahal, nandun po ating mahal na kapatid, Brother Marlon. Sabi ni Brother Marlon, doon raw ako mag-overnight. Pero pinagpala po, dito tayo dinala ng ating pinakamamahal na Pinoong Isus. Amen. Amen. Baka hindi ko na po, mga minamahal, baka mahuman po ang overnight po natin. Marami kong ipagpasalamat sa Pinoon. Pero kukunin ko lang po, mga minamahal, yung talagang importante, mga minamahal. Kung paano tayo pinagpala ating mga Pinoon, kung paano pinagaling ating makaramdaman, mga mahal ating Pinoon, yun po ipagpasalamat ko sa ating pinakamamahal Pinoon. Alam niyo po, bago kami nakilala ni Brother John, siya po nag-share po sa akin, 1988, sa dako po ng Lunitang Grandson. Siya po nag-share po sa akin, mga minamahal. Hindi po muna ako nagpabaptize, mga minamahal. Dahil nagkuhan muna ako, nag-search muna ako kung paano po, mga minamahal, yung gawain na ito. Bago kami nakakilala ni Brother John dito sa Jesus Miracle Crusade, baptize kami ng 7-day Adventist, mga minamahal. Baptize po kami, mga minamahal. Pero, mga minamahal, hindi man tayo iba po man mga minamahal sa ibang mga Pilipino. Sa kanila naman yon. Pero, mga minamahal, dito ko napatunayan na itong gawain ng ating minamahal, at totoo ang gawain ng ating pinakamamahal Pinoon. At hindi lang yan, mga minamahal, after 7 days, Brother John naman, nag-INC, Iglesia ni Manalo. Hindi Cristo, Iglesia ni Manalo. Tinawag naman niya ako, mga minamahal, para pupunta naman kami doon, mga minamahal. Nakita namin po yung yung pamamalakad po. Talagang nagsisearch po kami kung saan yung katutunan. In that time, nung siya nag-iglesia po, dadalhin niya na naman ako, mga minamahal. Subalit yung nanay ko, nung after 32 days na doctrine, mga minamahal, yung nanay ko, tinago niya ko, ayaw niya ako mag-iglesia. Pero willing na ako. Si Brother John lang ang nakapunta sa iglesia. Hindi ko nag-baptize, mga minamahal. Si Brother John lang. Pero nung pumunta na siya sa Manila bilang mag-work, mga minamahal, nakilala niya itong Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Then at time, pag-graduate ko rin ng high school, punta na ako para mag-work rin po. Then after nang mag-work rin sa Manila, doon sa Manila, ito siniren ako. Mapag-share niya po sa akin, iba man talaga yung balahibo ko, pag-atin ko pa lang yung balahibo ko, tumayo man, mga minamahal, iba po yung gawain ng ating pinakamamahal. Doon ko napatunayan,
totoo ang gawain ng ating pinakamamahal ng Pinoon. Sa aking kapatid lang, mga minamahal, si Brother John noong una, mga minamahal, lasinggo yan, mga adik-adik, mga minamahal. Dahil pag nalasing yan noong una doon sa amin, talagang tumatayo, talagang nakahiga. Grabe, talagang yung nagsusuka ba, mga minamahal. Dahil nandyan na po yung mga bisyo na nung tinanggap niya ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, pinagpalaw, nawala siyang buhay. Yung kung naniwala sa kanya, mga minamahal, na totoo ang gawain, nagbabago ang ating pinakamamahal Pinoon. Amen. And in that time, mga minamahal, nandun na po kami sa Manila, mga minamahal, nagpabaptize na ako. May sakit po ko dati, insomnia yung kwan ba, mga minamahal. Minsan inuntog ng ulo, hindi ako makatulog, mga minamahal. Subalit, nung ako'y nabaptize, pinagaling ako ng ating pinakamamahal Pinoon. In that time, yung vision ng aking mga kapatid, nakita namin, naglingkod po kami, niwala ng ating nawala po yan, pinagpala ng ating pinakamamahal Pinoon. In that time, nung kami naglilingkod, mga minamahal, nagpagamit kami na ating pinakamamahal Pinoon. Sabi po, dati part-time worker na kami sa dako ng Maynila. Ano po yung part-time worker? Bali kami po gumagawa ng mga tent ng Beloved Mahal na Pastor nung una. Kami una 1990, mga minamahal. Nandoon kami, mga upuan po, mga long chair pa na nung una, mga minamahal. Kami po nagmiminyal po doon. Bali, every gawain nandoon kami. Doon na kami po natutulog. Pero hindi kami sa loob, mga minamahal. Hindi kami sa loob. Doon lang kami nagbabantay lang po kami, caretaker lang po kami sa dako ng Luneta Grandstand, then Amoranto, mga minamahal. Yan pong ginagawa namin, tagbantay, mga minamahal, sa mga gamit po sa church. Yan ang una po, mga minamahal. Pero mga minamahal, dati-dati na po, sa aming lugar, kilala na po kami, mga musician po kami. Mga musician na po kami sa lugar po namin. Dahil alam kami paano tumugtog ng mga anong klaseng mga instrument. Yun po, ginamit kami ng ating pinakamamahal Pinoon. Amen. And that time, mga minamahal, yung alam kami tumutugtog, mga beloved Mama Dear, pinapasok kami ng loob. Brother John, kasama ko, pumasok sa loob. Si Brother John, na pumasok na kami sa loob. Hanggang po, na-assign ako sa ibang mga lugar po. And then Baguio City, mga minamahal, bali minsan, madalian ko ng mga ibang mga preacher, dito sa Indang Cavite, mga minamahal, dito sa Quezon, naikot-ikot namin. Eh, then si Kuya, ating beloved church preacher, beloved Kuya Bulbur, 1991 yata, hindi ko magkakamali, o ana, nagsama kami dito sa dako ng Kabanatuan, mga minamahal. Kuya beloved ordained preacher, nagpe-preach siya doon sa dako ng Kabanatuan. Wala po pong chapel yun, mga minamahal. YMCA lang yun nung una. Maliit na kwarto. Kunti lang dumadalo, kami-kami lang. Ito nga, napakarami, pinagpala po na po. Grabe na pong pagpapala na ating pinakamamahal. Yan kung maalala ko nung una, mga minamahal. Kaya po, itong gawain ng ating pinakamamahal Pinoon, ito ang totoong iglesia ng ating pinakamamahal Pinoon. Amen. Amen. Bakit po, mga minamahal, mahimala? Dito ko napatunayan, mga minamahal. Ang himala po, mga minamahal, nung ako'y umuwi dito sa dako ng dito sa aking province, mga minamahal, maliit pa aking anak. Ngayon, kung na po ang aking anak, mga 20 years old na po yung pangalawa kong anak. Nagmotor po kami, mga minamahal. Pag motor namin, pambusita po kami. Na-distrasya kami dito sa may mga Mapandan yata yan, mga minamahal, bandang Mapandan. Alam nyo po, tumilapon po yung motor pumunta sa kabilang linya, mga minamahal. Pero ang ibang lingkod, akala ko wasak ang ulo ko, mga minamahal. Talaga nga, sabi, dati-dati magmotor po ako, walang helmet. Bakit nagka-helmet po ako? Yung helmet, maraming parang mga garas ba, kumbaga sa Bisaya, nagarasan, mga minamahal. Yung aking anak, mayroong kwan dito, may konting kwan dito. Tapos yung aking asawa, na itim dito. Pero sabi ng mga standby, diretso kami sa hospital. Pero sabi ko, diretso kami sa church. Sabi ko, pumunta kami dito sa Tayog, mga minagpalihan po kami. After pinumagaan, yan na po, mga akala ko talagang mabali na pong kaapaan ng aking asawa. Subalit ang himalang Pinoon, wala po nangyari po sa amin, mga minahal. Nakauwi po kami ng Marangal at nakauwi kami ng Cebu na walang galos po, mga minahal. May konting galos yung anak ko. Akala ko talagang makuha na yung anak ko, mga minamahal, yung magkaroon diferensya iyang ulo, mga minahal. Subalit, napakabuti, mga Pinoon. Wala pong nangyari, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, yung aking anak, mga minamahal, na hanggang ngayon nagpapagamit sa ating pinakamamahal, Pinoon. Grabe itong pag-iingat ng ating pinakamamahal na Pinoong Sus. Pangalawa, mga minamahal, ngayon lang year na to, hindi, last year yata, motor na naman po, mga minamahal. Aking anak naman yun, nandyan yung panganay ko, mga minamahal. Sumakay po ng motor, mga minamahal, dahil sa pastoral house,
sa pastoral house, mayroon pong malapit yung palengke ba, bibili lang po kami ng ilaw. Dahil medyo napunta yung ilaw, mga minal. Pagbili namin dyan sa palengke, pag-uwi namin po, mga minal, siyempre bilang Kristiyano, mahabang atong mga palda, pumasok yung palda sa kadinang aking motor, mga minal. Pagpasok po, mga minamal, talaga nga, yung sumiga na yung aking anak, mga minal, pumasok na, kumbaga nataranta na po, mga minal, tumalon, mga minamal. Pagtalon niya po, mga minal, pagtalon mo pa lang, mga minal, talagang disgrasya ka na. Dahil wala mang superman sa atin, subalit pinag-ingatan siya ng ating pinakamahal. At pagtalon pa niya, mga minal, nandiyan na po yung sasakyan. Nakita ko na, dyan sa information, no? Papunta na yung sasakyan na malapit aking anak. Sabi, in Jesus' name, sabi ko, yung sasakyan, talagang lumiko, parang talagang pinag-ingatan na kami ng ating pinakamamahal. Grabe po, mga minal, tumalon po sa gitna ng kalsada. Makita yung pagtala naman dyan na po, yung sasakyan, nakita ko na po, talagang nanireduce na ako, akala ko talagang masagasaan akong anak, pero pinagpala ng ating pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal. Yan pong mag-ingat ng ating pinakamamahal, Pinoon. Amen. At lastly, mga mina, i-shorten ko na po, mga mina, lastly, mga minamahal. Nandun pa si Brother John sa dako ng Cebu to, mga minamahal. Alam nyo naman yung COVID-19, mga mina, di ba? Alam natin yun lahat, dahil sakit po ng buong mundo yan, mga minamahal. Sakit po ng buong mundo. At isa ako sa worker na natamaan ng grabing pagkatama, mga minamahal. Nakita nila, Brother John, na 50-50 na pa ako, nangitim na ako, nakakala ko, mamatay na ako, kukunin ako ng mahal na Pinoon. Amen. Hindi na ako makatulog, 1 month, hindi ako makakain, ubo ko ng ubo, grabe po. Yung sakit na yun, ngayon ko lang naranasan sa buhay ko, nagkakasakit man ako, pero hanggang 2 days, 3 days kabang malpin, nawawala. Pero yung COVID na yun, bakit 1 month? Bakit po yung COVID na yun? Hindi ako makatulog. Grabe COVID na yan po. Pero mayroon tayong mahal na Pinoon. Nagpapagaling po, mga minamahal. In that time, nung hindi na ko talagang kaya, talagang hindi ko na talaga kaya, hindi biro ba? Talagang hinang-hina na po ako. Talagang iba na yung kulay ko. Talagang mamatay-matay na talaga ako. Pero mahal na Panginoon ang bahala po ang lahat. Ang una kong ginawa, mga minamahal, nag-ampo ko sa mahal na Panginoon. Mag-pray, mga minamahal, Lord, tulungan mo kung gamitin mo pa ako, malpin, pagalingin pong sakit nito, and that, mga minamahal. Then, pangalawa kong ginawa, mga minamahal, isa na lang akong pag-asa, tatawag ako sa beloved children. Yun po ang pangalawa kong ginawa, mga minamahal. In that time, yung oras na yon, bali 4:25 yata yon ng madaling araw. 4:25, kung tawagan ko ang beloved children, talaga pong, para madisturbo sila ba? Pero doon sa US, kung tatawag ko sa US, ito po, mga kontak ko. Nakontak ko po ang beloved Atitet, mga nakontak ko, mga minamahal. Pag-kontak ko, mga minamahal, nandyan po siya, mga minamahal, oh, Brother Mel, sabi niya, at tuloy, iyak na ko ng iyak. Sinabi ko lahat yung problem ko, mga minamahal. Pero ang sabi, beloved Atitet, sabi niya po, mga minamahal, pagtawag ko, mga minamahal, buhay ang ating pinakamahal Pinoon. There's Papa, nandiyan nag-back up po sa atin. Pinag-pray nila ako, kasama kong beloved minister, beloved Lok, mga minamahal. Alam mo, Brother Ramel, nung hinilihans ka namin, sabi niya sa akin, nandun kami sa Noah's Ark, kami, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, paglihan sila sa akin, mga minamahal, sa cellphone, mga minamahal. Talaga nakikita ko sila. Grabe, after mga 10 minutes, mga minal, nakatulog po ako. Dati hindi ako makatulog, mga minamahal. Grabe pagkatulog ko. In the time, nung time na yon, hanggang diri-diretsa, minsan nakatulog na 30 minutes, 1 hour, 2 hours, hanggang nakuha ko ng tulog, hanggang diri-diretsa na. Then, after 2 days, tumawag uli ng beloved children, beloved Atitet. Sabi niya, Brother, kumusta ka na? Ok na po ko, beloved Atitet. Tabang kahabagan ng ating pinakamapan. Grabe po, mga minamahal, kung wala ang mahal na Panginoon, mga minamahal, at prayer po, mga beloved, mahal pastor, beloved children, siguro nasa 6 feet below the ground na po ako, mga minamahal. Pero pinagpala po, mga minamahal, pinagpala po, totoo ang gawain ng ating pinakamamahal Panginoon. Kaya wag tayo pong magpabaya, mga Pinoon, wag po tayo pong mag-alinlangan na nasa true church of believing God po tayo, mga minamahal.
Brother John, na mga 34 years na po kami naglilingkod sa Malapinon sa kahabagan ng ating pinakamamahal Pinoon. Naputi ng aming mga buhok, pero nakita namin mga himala. Kailanman, hindi namin pinagkait ang gawa ng ating pinakamamahal Pinoon. Nandyan pa rin ang pagpapaala ng ating pinakamamahal Pinoon. Patuloy kami nag-serve ng ating pinakamahal Pinoon. Nagpatuloy mga minamahal. Dahil alam namin po totoo ang Diyos po dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen. At nakita ko rin, mga kapatid, marami po siyang bunga. Nakita ko ba? Kaya si Brother Ariel, Brother yung tumatayo sa pulpoti dyan, mga bunga po ni Brother John yan, dahil nasawa po ni Sir Biron, mga bunga po yan, pinagpala po sa gawain ng ating pinakamahal. Dahil nandito sila, marami sila. Kaya kanina, pagdalo namin kanina, hindi kami magkasya sa mga sasakyan. Then, grabe pang kaaway, grabing hadlang ba? Kaya gusto namin maaga, nasiraan pa kami. Sabi ko, gawa talaga ng kaaway. Pero ang posible sa gawa ng paraan ng ating pinakamahal Pinoon, na mayroon pong mga dalawang motor doon, mga garong bayata yan, yung sinakyan namin. Basta makadalawang gawain mahal Pinoon, wala problema, wala arte-arte, mga bila. Basta gawain nating pinakamahal Pinoon, mo, wala na kang sabihin walang mahirap o mayaw, anong sasakyan mo. Basta gawain ng mahal Pinoon, tuloy ang gawain ng mahal Pinoon. Umulan, bumagyo, gawain ng mahal Pinoon natin pinupuntahan natin, purihin nating mahal Pinoon. Walang makakahadlang yan po mga minamahal. Everybody say praise the Lord. Yan po ang turo po ng beloved mahal Pastor Bilam Mamadiro. Wala pong makakahadlang sa pagpumpa natin sa ating pinakamamahal na Pinoon. Amen. Sa ating gawain, sa pagdalo ng ating sa gawain ng ating pinakamamahal, ating pagdalo mga minamahal. Kaya po, huwag tayong mag-alilangan po mga minamahal. Lalong-lalo na po, minsan tayo po ngayon mga minamahal, nasa kunting trials po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, ang gawain ng mga Pinoon, magpabilin, magpakailanman. Nandyan pa rin po mga minamahal ang turo ng bilahad mahal basamat na sa langit na po ang bilahad master, pero ang man of God, ang anointing mga minahal, nandito po palagi mahal, hindi mawawala mo mga minahal. Kung nalaman nyo po kung mabasa yung mga minamahal sa Ezekiel 13:21, si Prophet Eliseo mga minamahal, Prophet Eliseo mga minamahal, siya po ay namatay mga minamahal, nung siya ay namatay po mga minal, inilibing. Tapos dun sa kabila naman, may nilibing doon mga minal. Talang nasa giran lang yung libingan ni Eliseo mga minamahal. Nabuhay po mga minamahal yung linibing doon. Grabe, tumayo mga minamahal. Grabe po, big sabihin yung kapangyarihan. Kahit patay na po ba ating mga beloved mahal na pastor, nandyan pa rin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal Pinoon. Nandyan pa rin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal Pinoon. Amen. Mga minamahal, kaya po, patuloy tayong maglingkod sa ating pinakamamahal Pinoon dahil the church believing God, mga minamahal, dahil Pedro, upon this rock, I'm going to build my church. Sabi nga mga minamahal, yung church na yun tayo po, mga Pinoon, walang magtagumpay ng gawa ng kaaway dahil ito na ang church ng Pilim na tinayo na tayo ng ating pinakamamahal. Inutusan si Pedro, ito po na po yung church, mga minamahal, sinabi ng Jesus Miracle Crusade, ating pinapakan ng ating pinakamamahal Pinoon. At patuloy tayong maglingkod sa ating pinakamamahal Pinoon. Amen. Patuloy tayo sa maglingkod mahal Pinoon hanggang sa pagbalik, magkita-kita tayo hanggang sa pagbalik sa ating pinakamamahal Pinoon. At ako po yung mag-alay ng isang awitin sa ating pinakamamahal Pinoon. Ako umawit muna dahil minsan lang tayo makapunta dito po sa ating pinakamamahal Pinoon. Dahil Christmas man po, malapit na pong Christmas, we are the reason na ating kakantahin. Dahil nakita ko noon, pupunta ko dito, marami pong mga parol na po, mga minal, talang Christmas po. Kaya we are the reason. Ang mahal Pinoon, ang sanan mga minamahal. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Yes, little children, we will dream Christmas morn. And all the gifts and songs and all we find but to never leave baby born a blessed night, give us a praise gift of our land. We are the reason of that. We are the reason He gave His life.
We are the reason Jesus suffered and died. The word of the Lord, He gave all He could give. The reason. Tears and I will learn all about Him. Maybe all those and what it means, and the time the day, crying in the rain because of love, because of love. And we are the reason that He gave His life. We are the reason Jesus suffered and died. To the world this was Lord, He gave all He could give, and show us the reason to live. And found the reason for living. Every part of my heart to Him, and all that I do, every word that I say, and to keep in my heart just for Him, for Him. And we are the reason that He gave His life. We are the reason He did suffer and die. To the world is love, He gave all He could give, and show us to read. And we are the reason that He gave His life. And we are the reason He did suffer and die. To the world is His love, He gave all He could give, and show us the reason to live. And we are the reason to live. Amen. Hallelujah. Ang lahat ng pagpupuri, pagpasalamat para sa ating pinakamamahal pa Jesus mo lamang. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved brother Ramiel Dumondon sa buhay na patuto at pinagpalang papuring awit sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, maraya mo na akong bumabati una sa lahat. Sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagguwal at pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila mga anak, mga manugang nga po, magandang umaga din po sa inyo po, mga minamahal kong ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal at mga beloved elders po, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita po kung mayroon, sa ating mga webcast viewers po, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Talaga pong sa kapurin lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ay nagkakaedad na po tayo, mga minamahal. Alapan dyan po yung panghihina ng ating piskal na pangatawan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat sa dakila niyang kabagaan, siya naman nagbibigay ng kalakasan sa atin. Alam niyo po talaga na wala po tayong halos pahinga
mga minamahal, dahil sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at pag-ibig natin sa ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Ayun, ang daan pong araw, mga minamahal, Wibis na mayroon po tayong gawain. Sabado, mayroon po tayong gawain. Linggo, pumunta po tayo, mga minamahal, sa Talipaw, Victorious Talipaw, Pulo, Peace Mission, mga minamahal. Pagkatapos noon, mga minamahal, ang Lunes, nag-vigil pa po tayo, mga pumunta po tayo sa Moranto, mga minamahal. Kinabukasan po noon, mga minamahal, doon na po inilibing ang ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Yun nga po talaga mananatili sa atin, mga minamahal. Sabi ba, ang unang banal na kasulatan, bagamat ang ating mga minamahal na magulang sa mahalapan, wala na po sa lamang sa Espiritu, sila po'y kasama natin, mga minamahal. Ang kanilang pinapangaral sa atin, magpakailan-kailan pa man, langit ang lupa, lilipas na dapwat ng isang kudlit. Mga minamahal na pinapangaral ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahalapan, yung kanang mga beloved children, maging sa ating minamahal na magagawa, ay mananatili, magpakailan-kailan pa man. Kaya walang dapat manlupay-pay, mga minamahal. Talaga po, ang kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Mirle Sardido po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamal po Jesus po lamang. At doble paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At sa pag-aalala po sa mga turo at aral po natin, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa ating pong mga beloved workers. At sa ating pong mga kapatiran, baguhan, manudatihan, isang mapagpalang ating gabi na po sa ating pinakamal po Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon mga minamahal upang maibahagi sa inyo mga minamahal ang mga dakila at himala ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay mga minamahal. Andyan nga po mga minamahal, praise the Lord, malala ko po mga minamahal, noon po mga minamahal, may karamdaman po ako sa tainga mga minamahal na bigla po yan magkakaroon ng sugat mga minamahal na halos mapunit po yung dito sa may part ng tainga ko mga minamahal. Both side po yan mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabaga po na ating pinakamamahal Jesus mga minamahal, hindi ko po namalayan mga minamahal. Yan po pala ay pinagaling na ating pinakamamahal Jesus mga minamahal. At sa dakilat kabaga na ating pinakamamahal Jesus mga minamahal, hindi na po yan bumalik mga minamahal. At andyan din po mga minamahal na noon din po mga minamahal, may karamdaman po ko sa mata mga minamahal na para po siyang namamaga mga minamahal na may bukol po sa ilalim mga minamahal. Sa dakilat kabagan po na ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal, nandiyan po na pinagaling po yan na ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal na wala pong anumang gamot mga minamahal. Praise the Lord. Sa dakilat kabagan din po na ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal, hindi na po yan bumalik mga minamahal. At nandiyan din po mga minamahal, praise the Lord, nagkaroon po ako ng karamdaman sa aking paa mga minamahal, sa hilalaki ng aking paa mga minamahal. Akala ko po mga minamahal, simpleng tubig lang po yan mga minamahal. Andyan na binutas ko po yan mga minamahal, tinanggal ko yung tubig na yan mga minamahal. Ngunit hindi ko po inaasahan mga minamahal na, hallelujah, praise the Lord, na kung may kumakain po, excuse me po mga minamahal, dahil yung simpleng parang tubig na maliit lang po siya mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na lumala po siya mga minamahal, lumalala po siya mga minamahal. Dahil ang itsura po niya mga minamahal, para na po siyang, kung titingnan mga minamahal, para po siyang tusino mga minamahal. Dahil grabe po yung pagnanana niya mga minamahal, nagdurugo din po siya mga minamahal hanggang sa lumalaki na po siya mga minamahal. At lumipat sa kabilang hilalaki na naman po ng aking mga minamahal, nagkaroon din po ng ganun mga minamahal. Praise the Lord. And siya po mga minamahal na dahil sa side po ng mother po namin mga minamahal, mataas po yung blood sugar, may lahi po kami yung diabetes mga minamahal. So yung mga tao pong nakakakita mga minamahal, akala po nila may diabetes po ko mga minamahal. And siya po mga minamahal na praise the Lord. Ang ginawa ko po mga minamahal, nagpa-check up po ko mga minamahal, nagpa-sugar blood test, ay sugar
test, blood sugar test po ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, habang inaantay ko po yung result mga minamahal, andiyan po yung pananalangin ko, pag-aayuno ko sa ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nung lumabas po yung result mga minamahal, hindi po yung mataas yung blood sugar ko mga minamahal. Praise the Lord. Bakos may allergy lang po pala ako sa sabon mga minamahal. At sa dakilat kabangan po na ating pinakamamahal po Jesus mga minamahal, diyan po na pinagaling ng ating pinakamamahal po Jesus po yan mga minamahal. Praise the Lord. At nandiyan din po mga minamahal, praise the Lord, natusok po yung isang mata ko mga minamahal ng may kawain mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na, praise the Lord, sa sobrang half day mga minamahal, sa sakit mga minamahal, pinahid ko po yung damit ko mga minamahal, nakita ko po na may dugo po mga minamahal. At nandiyan po mga minamahal na nung tumingin po ko sa salamin mga minamahal, yung mata po pala natin mga minamahal, may first layer po pala yan mga minamahal. Alam niyo po yung first layer na parang clear po sa mata po natin mga minamahal. Natanggal po yan mga minamahal, pumunta po sa may part ng mga sa gilid ng mata ko mga minamahal. Sobrang pulang-pula po yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung mga ilang araw na po mga minamahal, nandiyan na halos nahirapan po kung ibuka yung mata ko mga minamahal dahil may lumalabas na pong nana mga minamahal. Praise the Lord. Bilang tao mga minamahal, natatakot po ako mabulag mga minamahal. Andiyan na gusto ko po sana magpa-check up mga minamahal dahil kaso mga minamahal hindi ko po tinuloy mga minamahal dahil pandemic po nun mga minamahal. Required po na pag magpa-check up yung swab test mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, ang ginawa ko na lang po mga minamahal, nag-ayuno po ko mga minamahal. Start nung time na yun na natusok yung mata ko mga minamahal, nag-ayuno na po ko mga minamahal. At nung time na yun mga minamahal, ay hindi po ko nakakadalo sa banalagwain, ngunit nanonood po ko ng live webcast mga minamahal dahil sa sobrang kirot ng aking mata mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, tuloy-tuloy po yung pag-aayuno ko mga minamahal kahit 2 minutes lamang po mga minamahal. At nung malapit na po mag-isang linggo mga minamahal, yung panalangin ko sa ating pinakamamalpis na malapay Jesus, iba pa rin po yung makatalo sa banalagwain kaysa nanonood lang, sabi ko po mga minamahal. Naway malapay Jesus, pagalingin mo na po yung mata ko, sabi ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, dininig po ng ating pinakamamalpis Jesus yung panalangin ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal sa dakilat kabahan na ating pinakamamalpis Jesus mga minamahal. Wala po kung anumang ginamit ng gamot mga minamahal. Diyan po yan sa unat panalangin na ating mahal pastor mga minamahal. Diyan po na pinagaling po yung mata ko na yan mga minamahal. At diyan din po mga minamahal, maalala ko mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na sakitin po ko mga minamahal simula pagkabata hanggang sa nagdalaga po ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, nasa isang taon mga minamahal, ilang beses po ako magkasakit mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, tuwing nagkakasakit po ako mga minamahal, hindi po yung ilang araw lang mga minamahal, bako sumabot po ako ng isang buwan mga minamahal, pinakamababa ko mga minamahal, isang linggo mga minamahal. Andyan po mga minamahal na tuwing nagkakasakit po ako mga minamahal, yung nagpapahirap sa akin yung tonsillitis ko mga minamahal na pag umatake po yung tonsillitis ko mga minamahal, praise the Lord, andiyan na, nagclose po talaga yung sa ilalim ng lalamunan ko mga minamahal. May nana po yan mga minamahal, nagdurugo po mga minamahal. Hindi na po ako makakain mga minamahal, kahit tubig po mga minamahal, hindi ko kayang inumin mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabahan na ating pinakamamal pa Jesus mga minamahal, andiyan po mga minamahal na, praise the Lord, malala ko din po pala mga minamahal na, Adya po na yung aking mahal na nanay, mga minamahal, hindi pa po mainit na Kristiyano, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, lagi po niya ako dinadala sa doktor, mga minamahal. Lagi po akong pinapainom ng antibiotic, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal. Bagkos lumalala po yung karamdaman ko, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, sa dakilat kabangan natin, pinakamamahal pa Jesus, dahil simula pagkabata ko po, mga minamahal, ginagamit na po ko bilang mga awit, bilang children's choir noon, mga minamahal. Ang ginagawa ko na lang po mga minamahal, nililians ko po mga minamahal sa dakilat kabangan natin, pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Andiyan na, lagi po akong pinapagaling na ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Praise the Lord. At andiyan din po mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal,
Sa dakilit kabangan natin, pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, nagpapasalamat po ako, mga minamahal. Kasama ko po ang aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. Andiyan na naka-last viewing po kami for the last time po sa ating mahal na pastor, mga minamahal. Andiyan din po na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus na nakalibing po kami, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Bilang tao, mga minamahal, para sa akin, mga minamahal, sa totoo lang po, mga minamahal, nung nalaman po namin, mga minamahal, na ginawa na po na ating malapas ang malapas ng mga minamahal, sobrang nahihirapan po ko, masakit po para sa akin, mga minamahal. Ngunit yung panalangin ko sa ating mahal pa Jesus, mga minamahal, na i-convert po ko, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Grabe po yung pagluha ko, pag-iyak ko, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, nung papunta po kami, mga minamahal, papunta lamang po kami sa Amoranto, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sobrang sakit ng likod ko, mga minamahal. Hindi po talaga ako makasandal, mga minamahal, habang sa sobrang layo ng biyahe, mga minamahal, naka-side view po ko kung ano po yung posisyon ko, mga minamahal. At nalipasan na rin po kami ng gutom, mga minamahal, dahil hindi na po kami nag-dinner, mga minamahal. Kahit gabi na po kami umalis, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa sobrang sakit ng likod ko at tiyan ko, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, yung panalangin ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, may patong ko lang po yung kamay ko sa kabaw ng ating mahal na pastor, mga minamahal, paggagalingin na po ako ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, nung mag-viewing na po kami, mga minamahal, ganun po yung ginawa ko, mga minamahal, sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. After po namin nag-viewing, mga minamahal, yung sakit ng likod ko, mga minamahal, at sakit ng tiyan ko, mga minamahal, yan po ay inalis ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na kahit hindi na po natin kasama at mahal na pastor, mga minamahal, nandiyan pa rin po yung kapangyarihan at anointing ng the man of God, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po sa aking mahal na ate, kay Ate Lydia, mga minamahal, na matagal na po niyang iniinda sa kanyang may balikat, mga minamahal. Sobra po siyang nahihirapan, mga minamahal, masakit po yung balikat niya, mga minamahal. Yun din po yung panalangin niya nung nag-viewing po kami, mga minamahal. Pinatong din po niya yung kamay niya sa kabaw ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, after po namin nag-viewing, mga minamahal, yung masakit sa kanyang balikat na matagal na po, mga minamahal, yan po ay pinagaling na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Tunay nga po, mga minamahal, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Dahil sa dakilit kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, na unti-unti po, mga minamahal, tinatawag ang aming mahal sa buhay, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po pala ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Dahil simula pagkabata hanggang sa ngayon po, mga minamahal, patuloy po kami kinakabagan, patuloy po kong ginagamit bilang mga awit sa banal na ubasan na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, dahil maging yung mga maliliit po namin pamangkin, mga minamahal, pati apo po, mga minamahal. Andiyan na ginagamit na rin po bilang mga awit sa banal na ubasan na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, yung mga panalangin po namin, mga minamahal, at panalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal, na maging ating mga mahal sa buhay, makakasama natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Ay nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, sa pagpapalang material, physical, lalo tigit sa pagpapalang spiritual. Kaya handito na lang po lahat ng kapuriang pasasalamat hangin sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved sister Melody Sardida. Iyo po yung minamahal. Sa pagliliyan sa mga minamahal, kung tayo po yung nagkukulang, mga minamahal, kahit manalangin tayo, magpuri po tayo, mga kung tayo po yung nagkukulang, mga minamahal, ay mahirapan po tayo, mga minamahal, na ang ating mahal na Panginoon tayo bisagutin sa mga bagay na ganyan, sa mga karamdaman po natin, mga minamahal. Kinakailangan po natin, mga minamahal, talagang pinakadabis po niyan, mga minamahal, kung nagkukulang po tayo, mag-alay po tayo ng pag-aayuno, mga minamahal, upang lubusan po tayo biyayaan ng mahal na Panginoon sa kabagan niya, sa kagalingan ng karamdaman. Tayo naman po, mga minamahal, hindi po nagkukulang, mga minamahal, tayo po yung nagpupuri, dumadalo ng 3 bis, nagbibigay ng ikaputandog. Number 1, yung galak na galak ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kahit ililians mo na lang yan, mga minamahal,
tutugunin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pananampalataya, napakalaga po ng mga minamahal, katulad po ng isang babae na naagasan ng 12 taon. Mahipo ko lamang laylayan ng Panginoon, ako'y gagaling. Ganun din po yung pananampalataya ng iba sa ating mga minamahal sa paglapit natin sa nilang isang na mahal na Panginoon. Mahipo ko lamang o mailians tayo ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, mga minamahal. Mahipo lang natin, mga minamahal. Yun po yun, mga minamahal. Kakaroon po tayo, mga minamahal, ng kagalingan po ng ating mga karamdaman, mga katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal. Huwag lang po tayo mag-alinlangan, mga minamahal. Kapag yung pag-aalinlangan po, biblical po yan, katulad po ng alo na napapadpad sa magkabila sa kaliwat kanan, nawawasak. Ganun po yung nag-aalinlangan, wala po tayong tatanggapin na kagalingan doon, mga minamahal. Kaya magtiwala po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sundin po natin ang tinuturo ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Number 1 po talaga yung pag-aayuno, mga minamahal. Nalulupay-pay ka, mag-ayuno ka, lalakas ka, mga minamahal. Walang katugunan, panalangin mo, mag-ayuno ka, tutugunin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag nakita ng mahal na Panginoon, yung luha mo galing sa iyong puso, mga minamahal, diyan na po, mga minamahal, lalambot ang puso ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tayo yung mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating pinakamamahal na kagalang-galang Pastor Will D. Almeida, at ganun din po sa gintuang aral at turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa pangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, at ganun din po sa mga beloved elders, at ganun din po sa mga pastoral workers, at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, dakihan, o bisita. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sapagkat ang aking pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, ang aking pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw na hindi pa po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat ako po ay lumaki po sa isang minahan sa dako po ng Kuto, Masinloc, Zambales po, mga minamahal. Doon po ako isinilang, mga minamahal. Alam niyo po, ang minahan ay nandiyan na po ang lahat. Sapagkat ako po ay hindi nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Nasa akin ng mga bisyo, mga minamahal, ang pag-iinom ng alak, mga minamahal, ang paggamit ng marijuana, mga minamahal, kaguluhan ng buhay, mga minamahal, sa aking kabataan po yan, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, minsan sa isang araw po, mga minamahal, dumating sa akin ang grabing problema, mga minamahal. Ako po ay napatrouble, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal, kalasingan, mga minamahal. Ako po ay tinrabol nila po sa dako po ng Masinloc po, mga minamahal. Gawa po ako ay nahulihan ng baril, mga minamahal, dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ako po ay binannilat sa dako po ng Kuto, mga minamahal. Hindi na po ako nakabalik po doon, mga minamahal. Yun po, umuwi po ako dito sa San Carlos, kasama ko ang aking father, mga minamahal.
Yung bisyo ko po, mga minamahal, patuloy pa rin, mga minamahal, wala pong pagbabago, mga minamahal. Pagpunta sa mga hindi kaya-aya, mga minamahal, sa patay sindi, mga minamahal, yan po, lahat ng aking kinikita po, mga minamahal, napupunta po sa bisyo, mga minamahal. Subalit, mayroon po akong isang kapatid, mga minamahal, na nasib sa gawain pong ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ang nag-share po sa akin, mga minamahal, upang ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Fellowship overnight prayer, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay nakaramdam na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal, napakalamig, mga minamahal. Habang nagpupuri ang mga awit, mga minamahal, nasa gitna po ako, mga minamahal, soling song, mga minamahal, doon po, mga minamahal, lumuha po ang aking mga mata, mga minamahal. Luha ng kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, nang pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po'y dali-dali po nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, pag-ahon ko po, mga minamahal, umuwi po ako na galak, mga minamahal. Praise the Lord. Yung po, mga minamahal, iniisip ko po, yung mga minamahal, dumalo na naman ako, mga minamahal, 3 bisis, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, sa pagdalo ko ng pagdalo, mga minamahal, sa pagkikinig, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Lumalago po ang karunungan na natatanggap ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pananampalataya sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung bisyo ko po, mga minamahal, na napakatagal na panahon, mga minamahal, yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At ganoon din po ang aking karamdaman na migraine, mga minamahal. Ito po talaga, bata pa kami, mga minamahal, bata pa ako, mga minamahal. Talagang nandiyan na po ang karamdaman sa akin, mga minamahal. Napakaraming karamdaman, mga minamahal. Lagnat, lahat na yan, trangkaso, mga minamahal. Yan po ako'y nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang karamdaman kong migraine, mga minamahal, hindi na po bumalik. Ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ako po ay nakapagtrabaho po sa dako po ng Baguio, mga minamahal. Doon po ako nagpatuloy na dumalo sa gawain, sa kumbensyon, mga minamahal, 2000, mga minamahal. 6 years po ako nagtrabaho sa isang factory, mga minamahal. Na-close yung factory na po yun dahil kami po ay contractual lamang po, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa dako po ng San Carlos. Ako ay nagtrabaho ulit sa mining, mga minamahal. 10 years ko po doon, mga minamahal. Hanggang sa yung trabaho ko sa mining, mga minamahal, sapagkat delikado na po, mga minamahal. Trabaho po ako sa underground, mga minamahal. Nanumbalik po ako dito, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy sa mahal na Panginoon sa gawain ito. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Tunay na ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Amen. Patuloy na patuloy, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Wala din po akong kabanalan noon, mga minamahal. Nag-short din po ako, nagbabagsak din po ako. Subalit, tinuruan po ako ng mahal na Panginoon na magpakabanal, mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay sa araw-araw, mga minamahal. Sa trabaho ko po, mga minamahal, maghapon, magtrabaho, mga minamahal, nandiyan po ang pagod.
ngunit nandoon po pa rin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagdalo, mga minamahal, sapagkat nandito po ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Fernando D. Guzman, sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe po, mga minamahal, nung hindi pa siya nabautismuhan. Hindi pa niya natanggap po bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Diyan pong grabe pong karamdaman, trabaho ng trabaho, pagdating ng sweldo, kinabukasan wala na naman dahil naubos po sa bisyo, mga minamahal. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, siya po'y binago, hallelujah, na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po ako magpatuloy, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang mga ginintoang aral at turo na ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, at sa inyo po mga minamahal po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, at welcome po sa ating mga bisita galing ng Cebu, sa ating beloved Ramel Dumondon. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na nakasama namin kayo sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, at kayo po iniingatan na makarating dito po sa outreach ng San Carlos City Outreach Pangasinan. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, kindly po maghanda po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Tayo po'y tumayo at atin pong ipagpag ang ating mga inantok na diwa. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damang ko sa'yong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting nagalangit, ibang ligaya sa'yo'y hati na hindi kayang tumbasan. Ano bang awiting makasanlibutan? Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mudaig sa kalipay, diha sa Ginoo. Mudaig sa kalipay, diha sa Ginoo. O kay kuntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mupakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Mupakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Og day kuntang Dios, simbahon ta siya
siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mulokso sa kalipay, diha sa Ginoo. Mulokso sa kalipay, diha sa Ginoo. Og daygon tang Dios, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Sadyang ilapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Praise the Lord! Glory to God. God bless you po, mga mahal. At tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapahayag ng mga buhay na patuto. At atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister, Nida Bakuyag. At sila po'y sundan po na ating beloved brother, Arnel Lodado. Kindly po, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen, praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating kagalang-galang Mahal na Pastor Wildish Tradalmeda. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeda. At bumabati po ako sa kanilang mga beloved children at sa kanilang buong family ng Almeda family at sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord.
Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, kilala ko po ang mahal na Panginoong Isus dahil sa karamdaman ng aking beloved kong anak po mga minamahal na siya po'y may karamdaman galis sa kanyang buong katawan na talagang grabe po ito mga minamahal. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal na halos wala kang mahahawakan, kundi puro mga sugat po ito mga minamahal. Alam niyo po dati po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. At nandyan na marami pong mga gamot po na ginagamot ko po sa kanya. May mga antibiotic po, maging yung ointment po mga minamahal na ipinapahid ko po mga minamahal. Ngunit nung ito po'y naubos na po mga minamahal, talagang nandyan pa po na lalong lumala pa po yung kanyang karamdaman po, yung kanyang galis po mga minamahal. Alam niyo po, bilang ina po mga minamahal, nag-aalala na rin po ako mga minamahal. At nandyan po mga minamahal na sa mga panahon na yun, hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Maraming itinuro po sa akin. Lahat ng yan ginawa ko na po mga minamahal. Ngunit isang kapatiran po ito mga minamahal na talagang matagal na rin po akong sinashiran po mga minamahal na sa mga panahon na yun na hindi ko po pinapansin po ang mga minamahal dahil talagang sarado katoliko po ako mga minamahal. Talagang wala rin palang magagawa ang pagkakatoliko po mga minamahal. Dahil po mga minamahal nung nagkaroon ng karamdaman ng aking anak, talagang nandiyan na grabing problema ang aking naranasan po mga minamahal. Subalit, noong ako po ay mga minamahal ay nagpakumbaba po mga minamahal, tinanggap ko po mga minamahal yung paanyaya ng isang kapatiran po mga minamahal. Sumama po ako sa dako po ng Marikina pa po ang banal na gawain po mga minamahal. Na talaga nga po mga minamahal napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat ay unang dalo ko po mga minamahal, araw ng po ng linggo po yun mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na talagang sa unang dalo ko po, hindi ko po maintindihan kung anong aking nararamdaman sa mga panahon na yun dahil grabe pong aking kagalakan po mga minamahal. Doon pa lamang po sa gate po mga minamahal, hindi ko po maipaliwanag po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa pagpupuri lamang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na mararamdaman mo na po mga minamahal ang kanyang banal na presensya po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sa aking mga pakikinig ng mga patotoo na katulad ng ganito po mga minamahal, talagang nakinig po ako mga minamahal. At yung pinapatotoo sa akin po mga minamahal, talagang dito po, talagang napakinggan ko po ang mga patotoo ng mga kapatiran po mga minamahal na talagang kamanghamanghang mga gawa ng mahal na Panginoong Isus. Tunay nga po mga minamahal na tulad ng napakinggan ko pong patotoo po mga minamahal na isang kapatiran na siya po ay tinagyahan na po ng hospital po mga minamahal. May cancer po siya mga minamahal. Ngunit nung sila po ay dumalo po sa banal na gawain ito po at tinanggap nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, tinanggap nila ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Isus. Alam niyo mga minamahal, sa aking mga pakikinig ng mga patotoo, alam niyo po, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Bagamat unang dalo ko pa lamang po mga minamahal, alam niyo po, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus bilang sarili kong tagapagligtas, hari ng aking buhay po mga minamahal. At pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo mga minamahal, yung sa aking patuloy na pagdalo po mga minamahal ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na sa aking pagdalo po mga minamahal, yung karamdaman ng aking beloved kong anak po mga minamahal na talagang grabe pong na problema po ako mga minamahal. Sa kahabagan po ng pinakamamahal na Panginoong is pangunat panalangin po ng ating malapastor po. Ito po mga minamahal nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nandiyan patuloy po akong dumadalo sa banal na gawain ito po. At nandiyan din po yung, hindi ko rin po talaga
namalayan na rin po na dati po may sakit din po ako mga minamahal na mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Ngunit sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal gawain ito po mga minamahal, sa kahabagan din po ako po pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nandyan din po mga minamahal na sa paglakad ng panahon po mga minamahal, nandyan na ako po mga minamahal ay year 2004 po mga minamahal, nakunan po ako mga minamahal. At nandyan po mga minamahal na nag-bleeding po ako mga minamahal, inabot po ng 1 linggo po ito mga minamahal. Na talaga nga po mga minamahal na grabe na po yung aking nararamdaman po mga minamahal. Subalit, totoo buhay ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Bagamat, sa mga panahon na yun po mga minamahal, talagang nanghihina na rin po ako. Ang physical na pangangatawan ko po mga minamahal ay mahina po mga minamahal. Ngunit ang spiritual po ay talaga ansan po mga minamahal. Patuloy po ako na nanampalataya at nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, yung pitos po mga minamahal ay nandito pa po sa aking sinapupunan. Hindi pa po ito lumalabas po mga minamahal. Ngunit sa aking patuloy na pananalangin at pagpupuri, pagtitiwala at pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, hindi po ako nagpapunta sa ospital po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, yung pitos na yan po mga minamahal, nabulok na po sa aking sa napupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus. Dahil po, na iningatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At gayon din po mga minamahal, yung aking beloved kong anak po, mga bunso po mga minamahal, nung 2 taon pa lamang po yan mga minamahal, na kuryente yan mga minamahal, sa buildingan po ito mga minamahal. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Pagkat nung nakita po, yung aking anak po mga minamahal, nakahawak po siya sa live na kuryente po mga minamahal. Talagang nakita po ng may-ari po ng buildingan na yung aking anak ay nakukuryente. Sabi niya sa akin, Nida yung anak mo nakukuryente, sabi po mga minamahal. Nung time po mga minamahal, dahil nakasaksak nga po yung buildingan po nila, nagmamadali po siya natanggalin yung saksakan, pero umatras po siya daw dahil ako po mga minamahal ay nasagi lang daw niya ako yung damit ko lang daw po, nasagi daw niya ako, siya daw ay nakuryente. Alam niyo mga minamahal, dahil ako po mga minamahal, nung siya po mga minamahal ay nakipag-unahan at ako mga minamahal, nasambit ko kaagad ay, hallelujah in Jesus name, hallelujah, praise the Lord, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po yung aking anak na talagang nakakapit doon sa kuryente po mga minamahal, sa kahabagan ng malaban, Jesus, nakabitaw po siya. At kami po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At salamatan ko rin pong mahal na Panginoong Jesus na ito lamang po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, nung Huwebes ng gabi po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, magbibihis ako noon po mga minamahal. Hindi ko na po maitaas itong aking kaliwang kamay po mga minamahal. Hindi ko po maintindihan kung ano po ang nangyari sa akin. At talagang nandiyan na hirap na hirap po ako mga minamahal dahil magbibihis ako noon. Umiiyak ako kasi hindi ko alas maitaas yung aking kamay po mga minamahal. Yung kaliwang kamay ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, alam niyo po, ang ginawa ko po mga minamahal, yung gabi na yun po mga minamahal, nagpuri po ako mga minamahal. Praise the Lord. Humingi ako ng habag sa mahal na Panginoong Jesus. At talaga nansa na, kung ano man ang aking mga pagkukulang, malabenas, patawarin niyo po ako, malabenas, sabi ko. At talaga nansa na sa akas, habang ako po'y nagpupuri po sa ating pinakamamalaban na Jesus, damang-dama ko po yung presensya ng malapay na Jesus. Alam niyo, habang nararamdaman ko po ang presensya ng malapay na Jesus,
Nilihans ko po yung sarili ko po mga minamahal. Kinas out ko po mga minamahal yung nararamdaman ko po mga minamahal, yung aking kamay po mga minamahal na hindi ko po alam na ito pinaninigas po mga minamahal sa sobrang sakit po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, sabi ko Panginoon, nag-release po ako ng pananampalataya. Sabi ko Panginoon Jesus, sabi ko, pagalingin niyo po ako. Sabi ko po mga minamahal, kinabukasan Panginoon, mararamdaman ko na magaling na ako. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo mga minamahal, nandiyan po mga minamahal nung pagkagising ko po ng umaga po mga minamahal, no tanghali na yun po mga minamahal, natulog po ako mga minamahal. At nung pagkigising ko po mga minamahal, grabe po ang aking pawis po mga minamahal, naliligo ako ng pawis. Alam niyo po nung paggising ko po mga minamahal, sabi ko, nung ako po tatayo po mga minamahal, bigla kong naitaas ang aking kamay po mga minamahal. Alam niyo po talagang tunay na insan po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ngayon po mga minamahal, talaga nakakapagpuri po ako ng maayos. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging pasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus na sa kanyang kahabagan din po mga minamahal na patuloy din po ako na nagagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, alatigitang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved sister Nida Bakuyag, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Talagang napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa gawain ito. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang mga pagpapala, hallelujah, natatanggap sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Basta patuloy lang tayo mga minamahal na magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Habang naghahanda po ating beloved Adult Choir, tayo po ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Therefore, be justified by praise. Praise God for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Praise the Lord! Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let's all welcome the beloved Adult Choir, San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Praise the Lord!
Make me a
Praise the Lord. Thank you so much, there is Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung gulang na palakpak yan, mga minamahal, para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Adult Square, sa mga pinagpalang awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Napakabuti po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil hindi niya po pinagkait na ipadama ang kanyang matamis at banal na presensya bawat isa sa atin. Kaya mga minamahal, huwag po tayong haleluya, manghimagod sa pagpalakpak, sa pagpupuri, sa pagsigaw ng praise the Lord sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kahit kailanman hindi nanghihimagod ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa atin mga minamahal. Kaya karapat-dapat lang na siya ay ating purihin, haleluya, sa Espiritu at katotohanan. Huwag po tayong, haleluya, manghihinayang, manghimagod sa ating pagpalakpak, sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved Arnel Nodado. Praise the Lord. At kindly po, maghanda po ang ating beloved sister, Martha Tamundong. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Diyos po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang malapastor, Wilde Estrada Almeida, ang uling propeta sa kapanahon. Hallelujah. At kailanman, di natin malilimutan ang ganitong turat aral na ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida. Magbati rin sa kanilang mga buting mga anak, mga apo, lahat ng angkan ng Almeida family, at sa inyong mga minamahal, mga kapatiran, at sa ating mga ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal ng Panginoon, mga elders, at sa ating beloved ordained preacher, ako'y nagpapabot ng kabating itang pinagpalang madayang araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako na mahal, ako nagpupuri ko pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nung nagdang Talipaw Peace Mission anniversary, ako'y lubos na pinagpala dahil kami 10 na mahal sa buhay ay nakalabas sa dako ng Manila mahal na tunay at nakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na muling kagalakan sa aking puso. Hallelujah. Na may diwang ang tong pagkapalang namin nakakamtan sa mga pangarap ating beloved pastor mga mahal. Hallelujah. Kaya lubos sa aking pasalamat mga mahal maging sa paghatid sa huling antungan ng ating beloved pastor mga mahal. Kami nakapunta mga mahal. Ay ako'y lubos na nagpapasalamat na amin na sila ng beloved pastor. Hallelujah. Na muli kung naalala ang talagang totoong pangaral ng ating beloved pastor na natili sa aking puso at isipan mga mahal. Hallelujah. Maging ating beloved Mama Dear, kaya ako'y lubos na pasalamat dahil totoong may ginamit sa atin mga mahal na totoong nangaral mga mahal na may katapangan mga mahal. Hallelujah. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palang amin nakakamtan sa pag-iingat sa pagluwas namin sa dako ng Maynila mga mahal. Hallelujah. At pangalawa ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang patuloy na kalakasan sa aking pisikal mga mahal. Hallelujah. Sa araw-araw na aming pamumuhay na nandyan yung pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon. Mga pagpalang amin nakakamtan na kailanman din kami pinagkukulang ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang yan mahal. Hallelujah. Patuto ko rin mga mahal sa inyong mahal kung paano kami nakakilala sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Nung araw, ang aking beloved Lola, nauna na siyang nakakilala sa ministering ito mga mahal. Hallelujah. Dahil ang aking Lola, ito'y masasabi ko mahal, ito'y makadiyos mga mahal. Hallelujah. Dahil nung araw, ang aking beloved Lola, ito'y maraming sikta denominasyon na dinadalawan mga mahal. Hallelujah. May isang pagkakataon, maraming pagkakataon mga mahal, ako'y nakakasama sa kanya-kanyang dinadaluhan na iba-ibang sikta mga mahal. Dahil sa kanyang buhay mga mahal, tila may hinahanap siya mga mahal. Hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, ito'y gumagaling-galing mga mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan mga mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina mga mahal.
Sa una, siya ay nag-obserba lang mahal. Hallelujah. Di nagtagal, sa kalaunan mahal, siya ay tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Patuloy na dumalo sa gawain ng Diyos Mercosur mga mahal. Ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, ito ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yun ang naging daan mga mahal, kung kahit kami nandito mga mahal, sa gawain ito mga mahal. Na sinasabi niya nung araw mga mahal, ang gawain Diyos Mercosur, ito ay kanyang nasumpungan na totoong pinagaling ang kanyang karamdaman na kung siya nagsishare mga mahal, ito ay naiiyak ang aking beloved lola mga mahal. Hallelujah. Sampu ng kanyang mahal sa buhay, ito ay lagi nagpapatuto mga mahal. Hallelujah. Sa aking buhay nung araw mga mahal, dahil sa aking kabataan pa nung araw mga mahal, ang gawain ito mga mahal, ito ay binabaliwala ko lang mga mahal. Bagaman ako ay nakakasama sa dako ng kunita sa pagdalo-dalo sa aking beloved lola, dahil nung araw ako ay malapit sa aking beloved lola mga mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang edad mga mahal, ito ay lagi ko naalalayan mga mahal. Hallelujah. Ngunit mga mahal, ang pangaral dito mga mahal, ito ay binabaliwala ko lang mga mahal. Kaya ako yung lagi sinasabi na aking lola mga mahal na huwag matigas ang ulo. Ang pangaral dito, isa puso at sa isip mga mahal. Kaya ang bisyo ko nung araw mga mahal, ito ay hindi ko matanggal-tanggal mga mahal. Nandyan yung nasadlak pa ako sa matinding bisyo mga mahal, na pagdadrugs, pag-iinom mga mahal. Hallelujah. Dahil sa katigasan ng aking ulo mga mahal. Hallelujah. Na matinding problema ang pumasok sa aking buhay mamahal na halos magpatiwakal na ako mamahal. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved lola mamahal, ito ay walang sawa nagpapatuto sa akin mamahal. Na sinasabi niya, sa puso mo sa isip ang mga tumatayo dito sa pulpito, lahat ng pangangaral. Hallelujah. Dahil sa ganong kalagayan mamahal na ako'y wala nang mapuntahan mamahal dahil sa kaguluhan ng aking buhay mamahal, ako'y nakinig sa aking beloved lola at dumalo sa dako ng kunita na nagpatuloy na dumalo. Kasama ang pagtatanggap sa ating pinakamahal na Panginoon at pag-ayunos nila ako ng Pampanga ng araw mamahal. Hallelujah. Yung inaasam kong pagbabago mamahal, higit pa ang binigay ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil paglabas ko ng pastoral na house ng dako ng Pampanga mamahal, grabe kagalakan sa aking puso at isipan mamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya parang ako'y lumulutang sa hangin sa kagalakan mamahal. Hallelujah. Yun ang naging daan mamahal na ako'y naglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, yung aking mga bisyo mamahal. Hallelujah. Ito'y inalis ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging aking pagmumura nung araw mamahal na kung ako'y matuwa, magalit mamahal, ako'y nagmumura mamahal. Hallelujah. Sa dako ng malikin ng mamahal. Grabe ang aking buhay dyan mamahal dahil sa kung ako'y nagiinom mga mahal, kung ako'y talagang sabog sa droga mahal, ako'y nagbabasag ng buti sa kalsada at ako'y nag-aamo ng away mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, ako'y kinabangan niya sa misteryo ito, ako'y naabot ng panalangin ng ating beloved pastor. Hallelujah na kinabangan sa misteryo ito mga mahal na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa magpalang yan mga mahal na aking nakakamtan sa hanggang sa kasalukuyan mga mahal na aking tinatamasa mga mahal, 10 na aking mahal sa buhay. Hallelujah. Patuto ko rin mga mahal ang aking mga laban kung kami nagkakasakit mga mahal, 10 na aking mahal sa buhay mga mahal. Kami nagtitiwala lang sa ating pinakamahal na Panginoon at nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa unang paglood na ating beloved pastor mga mahal, ang aming makaramdaman mga mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapat ang pangangaral para sa akin mahal, sapat-sapat ang mga pangangaral ng ating beloved pastor, ating beloved mama din mahal. Hallelujah. Bagaman hindi natin sila kapiling mahal. Hallelujah. O tangan yung pangangaral ng mahal, manatili sa ating puso at isipan mahal. Hallelujah. Gaya kong mahal, kung ako'y minaliwakal ako nung araw mahal, malamang 6 feet below ng the-ground na ako mahal. Dahil nung araw mahal, pag ako'y nagalit, pag sinabi ko mahal. Kaya ako'y lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y kanyang pinili mamahal na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, mahal, labis-labis sa aking pasasalamat mamahal, maging sa pag-iingat sa aking buhay mamahal, nung araw mamahal, sa aking pagdadrive, maging dito mamahal, na sa aking pagsigaw lang mamahal ang hallelujah, praise the Lord, ako'y pinag-iingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa magpalang yan mamahal. Hallelujah. Maging aking beloved kapatid mahal na nagkaroon siyang karamdaman na ay pagkalason mahal sa kanyang trabaho. Hallelujah. Ito ay pinaghimalaan rin ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah.
ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sampu ng aking pamilya mahal, maging aking beloved nanay mahal, anong araw mahal ang aking beloved nanay, ito'y may ugali rin na masugit mahal, at ito'y may karamdaman mahal na iskinasma kung tawagin mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mahal, sa gawain ito mahal, ang kanyang karamdaman mahal at ang kanyang ugali, ito'y binago at pinagaling ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya, napakalaking pagkapala para sa akin mahal, maging aking beloved tita nung araw mahal na ito'y una nang tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, una nakakilala. Sinasabi ng aking beloved Lola, ngunit hindi patuloy mahal dahil sa kanyang negosyo mahal. Hindi naglaon mahal, ito'y nagkaroon ng karamdamang kulang mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, ang aking beloved nanay mahal, ito'y walang sawa i-share nagpapatotoo na siya sabi niya, papagalingin na ating pinakamahal na Panginoon, magbalik loob sa paglilingkod mo mahal. Bago pandemya mahal, ang aking beloved tita mahal, ito'y lumala ang kanyang karamdamang kulang mahal na halos manas na kanyang katawan mahal at nagdudumi na ng parang giniling na dugo mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo sa dako ng Antipolo at kasama ang pag-iiste at pag-ayun sa dako ng Antipolo mahal, sa pastoral mahal, ang karamdaman ng aking beloved tita mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya hindi sapat ang aking salitang itong mamahal upang purihin at takilaan at pasalamatan ko ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kulang pa ang aming buhay mamahal sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya walang sapat na sila mamahal. Ang aking masasabi sa dakilang mga himala na ginawa ng ating pinakamahal na Panginoon sa aming buhay mamahal. Kaya ako'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagpalang yan mamahal mula sa pagpalang material, physical, higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay aking binabalik na sa aking pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, Pastor. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Arnold Nodaldo, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyan tayo kapalad. Hallelujah. Na tayo kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kagaya ng ating mahal na kapatid na tuminamahalang grabe mga pagpapala, grabe pag-ingat ng dakilang Diyos. Na kung sa minamahal, grabe ang mga karamdaman. Hallelujah. At tunay minamahal, talagang napakahirap ang mga ganyang sitwasyon. Minamahal talagang ngunit talagang sa grabing kabalisaan, minamahal, mapalad tayo dahil tayo tinawag ng dakilang Diyos at mga ating mga kapatid talagang muntik na mapahamak, minamahal, dahil sa mga bisyo, minamahal, hallelujah. Ngunit talagang napakapalad natin, minamahal, dahil merong man of God, minamahal, na binigay ang ating dakilang Diyos na patuloy dumadalangin para sa atin, minamahal, kabalikat ng mga manggagawa, minamahal, hallelujah. Kaya tayo grabing pinag-iingatan ng dakilang Diyos, grabing protection, minamahal. Kaya ating talagang utang na loob, hallelujah, sa ating beloved evangelist pastor, at patuloy niyang panalangin, patuloy pagdaing sa ating dakilang Diyos upang tayo ingatan sa araw-araw, minamahal. Ang totoo niya, minamahal, minsan talagang tayo nakakalimot, minamahal. Tayo gumagawa ng ating mga gawain sa araw-araw sa ating mga bahay, minamahal. Nandun, minamahal, ngunit ang man of God, minamahal, patuloy na dumadalangin, maging ating mga minamahal na manggagawa, minamahal. Nandyan mula gabi hanggang madaling araw, minamahal, dumadalangin upang tayo ingatan, protektahan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ganyan tayo kapalad, minamahal, hallelujah, na ganyan na lamang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa atin. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating beloved evangelist pastor, Valdez Almeida, ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Linas Almeida. Ako rin po ibabati sa beloved children, sa buong angkan ng ating beloved evangelist pastor, Valdez Almeida, hallelujah. Ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa. At maging sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamundong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mark de la Cruz. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila,
paglulalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dubling paggalang po sa ating kagalang-galang beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's. At lagi natin din, hindi natin nakakalimutan magagandang turo ng ating beloved Pastora Lina C. Almeida. At ganon din po sa inyong mga minamahal na mga kapatiran. Sa atin pong beloved workers, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Paisus at nabigyan po ako ng pagkakataon upang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Paisus na ginawang kabutihan sa aking buhay dahil dati-rati mga minamahal, ako po'y adik ng mga bisyo, mga minamahal, na hindi ko po maalis-alis. Ako po'y adik ng sigarilyo, adik ng sugal, mga minamahal. Grabing nagpahirap po sa akin, mga minamahal, na bagamat noon po'y nakarating aking mga asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit wala po akong naipon, mga minamahal. Lahat ubos. Dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Napakarami ko pang pagkakautang, mga minamahal, sa mga 5-6, sa mga tao, mga minamahal. At hindi pa ako nakontento noon, mga minamahal, talagang maging titulo ng lupa ng aking mahal na asawa. Ito po'y isinangla ko sa bangko na hindi po niya alam. Ganon po ako katalabang sa bisyo, mga minamahal. Kawawa po yung aking mga anak dahil inuupahan ko po sila noon para hindi po pumasok sa school para may mag-alaga po sa kanilang kapatid, mga minamahal. At buong araw nasa sugalan po ko. Subalit sa tindi pong kahirapan, problema na dumating sa akin, mga minamahal. Dahil sa dami ng aking utang at sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ako'y naabot ng kanyang banal na salita, ating pinakamamahal na Paisus. Mula ng aking makilala, mahal na Panginoon, sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap ko ating pinakamamahal na Paisus bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Alam niyo ba, minamahal, totoo ating pinakamamahal na Paisus. Dahil nung aking siyang tinanggap, mga minamahal, na siyang lulutas sa aking problema, lahat ng aking problema, ipinaubaya ko po sa ating pinakamamahal na Paisus. Sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor, mga minamahal, lahat ng aking problemang nabanggit, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Paisus. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At akin din pong pasalamatan, mga minamahal, ang kabutihan na ginawa sa aking buhay. Alam niyo po, mga minamahal, na siguro year 2000, mga minamahal, hallelujah, ako po'y nanganak, mga minamahal, na inilabas ko po aking mahal na anak na normal, mga minamahal, subalit siya po'y namatay, patay po na aking iniluwal, mga minamahal, patay po yung bata. Alam niyo po, pagkalabas po ng bata, sabay po, mga minamahal, na ako po'y nag-bleeding, napakaraming dugong nawala po sa akin. Na halos hindi na po ako makahinga. At hirap na hirap po akong kumuha ng hangin para makahinga, mga minamahal, ang sakit. Subalit,
Sabi ko, mahal na Panginoon, kung kunin mo na ako, sana mapatawad mo ako sa aking mga pagkukulang. Sabi ko, sana pagpikit na aking mga mata, kaya aking kapiling. Alam niyo po mga minamahal, dahil hindi na po ako makahinga mga minamahal. Kaya po mga minamahal, ito po ako na po nanalangin sa malapay na nagsumamo at sinabi ko po na kahabagan mo pa po ako malapay noon. Dugtungan mo pa aking buhay dahil maraming pinagkaloob mo sa aking anak. Sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dumating po yung punto, alas 9 ng gabi mga minamahal, ako po'y nalagutan ng hininga. Namatay na po ako mga minamahal. Talaga na aking mga mahal na anak noon dahil sila po'y fine square. Pumunta po dito aking mga mahal na anak. Humingi po sila ng backup prayer mga minamahal sa ating mga manggagawa. At kahabagan na mahal pa Jesus. Sa unang dalangin po ng ating beloved pastor. Kahabagan na mahal pa Jesus. Pagdating ng alas 5 ng umaga, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa mga kabutihan. At ako'y muling binuhay na sa mga oras na ito, ako pa'y nakapagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa inyong harapan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Jesus sa aking mahal na anak, mga minamahal, na siya po'y nanganak po mga minamahal na kasi po may 2 anak po siya na lalaki mga minamahal. Matagal po sa dako po ng Europe. Siya po'y nagbakasyon mga minamahal dahil gusto niyang mga anak ng babae. Subalit, sabi ng doktor sa kanya, malabo na po siyang magbuntis, sabi po mga minamahal, dahil hindi daw po siya nangingitlog. Subalit, sabi ni Dr. Brown sa kanya, kung gusto mong manganak ng babae, sabi niya, manganak pa. Sabi niya, pero may kamahalan, magbabayad ka sa akin ng 150,000, sabi ni Dr. Brown, para magbubuntis ka, nabigyan kita ng mabuhay daw yung kanyang itlog, mga minamahal. At sabi ko naman, ang laki naman yan, anak. Ipaubaya mo na sa mahal na Panginoon. Sabi ko, dumalangin ka, humingi ka sa mahal na Panginoon. Sabi ko, dahil walang imposible sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Jesus, sa lumipas po yung 2 buwan, mga minamahal, siya po'y pinagkaluban ng anak, mga minamahal. Siya po ay nabuntis, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus. Sa unang dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Siya po'y muling nabuntis, mga minamahal, kaya ito pong nakaraang Friday, mga minamahal, siya po ay nag-labor para mga anak po, mga minamahal, ng October 31. Pumunta po kami ng Bulingit, mga minamahal, dahil sabi niya, sa Bulingit na lang na may private din doon. Alam niyo po mga minamahal, sabi po ng mga doktor, umuwi ka muna dahil first CM pa yung baby mo. Siguro abutin mo pa mamayang gabi o kaya madaling araw. Sabi po mga minamahal, kaya hallelujah.
Nandoon po kami mga minamahal na sa Bulingit. At sa tulong at habag ng malapay Jesus, mga minamahal, kinaumagahan. Maraming salamat sa malapay Jesus at ipinanganak po ng normal ang kanyang baby, mga minamahal. At siya po babae, mga minamahal. Kaya maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa kanyang pag-iingat po, sa kanyang mag-ina. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong sariwain po, mga minamahal, ang nangyari po sa aking mahal na anak, na ito po'y nasugat, mga minamahal. Si Brother Lito po, nung 11 years po, mga minamahal, talaga po na grabe po, mga minamahal, nangyari. Dahil umaga po yan po nasugat, hindi po dinugo, mga minamahal. Subalit, nung gabi na po, na kami na po ay natulog, alam niyo po, mga minamahal, nakita ko lamang po nung ako po'y nagising na napakaraming dugo po sa aming, doon po sa loob po man ng aming hinigaan, mga minamahal. Napakaraming dugong nakita ko na isang kumot na puno ng dugo, mga minamahal. Isang t-shirt, isang palda, isang duster, mga minamahal, na talaga na puno ng dugo, mga minamahal. At ako po'y nagkaroon ng takot. Nakita ko pa po yung isang kaban na bigas na mayroon pong tumulong dugo nandoon, mga minamahal. Kaya ako po'y bumangon. At tinignan ko, mga minamahal, sa aming pong lababo, napakaraming dugo pa, mga minamahal. Kung wala po kami sa ating pinakamamahal na Jesus, maaari namatay na po na aking mahal na anak dahil naubusan na po siya ng dugo. Subalit, nung tinanggal ko pa po yung nakabalot sa kanyang kamay, patuloy pa po, mga minamahal, na dumadaloy ang kasing laki nito, mga minamahal, na talaga parang gripo, mga minamahal, na patuloy pa po nagdri-dri ng kanyang dugo. Subalit, nandiyan, mga minamahal, na bagamat ako po'y natatakot, ako po'y lumuhod. At nagsumamo sa mahal na Jesus, dumalangin, humingi ng kahabagan, kaawaan, kapatawaran, mga minamahal, sa lahat aking mga pagkukulang. At ako po'y nakapagpuri, mga minamahal, na mapapuring awit. At pagkatapos, naipatong ko po yung aking kamay, aking sinubukan po ng aking pong mga naririnig na patotoo na pinaghihimalaan. Sinubukan ko rin, mga minamahal. Aking pong ipinatong aking daliri. Sabi ko po, ikaw na dugo dumadali sa daliri ng anak ko. Huminto ka sa pangalan ni Jesus. Sa 3 bisis kong pagbanggit, mga minamahal, sa tulong at habag na malapay Jesus, sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Ito po instant pinahinto ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat, mga minamahal, na bagamat hindi ko po itinakbo ng ospital, bagamat napakaraming dugong nawala sa kanya, mga minamahal, ito po'y pinalitan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa mahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya sa pag-iingat, paggabay hanggang sa mga oras na ito. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Martha Tamundong sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Nandyan, minamahal, talagang grabe mga pagpapalang yan, pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Jesus na talagang di natin mabayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay, minamahal.
na talagang minsan, talagang bagamat tayo Kristiyano, nagkakaroon pa rin ng mga karamdaman, mga problema na mahal. Ngunit ang kaibahan na mahal, merong Diyos na tumutugon sa ating mga panalangin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos na talagang nandun parating pumapatnubay, gumagabay sa ating minamahal. Kung isipin po natin minamahal, kung sa mga ganitong pagkakataon minamahal, nasaan kaya tayo ngayon minamahal kung walang ating dakilang Diyos. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil tayo kinahabagan ng dakilang Diyos at talagang tayo dinala sa buong katotohanan. Hallelujah. At talagang tayo nagtatamasa ng mga grabing pagpapalang ito na talagang hindi masukat ng mga biyaya at pagpapala na patuloy pinagkakaloob sa atin ng dakilang Diyos, mga grabing pag-iingat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo muna mga minahal tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos, ating may pagpagbuo ang ating mga inaantok na diwa. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, inibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan. Tunay masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay masaya, lahat bumabalakpak sa kalangitan, lahat bumabalakpak sa kalangitan, lahat bumabalakpak sa kalangitan. Tunay masaya. Palakpak mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo at atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mark de la Cruz. Amen, praise the Lord.
At bago po natin na ibigyan buong pagkakataon sa ating mga kapatid, tayo muna manalangin minamahal para po sa ating coffee break. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Papagpala po namin yung mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa iyong makipangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. So, nandalangin, beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida. Kami po yung nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa inyo walang hanggang habag lagi sa amin na binigyan kami ng taglay na kalakasan sa gabing ito. Pamuli ka namin sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon, sa aming pag-overnight, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, hallelujah, sa aming coffee break, mahal na Panginoon, naway pagpalain niyo po, mahal na Panginoon, mga pinagmula ng mga biyat pagpapalang ito, amin samot dalangin din, O Diyos, na ito'y magsilbing panggising sa aming inaantok na diwa at kami makatagal, hallelujah, na manatiling gising hanggang sa kinaumagahan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, maging sa pagpapalang ito, balik mo sa kanang makalibong beses, mahal na Panginoon, sa mga pinagmula ito. Ito ang aming samot dalangin at walang hanggang pagpapasalamat sa inyo pong pinakamakapangyarang pangalan, Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are led. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call and now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. The Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternity. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call it now, come and
to the hungry, calling Amen. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Amen. Praise the Lord. At atin na po binibigay mo pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mark de la Cruz. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Princess Faye Ceramica. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas, puri, pagsamba para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dobleng pag-alam po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, na hindi natin makalimutan na aral turo natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati rin po ako sa ating beloved Almeida family at sa ating beloved workers. Pinangasiwa po natin beloved worship teacher, sa ating beloved elders po, sa kasama po natin, ako yan nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At magandang tanghali po, madaling araw sa inyo na po mga minamahal. At ako lang pupuri ng papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ipaya ko po ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay. Sa murang edad po ay namahal, hindi na kaya na aking physical na pangatawan. Nandiyan po yung aking sakit na diabetes po na mahal. Agad po ako ng aking mahal kong ina na dinala po ako sa ospital. Nandiyan po yung mahal na sa pananatili ko sa ospital may mahal lahat po ng klaseng gamot. Nandiyan po yung sa aking karamdaman po ni mahal, wala pong kalunasan wala pong kalunasan po yung gamot na binibigay ng doktor sa aking karamdaman po yung mahal. Pero nandyan po yung mahal ng aking mahal kong kuya. Nung una nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na kayo po sineran po ng mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamahal na Panginoon. Nandyan po yung mahal na hindi po naniniwala sa aking mahal kong kuya. Dahil bilang Katoliko, nandiyan po ni mahal na may pinaglilingkuran ng Diyos. Pero nandiyan po ni mahal ang aking karamdaman hanggang sa patuloy na gamutan sa ospital. Nandiyan po ni mahal na halos sinasaksak na lang sa aking katawan po ni mahal dahil hindi na po ako makalunok dahil sa aking karamdaman po ni mahal. Naamaga po yung aking katawan po ni mahal. Sa patuloy na wala na pong magawa. Baon na po kami sa utang po ni mahal. Wala po kaming pangkuhanan. Naisanglan na po namin ang aming mga arian po ni mahal. Pero nandiyan po ni mahal ng aking mahal kong kuya. Hindi po sila nagsawa. Na siran po kami na gawa ng ating pinakamahal Panginoon. Nandiyan po yung mahal na sa madaling salita, aking mahal kong ina na nilabas po ako sa ospital. Bagamat hindi po ako critical po aking buhay. Nandiyan po yung mahal na kuya. Nagalit po yung doktor malimahal dahil ang aking sa akin, hindi pa po ako magaling. Nilabas ako ng aking mahal kong ina. Pumirma po aking mahal kong ina para wala po silang pananagutan ng mga doktor po ni mahal. Hanggang sa pagdating po sa aking tahanan, dinala po kami ng aking mahal kong kuya sa gawain po ng ating pinakamahal na Panginoon. Bagamat nandyan po yung hinang-hina po ako. Hindi po ako makalakad dahil sa pamamaga po ng aking physical. Nandyan po yung mahal na hanggang sa pagdating po namin sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon, sa pakikinig po ng salita ng ating pinakamahal na Panginoon, hanggang sa kuya tinanggap po namin ang bautismo tubig sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa aking buong sambayanan. Sa unang dalangin ating beloved Pastor Will Estrada Almeida,
Nandiyan po ni mahal yung aking karamdaman ng buhay mahal na diabetes po ni mahal. Wala nang lunas. Pero ito ba pinagaling ng lubusan ng ating pinakamahal ng Panginoong Praise the Lord, Jesus. hallelujah. At ako yan napupuri, napapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa patuloy na pagdalo hanggang sa aming utang po na mahal na halos hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ng pambayad. Pero sa patuloy na pagdalo sa bag ng ating pinakamahal na Jesus, ganyan po lahat po ng aming pagkakuutang binayaran din po ating pinakamahal na Panginoon. At ako ay napupuri, napapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus sa pag-iingat po niya sa aking pamilya, sa aking mahal kong anak sa pagpasok sa school, sa aking pagbiyahe araw-araw. Ako ay napapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus sa pag-iingat niya hanggang sa ako ay sa araw na biyahe namin ng aking mahal kong anak. Ako ay napupuri, napapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus, ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palagpag, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At tunay nga po mga minamahal at talagang ang Diyos ay mabuti. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At hindi po siya nagbabago. Siya po yung Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Amen. At bago po tayong patuloy mga minamahal, ay nais ko rin pong bumati ng isang magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain natin mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal viewers, saan man kayo naroon, ano man yung kailangan o pangailangan sa ating mahal na Panginoon, kailangan po yung magandamayin kasi matapos sa ating mahal na gawain, tsaka kayo po yung lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At we give due honor, respect sa ating po, sa beloved family ng ating pong beloved evangelist, Wald Estrada Almeida. At of course, we remember and cherish their teachings and lahat po ng ating po mga napakinggang mga pangangaral, turo at memories with them. Together, of course, sa ating pong beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating po mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkaton sa ating po mga kapatid, beloved sister Princess Faye Serafica. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Dobleng paggalang po sa ating pinakamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil pinag-ingatan niya po kaming makapunta sa dako po ng Almoranto upang masilayan ang ating mahal na pastor at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po karapat-dapat na nailihan po kami ng isa po sa beloved children at sa pagpatong po ng kamay nila, andyan na po naramdaman namin ang presensya ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa pagpapalang pinagkaloob ng mahal na Panginoong Jesus. Ang nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hindi man po karapat-dapat po ay ginagamit ng mahal na Panginoong Jesus sa ganyang banal na upasan. Ang pagpupuri, pagsalamat ay Praise the Lord. Bago po kami magtapos, kami po ay mag-aalay. Amen.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen.
Praise the Lord. At dito na po nagtatapos ang pagpupuri, pagsalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Tayo muna tumayo mga minamahal. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. No one the same, go marching in. When the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, makita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, makita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, maglalagad sa aking tunganan. Doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga. Napakasaya, hinihimig natin ang lahat. Ngunit higit ang langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at tayo na po yung manatiling gising. Gisingin na po natin yung ating po mga hinahantong na diwa. Sapat maya-maya lamang po mga minamahal, tayo na po dadako sa pinakamahalagang bahagi ang ating pong pakikinig ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. At ating pong binibigay mo pagkataon sa sunod na magbahagi ang ating pong beloved Brother John Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Praise God. Bago po lahat ng pinakataas na magpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalaking Jesus and of all honor. Dubli paggalang po sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralmiran. Praise God sa mga pag-aalala, inuunturo, ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina Saralmiran. Praise God, the whole family, Cobal Medo Children, at maging sa lahat maminamahal ng ating inibig, ating mga beloved elders, ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katawang kanyang mahal natin beloved Sir Divine. Praise God sa lahat mga kapatiran, sa lahat maminamahal ng nanonood po ng live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang umaga na po sa ating pinakamalapang Jesus. Purihin ang ating pinakamalapang Jesus sa kahinabugyan ng pagkakataon maminamahal, na muling sariwan ko lang po maminamahal ang mga buhay na patutuo na ginawa sa aking buhay. Praise God. Dati-dati maminamahal nung hindi pa po nakilala sa banal gawain ito dahil sa kamurang edad ko noon, elementary pa lang ako maminamahal. Natuto na ako magbisyo ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Dati-dati talagang grabe maminamahal. Doon po nag-start yung pagkasira ng aking buhay. Natutunan ko na magnakaw, na talagang umabot sa punto maminamahal na gulong-gulo na yung aking isip ng iyong panglingkod. Praise God. At dumating yung tayo maminamahal na may ginamit ang ating pinakamamalapang Jesus, isang classmate ko maminamahal, na member pala siya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise God. At siya po yung ginamit at naging tulay maminamahal na ako'y makakilala sa banal na gawain ito. Praise God. Inanya niya ako mag-overnight. Maminamahal katulad din po ng ginagawa po natin pag-overnight. Praise God. Nandun maminamahal na hindi ko po pinaya ang ating mga kapatid. Talagang hindi na po umuwi ang abang lingkod. Inintay ko po yung banal gawain doon dahil doon din naman sa school namin ginaganap. Praise God. Nandun maminamahal na, madalit sabi maminamahal, i-short ko na lang po maminamahal. Nag-start po yung banal gawain maminamahal. Nung una, parang nagdadalawang isip ako kasi hindi pa siya dumarating maminamahal. Dahil akala yung abang lingkod ay may ikakasal maminamahal dahil mayroon pong magarbo maminamahal at maganda maminamahal ng pagkakadecorate ng mga kurtina maminamahal. Praise God. Siya lang yata yung imbitado maminamahal. Inibitahan pa ako maminamahal.
Alam niyo po, minamahal, nung dumating po siya, doon minamahal, nag-start po yung banal gawain, nag-MC na, hanggang sa mag-start na po yung ating banal gawain na nag-joyful, hanggang nag-solemn, minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang grabing presensya ng ating pinakamamalaking Jesus na aking nadama, maminamahal, yung aking damit na dala, maminamahal, basang-basa po yan, maminamahal, sa presensya na pinadama ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Talagang sinalubong na ako, winelcome na ako na ating pinakamamalaking Jesus sa banal na gawain. Praise God. Nandun, maminamahal, na nagpatuloy sa aking pag-observe, maminamahal, ay yung bang lingkod ay nagkamali po, maminamahal, dahil akala ko po sa lahat ng mga tumatayo dito sa banal po, simula dyan sa banal pulpito, hanggang sa mga napapayag na mabuhay na patuto dito sa baba, maminamahal. Akala ko binabayaran po yan, maminamahal. Pero nagkamali ang abang lingkod, maminamahal. Totoo palang Diyos natin ay nagbabago ng buhay. Praise God. Andun, maminamahal, na pagkatunayan ng ibang lingkod, maminamahal, sa aking pagdalo, pagpapatuloy, maminamahal. Andun, maminamahal, tumubo yung aking pananampalataya. Talaga nandun mo yung kahabagan ng ating pinakamamalaking Jesus sa bawat aking pagdalo, maminamahal. Unti-unti akong binago ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Unang-unang inalis sa akin, maminamahal, yung paggagamit ko ng ipinagbabawal na gamot, maminamahal. Hanggang sumunod, maminamahal, na napapansin na ng aking mga magulang, maminamahal, na iba na daw ako sa kaysa yung dati, maminamahal. Dati kasi, maminamahal, pag umuwi ako sa bahay, maminamahal, hindi ako umuwi, maminamahal, na matino, maminamahal. Umuwi po ako, lasing na lasing, maminamahal. Uwi ako sa bahay, kakain lang, maminamahal, maliligo, barkada na naman, pagkatapos nun, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, ganun lang umiikot yung aking buhay dati, maminamahal. Pero nung nakilala kong banal gawain ito, nagbagong lahat dahil binago ako ng tunay ng ating pinakamamalaking. Praise God. Andun, maminamahal, sa aking pagpapatuloy, maminamahal. Sabi ko nga, meron po akong stepfather, maminamahal, na sabi ko nga, matalino sa lahat, maminamahal, ng about electricity, maminamahal. Talagang naging valedictorian siya. May honor siya at mayroon siyang medal, maminamahal. Pero hindi pala, alam niyo po, maminamahal, pag hindi mo kilala ang tunay na Diyos na pinaglilingkuran, maminamahal, kahit gaano kakatalino sa ibabaw ng mundong ito, maminamahal, talagang hindi ka siswerte o pagpapalarin, maminamahal, sa trabaho, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang nakapagtataka yun, maminamahal, dahil ang dami niya nang in-applyan. Sa Baguio City, nag-apply siya, maminamahal, hindi rin siya tinanggap. Sa Maynila, nag-apply siya, hindi siya nagtinanggap, maminamahal. Sa malalaking doon na, sa malalaking mga company, hindi siya talaga tinanggap, maminamahal. Sabi niya, bumalik ka na lang, tawagan ka na lang namin, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, parang nalumo yung aking stepfather, maminamahal. Pero nung makakilala ako sa banal gawain ito, maminamahal, totoo talagang pagbibigay, maminamahal. Hindi tinitignan ng ating pinakamamalaking Jesus kung malaki o maliit ang ibinibigay mo sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Ang tinitignan niya, maminamahal, yung puso mo na bukal na binibigay mo sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, nung nag-start po ako ng pagbibigay, maminamahal, doon ko napagtanto na talagang grabe palang kapangyarihan ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, yung hindi matanggap-tanggap na trabaho ng aking stepfather, maminamahal, mismong ang trabaho, hinanap ang aking stepfather. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang sa aking pagpasok sa school, yung aking baon, kasi malit lang yung aking baon, maminamahal. Minsan 5 piso, minsan 10 piso na lang, maminamahal. Hindi ko na yung ginagasta, maminamahal. Sabi ko, bahala na, kasi nakakilala na ako, maminamahal, sa ating pinakamamalaking Jesus. Alam niyo naman, grabing kainitan, maminamahal, sa paglilingkod. Talagang may ginagamit ang ating pinakamamalaking Jesus sa aking needs, yung aking pangangailangan sa pang-araw-araw. Batid na ng ating pinakamamalaking. Pag pumasok ko sa school, maminamahal, hindi na ako nag-aalala. Dahil siya na yung nagpo-provide sa lahat ng aking pangangailangan, maminamahal. Yung aking baon, hindi ko na yan nagagasta, maminamahal. Itinatabi ko na yan. Sabi ko, ito na lang ang munting pasasalamat at pagbibigay ko sa ating pinakamamalaking Jesus. Alam niyo mo, maminamahal, nagtaka na lang ako, maminamahal, dahil masayang-masaya kami nung after ng linggo. Dahil sabi ng aking stepfather, may tumawag sa akin, sabi niya. Kasi ganun kaming pamilya, maminamahal, kunwari mayroong may pinagpapala. Para kaming nag-meeting, kaming pamilya lang, maminamahal. Pinag-uusapan namin yan sa gabi, maminamahal. Masaya kami, maminamahal. Dahil yung aking stepfather pala, binigay niya yung form sa aking mahal na ina, sa laman. Tapos yun, natanggap ko siya maminamahal, at mismo yung trabaho naghanap sa kanya. Hindi niya yung in-applyan, maminamahal. Kumbaga,
may kaibigan siya na nagtatrabaho doon, maminamahal. Siya yung hinanap kasi kailangan siya, yung alam niyang talento, kailangan doon sa school. Maminamahal, kung alam niyo po yung University of Luzon, maminamahal, UL, dati ngayon, ILC, Luzon Colleges noon. Ngayon, University of Luzon na, maminamahal. Alam niyo, maminamahal talagang siya yung hinanap, maminamahal. Dahil yung alam niya sa electricity, hindi nila kaya, maminamahal. Siya lang yung nakakaalam, maminamahal. Alam niyo, maminamahal talagang, totoo talaga, maminamahal. Ibigay mo ng buo ang sarili mo sa ating pinakamamalaking Jesus. Talagang hindi lang sa pagbibigay, maminamahal. Dapat matapat ka sa lahat ng bagay, maminamahal. Hindi lang maminamahal sa yung nagbibigay ka lang ng 10 bahagi at handog, maminamahal. Pero yung pamumuhay mo, maminamahal, hindi naman po tapat, ay hindi ka pagpapalain ng ating pinakamamalaking Jesus. Kaya sabi nga, maminamahal, kung 100% na magbibigay at magtatapat ka sa ating pinakamamalaking Jesus, nandoon, maminamahal, tapat din ang Diyos para pagpalahin kayo. Praise God. Dati-rati ang tinitira namin, maminamahal, hindi ko po kinakahiya ito, maminamahal, hindi naman po sa binababa ka namin yung sarili ko, maminamahal. Kubo-kubo lang, maminamahal, talagang pag umulan na, maminamahal, aburido kami magkakapatid dahil hanap ka ng pwesto mo talaga dahil nagtutulo, maminamahal, tumutulo yung bahay. Praise God. Ayun nga bang lingkod dahil nung tumungtong na ako ng high school, sabi ko nga noon, maminamahal, ay natutunan ko magnakaw, maminamahal. Pati billboard, hinanakaw ko yan. Sinasatsat ko yan. Uso pa yung mga billboard noon, yung digital, tapos yung PLDT. May mga billboard yan, malalaki, maminamahal. Sinasatsat ko yan, maminamahal. Pinangtatabing namin doon sa bubong namin, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nakita yata ng ating pinakamamalaking Jesus. Hindi ko po pinalangin yun, maminamahal. Ang ating pinakamamalaking Jesus ang nagbibigay ng biyaya, maminamahal. Nandun, maminamahal, nagtiwala lang ako ng 100% sa ating pinakamamalaking Jesus. Alam niyo, maminamahal, talagang unti-unting pinalitan ng ating pinakamamalaking Jesus yun. Masayang-masaya na kami, maminamahal. Nagkaroon kami ng bahay, ng bungalow, pinalitan ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Hindi po maminamahal na natuwa ang ating pinakamamalaking Jesus doon. Yung aming bungalow, maminamahal, ginawa pang second floor ng ating pinakamamalaking. Talagang grabing pagpapala ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Pag nagbigay siya, maminamahal, talagang sagad-sagadan, maminamahal, yung hindi mo na expected na mga pagpapala, iaabot sa iyo ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Kaya nandun, maminamahal, hanggang sa mga himala, mga grabing himala rin po, maminamahal. Ang mga himalang naranasan yung ibang lingkod ay hindi po basta-basta, maminamahal. Naranasan po namin, magkukursada po tayo sa Dakuman ng Banggar, maminamahal. La Union. Nandun, maminamahal, may kasama po kami ng mga beloved workers kasi may nagpahiram po ng sound system, maminamahal, sa Dakuman ng Bulacan. Nandun, maminamahal, na nag-arkila po tayo ng isang truck, maminamahal, na ating magagamit upang hakutin, maminamahal, yung mga speaker, yung mga amplifier, maminamahal, na gagamitin sa ating banal na krusada. Praise God. Nandun, maminamahal, na binabaybay po namin yung Damortes, maminamahal. Paakyat po kami ng Agoo, maminamahal. Kasi didiretso na kami ng Banggar, La Union. Alam niyo, maminamahal, sa may Damortes pa lang, maminamahal, talagang grabe ang hadlang ng kaaway. Praise God. Alam niyo, ginagawa pa actually yung kalsada sa kalahati, maminamahal. Merong nakipagkikitan sa amin, maminamahal, na isang may truck na may dalang mga manok, maminamahal. Talagang gusto kaming yung ipitin, maminamahal. Pero nagpupuri kami, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaking, bagamat tumatakbo kami ng mga nasa 100 o 120, maminamahal. Nandun ang grabing pag-iingat ng ating pinakamamalaking si Prescott. Alam niyo, maminamahal, na talagang parang ipinarada lang kami doon, maminamahal, sa ginagawang kalsada. Kaya purihin ang ating pinakamamalaking si Prescott sa mga pag-iingat na yan, maminamahal. Walang nangyari sa amin, walang nasirang gamit, maminamahal. Hindi sumabog yung aming gulong, maminamahal, dahil bumagsak kami ng halos siguro 2 dangkal na yung biglaan na lang, maminamahal. Talagang umalog-alog yung buong truck na yun, maminamahal, na aming dala, Prescott. Pero maminamahal, walang nasirang gamit. Talagang pinag-ingatan totally ng ating pinakamamahal. Maging kami, maminamahal, walang nabukulan, walang naapilay, maminamahal. Pinag-ingatan totally ng ating pinakamamahal si Prescott. Pagdating natin doon sa may Banggar, natuloy po ang banal na kursada ng ating pinakamamahal at maraming mga kaluluwa na tumanggap sa ating pinakamamahal si Prescott. Alam niyo, maminamahal, mayroon pa pang isang himala, maminamahal. Maalala ko, maminamahal, sa dako po ng Abra. Nung magkaroon po tayo ng kursada doon, maminamahal. Alam niyo, mayroon po kaming pinasok, maminamahal, dahil lang nagbibigay tayo ng mga pulitos, maminamahal. Alam niyo, maminamahal,
Hindi po basta-basta yung pagbibigay ng pulitos, maminamahal. Minsan ang makasagupan mo dyan, yung mga aso, maminamahal. Pero iba yung nakasagupan po namin doon, maminamahal. Talagang sila'y membro ng isang, parang mga MPA, maminamahal. Talagang, kasi talagang sinusuong talaga namin kahit yung kaduluduluhan, maminamahal. Binibigyan po natin ng pulitos yan, maminahal upang sila rin po ay makakilala sa banal gawain. Kung paano tayo nakakilala, ay makakakilala rin po sila, maminamahal sa banal gawain natin pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo, maminamahal, yung kasama ko kasi, parang mahilig siyang makipagdebate, maminamahal. Parang nakipagsagutan siya, maminamahal. Nagulat kami, maminamahal, sabi niya, hintay mo ako dyan, sabi nung sa libutan. Kinasaan kami, maminamahal, ng isang shotgun, maminamahal. Sabi ko, Brad, tika muna. Sabi ko, nanalangin talaga kami, maminamahal ng taim-team. Talagang grabe, maminamahal. Talagang di mo sukat akalain na gano'n ang mangyayari, maminamahal. Talagang tinutok sa amin yung shotgun. Kung pumutok yun, maminamahal. Pero sa isip ko, maminamahal, Jesus name. Gano'n talaga yung isip ko, maminamahal. Kasi maminamahal, hindi ka pwedeng magsisigaw doon. Baka mag-trigger yun, maminamahal. Bigla ka na lang barilin, maminamahal. Pero nakapag-rebuke na ako, maminamahal. For the first prayer lagi ng ating ginagalang malapaso, maminamahal. Talagang bago kami sumuong, maminamahal. Complete talagang pag-aayuno, maminamahal. Talagang nandoon na hindi kami kumakain. Praise God. At pagkatapos nun, maminamahal, talagang bago umalis, nagpuri ng 3 oras, maminamahal, at nanalangin ng taimtim sa ating pinakamamalapay yung Praise God. Alam niyo, maminamahal, grabe ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay yung Praise God. Nandun, maminamahal, sabi ko, Brad, maghunis dili ka, baka makalabit mo yung gatilyo. Sabi ko, pinapaliwanag lang na ating mahal kapatid yung aming experience na nangyari sa buhay. Sabi ko, dito talagang totoong nagbago ang aming buhay. Alam niyo, maminamahal, yung may hawak ng shotgun, maminamahal, napaluha at maminamahal, ibinalik niya sa dati, maminamahal. Yung gatilyo, maminamahal, talagang hindi pumutok. Salamat sa ating pinakamamalapit si Praise God. Alam niyo, maminamahal, nakita ko parang kinalabi niya kasi gumanon siya, maminamahal, parang galit na galit, maminamahal. Kasi kunya na, parang itinutok niya na, maminamahal. Sabi niya, bariling ko kayo. Sabi niya, alam niyo po, Jesus name, gumanon ako, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, yung baril talaga hindi pumutok. Salamat sa ating pinakamalapit si Praise God. Alam niyo po, maminamahal, nung napaliwanagan ko siya, lumuha po, maminamahal. Tapos yung parang pin, maminamahal, yung pamalo doon sa bala, maminamahal, ibinaba niya, maminamahal, at nilak niya, maminamahal. Sabi niya, sa susunod, mahal kapatid, ipaliwanag yun ng maayos, maminamahal, sa yung dinadala nyo na binibigay niyong pulitos. Hindi nyo alam kung sino yung makaharap nyo dito, sabi niya. Nakakatakot dito sa lugar na ito, sabi niya. Hindi nyo ba alam na yung lugar na tinatapakan nyo, sabi niya, mga kapatid, sabi niya, dito namin ipinintura yung dugo ng isang sundalo, sabi niya, maminamahal. Kaya nakakatakot, maminamahal, sa lugar na yun, maminamahal. Pero hindi po natakot ang mga anak ng Diyos, maminamahal. Bakit, maminamahal? Dahil nakilala natin ang Diyos natin ay buhay at laging nag-iingat. Praise God. Alam niyo, maminamahal, mayroon palang layunin ng ating pinakamahal sa lugar na yun, maminamahal. Nakapagbutis mo tayo sa araw na yun, maminamahal, ng 87 souls na tumanggap sa ating pinakamamahal. Hindi pa po nag-umpisa ang krusada, maminamahal. Marami na po tayong binotisman sa ilog. Kasi may ilog po sa likod, maminamahal. Doon na po natin binotisman sa pangalan ng ating pinakamahal. Sa unat, panalangin, lagi na ating ginagalang malapason. Praise God. Talagang sabi ko nga, maminamahal, pag lumalakad tayo sa mga bagay na yan, maminamahal, kinakailan talaga mga Kristyano, maminamahal, ay full prayer, maminamahal, at bukod doon, maminamahal, meron po tayong hawak na pag-aayuno. Praise God. Dahil hindi po natin alam, maminamahal, may mangyari mga ganung bagay, maminamahal. Nandun, sabi nga, huwag natin kakalimutan ang itinuno ng ating ibang ginakagalang-galang ibang lista. Pastor Willis Saralam, praise God. Lagi tayong manalangin, magsisi, maminamahal, bago tayo magbigay ng mga pulitos. So, kapangyarihan natin pinakamamalapay Jesus ay laging sa ating sumasa atin. Praise God. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay lang. Praise God. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat nagising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kita po binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid. Ating beloved Sister Jamil Milan sa kanyang pasalamat at papuring ialay sa ating malapay na. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At dobleng paggalang din po sa ating kagalang-galang na Pastor, Will Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, at sa inyo rin po mga beloved live webcast viewers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. At ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon na Kanyang ipinagkaloob sa akin upang mapasalamatan ko pong muli ang Kanyang kabutihan sa aking buhay. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa pagpapala niya po na ipinagkaloob sa amin na makasama rin po sa ating 24th year Talipaw Peace Mission Anniversary sa dako po ng Manila. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagpapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinag-ingatan niya po kami sa aming pagdalo dito sa banal na gawain sa pag-travel po namin at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maalala ko lamang po, dati-rati po nung bata pa lamang po ako, andyan po na may taglay po akong sakit na hika, andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kahabagan ng mahal na Panginoon na madala po ako ng aking beloved mother dito sa ating banal na gawain. Kaya sa pagpupuri at pananalangin sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na instant pong pinagaling ang hika na yan. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ma-share ko rin po na nung ako po ay grade 6, andyan po na nakaranas po kami ng disgrasya, andyan po na sinundo po kami ng aking beloved father galing po sa school, andyan po na sa hindi inaasahang pagkakataon, andyan po na yung hindi po napansin ng aking beloved father na may malaking bato po pala na nakaharang doon. At sa hindi inaasahan, andyan po na sa madaling sabi po, andyan po yung aming tricycle, andyan po na tumaob po ito, kasama po kaming tumaob. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang aking beloved mother po ay Wednesday po noon, nandito po siya noon na with midweek service, andyan po na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ni galos, ni sugat, wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nung kasigsagan din po ng pandemic, andyan po na nakaranas din po ako ng sintomas nito. Nagkaroon po ako ng ubo, sipon, lagnat, andyan po na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus na makapag-stay in po dito sa ating banal na gawain dahil lang sabi nga po, ang ating banal na gawain ay ang powerhouse. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagsabay sa pagpupuri at pananalangin. Kaya ang sintomas na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na last week din po, andyan po na hindi rin po maganda ang aking pakiramdam, andyan po na matindi po ang aking ubo at sipon, andyan po na halos hindi po ako makahinga. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa pagpupuri at panalangin at paghingi ng tawad sa aking mga pagkakasala, andyan po na unti-unti akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dati-rati po ang aming tahanan, nandyan po na butas-butas po yan kapag umuulan po sa labas, nandyan po na umuulan din po sa loob, kaya't marami pong nakasahod sa loob ng bahay namin. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tinuruan po tayong magtapat, kaya't pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagkalooban niya po kami ng maayos na tahanan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't bago po ako magtapos, nais po naming mag-alay ng makalangit na awitin. Praise the Lord, amen.
Chicago, we are across the land in every nation. A call to those who swear allegiance to the cross of Christ. A call to true humility, to live our life responsibly, to deepen our devotion through the cross at any price. Let us then be sober, moving only in the Spirit, as aliens we're strangers in a hostile foreign land. The message we're proclaiming is repentance and forgiveness, the offer of salvation to a dying race of to love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which your servants
pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinapalang paboring awit niyan sa ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal na the heartbeat of our mission really. Yan po mga minamahal. Tayo po mga patuloy. Sige lang. Amen. Hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigyan mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Marisol. Amen. Praise the Lord. Sa kanya pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya. Kung may time pa po, ay atin pong pinaganda rin po ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng elders, pastoral workers at ang kapiling natin ngayon, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Ang labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagbabago na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa inyong abang likod, mga minamahal. May share ko lamang mga minamahal. Dahil nung ako hindi pa nakakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang inyong abang likod, mga minamahal, pag may narinig akong salita, mga minamahal, ay hindi gusto ng aking pandinig, mga minamahal. Ito ay talagang hinaharap ko, mga minamahal. At talagang hinahanap ko talaga ang away, mga minamahal, dahil ang sabi ko sa aking sarili, kung ano ang kaya nila, kaya ko rin gawin, mga minamahal. Dumating ako, mga minamahal, sa punto na yung isang nakaalitan ko, mga minamahal, talagang hinabol ko talaga sa kanilang bahay dahil may sinasabi siya na hindi ko gusto, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil niyo abang likod, mga minamahal. Tuluyang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nasagan ng akin, mga minamahal, talagang hindi ko kayang baguhin ang aking sarili, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na inyong abang likod, mga minamahal. Ang hindi man karapat-dapat patuloy na ginagamit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang bago ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-alay na isang papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At habang nagkanta ang ating pumabilabad na mga awit, tayo muna tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a sure victory. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Devils will have to be far away. In the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus. We have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil let me bound. Jesus set me free. The devil let me bound. Jesus set me free. The devil let me bound. Jesus set me free. Glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Glory, hallelujah. Jesus set me free. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. My Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Midnight rejoice as I come to sing. Oh, my Jesus Christ is the King of Kings. His word, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay sa ating mahal na Panginoon. Good brother, and that's all. Welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po.
patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Oh, kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lagbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Oh, kailangan kita, aming Panginoon, sa mahabang lagbayin, Jesus, tulungan mo kami, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Oh, kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lagbayin, Jesus, tulungan mo kami, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Hanggang sa iyong pagbabalik. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Paminamahal, ang bawat banal na gawain ay pagkakataon binibigay ng Diyos upang siya ay ating kausap, upang may parating ang ating mga pangailangan sa ating buhay. Ito sa tayo natin patuloy na magpuri sa Diyos, mga minamahal. Ang Diyos natin na sa ating kalangitan sa oras ito. Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin at patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Oh, kailangan kita, aming Panginoon, sa mahabang lagbayin, Jesus, tulungan mo kami, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lagbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Hanggang sa iyong pagbabalik. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. God bless you, Lord. Pag-ibig, buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito ay di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal.
Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo. Ng iyong kordero na napuso sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang pinakamamahal. Ibig ko ito'y ibang naman. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, but it's in my heart. I feel it's friend. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve you, now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, The gratitude in my heart, I feel it's friend. I know That I must give my only one life to offer you. To love and serve you, now and forever. To love and serve you, now and forever. To love and serve you, now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa muli ng pagkilos at pagsama sa atin sa ating pong pagpupuri sa Kanya. Amen. Lahat po nagising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At muli, mga minamahal, ako'y bumabay sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Kayo po ay aming welcome sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, saan man po kayo naroroon, ano mga panalangin po natin, may mga kahilingan tayo sa Diyos. Kayo lang po magpatuloy. Sabi ng talata, urahin po natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, ang kanyang kaharian, at lahat ng bagay ay pawang ilaragdag ng ating Diyos na buhay. Amen. At we give due honor and respect sa beloved family ng ating pong beloved evangelist Waldo Estrada Almeida. Of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved parents in the Lord. Both ating beloved pastor, Waldo Estrada Almeida, at ganun po sa ating pong beloved assistant pastor, Lina Kumun Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. Sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon. At maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkaloob ng ating kasamang bahagi at ating pumahandog. Ating basahin, mga minamahal, dito sa katlong Juan, kabanata ay 1, talata ay 2. Sabi niya, mga minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. It is the desire of the Lord na tayo po mga minamahal ay hindi lamang pinansyal pagpapalain, kundi napakahalaga yung tinatawag nating pagbuti ng ating kaluluwa. Amen. Yung tayo po mga minamahal ay parating mainit na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Of course, yung ating pong pagkalakasan sa ating pong mga pisikal na pangatawan, nandyan. Amen. Sapagkat napakahirap siyempre magpuri na tayo po mga minamahal ay may karamdaman, kaya pinagpapala tayo physically ng ating Diyos na buhay. Amen. Kaya mga minamahal, isa sa mga parati nating nire-remind sa lahat ng mga anak ng Diyos na dahilan kung bakit tayo po mga minamahal ay nagdududa without the word of the Lord. Because alam po natin mga minamahal na talagang baka wala. Amen. Pero kapag ganun ang ating inisip mga minamahal, nasaan ang pananampalataya?
Amen. Kapag gano'n ang ating pakiramdam, mga minamahal, nasaan yung tinatawag nating paniniwala sa mga pangako ng ating mahal na Panginoon? We keep His promise, we keep on saying we love the Lord and we keep His words, His commandments, but without it, nagdududa tayo, mga minamahal. Amen? Yung ating salita, sinasabi niya na napalataya ka, pero yung puso't isip mo, nandun ang pagdududa. Pakatandaan po natin, mga minamahal, na sinasabi natin parati, dito sa ikalawang Korinto, kabanatay 9, talatay 8. Sabi diyan, maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng mga bagay o biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na sa mayroong laging o na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, yung malakas na palakpak. Amen? Praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, ang sinasabi sa atin parati, mga minamahal, ay huwag natin pagdudaan ng salita ng Diyos. Amen? That's the reason why mayroon tayong mga testimonies. Mayroon tayong mga patutuo na nagsasabi, nung sila po, mga minamahal, o kami po, mga minamahal, ay nagtiwala sa salita ng Panginoon. Sinunod natin ang pangangaral tungkol sa pagbibigay, mga minamahal. Lumakip ang pangako ng Diyos. Amen. Alam po niyo po, minamahal, kung tayo po'y mainit, nandun pa yung kainitan, talagang todo pa. Pero habang tumatagal, ang Kristiyano, unti-unti nakakalimot sa kanyang pangako. But God is reminding everyone, sinasabi parati ng ating mahal na Panginoon, sa Aklat ng Deuteronomy, kabanatay 8, talatay 11, 14, talon sa 17, 18. Ating basahin ito, mga minamahal, para magsilbing paalaala sa mga anak ng Diyos na until now, sila po, mga minamahal, ay nagdududa sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Dahilan kung bakit hindi nila ma-enjoy yung mga pagpapalang supposed to be nasa kanila na. Because they want something more. Amen? Something else. Isang bagay na yun ang akala nilang yun ang totoong pagpapala. Pero ang parating sinasabi natin, God knows best. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi diyan, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng Kanyang mga utos at ng Kanyang mga kahatulan at ng Kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan at pagka iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong mga pilak at ang iyong ginto ay dumami at ang lahat ng iyong tinatangkilik mo ay dumami. Magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Egypto upang o sa bahay ng pagkaalipin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Warning yan. Amen. Amen. Kaya po mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon parati, huwag mong kalimutan ang salita ng Diyos. Ang iyong pangako sa mahal na Panginoon. Huwag mong pagdudahan ang salita ng mahal na Panginoon. Dahil alam natin mga minamahal sa pagsagawa natin ng bagay na yan ay hindi nalulugod ang ating mahal na Panginoon. Anong dapat gawin mga minamahal? Ang sabi diyan, baka iyong sabihin sa iyong puso ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Nandun na yung pagmamalaki, mga minamahal. Masipag kasi ako eh. Ang dami ko kasing trabaho eh. May kamag-anak kasi ako nagbigay. Amen? Nakakalimutan natin mga minamahal na lahat ng bagay na meron tayo galing sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya sinasabi dito mga minamahal, huwag magmataas ang ating mga puso. Kundi, alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat Siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kaniyang papagtibayin ang kaniyang tipan na kanyang sinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga ng sa araw
na ito. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Amen! Kaya po mga minamahal, sa mga nagdududa pa, amen? Tingnan niyo mga minamahal, ang mga Kristiyanong mga hindi nagduda sa salita ng mahal na Panginoon. Talagang tuloy-tuloy ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Kung gusto mo makaangat ka sa kung anong meron ka mga minamahal, sabi, triple blessing. Financial, physical, at spiritual na pagpapala. Kapag mainit ka magbigay, mga minamahal, solve ang mga problema mo pagdating sa spiritual na bagay. Bakit? Mantakin nyo, mga minamahal, kapag ikaw ay nagtatapat na Kristiyano, ibinibigay mo ikasabong bahagi at handog mo. Sabi diyan, ay pinansyal, ibig sabihin, mga minamahal, hindi ka pagkukulangin ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sapat-sapat, mga minamahal, ang pagbibigay na ginagawa ng mahal na Panginoon. At ang pangalawa, mga minamahal, kapag ikaw ay walang karamdaman, anin mo napakaraming pera kung wala kang karamdaman. Amen? So, ang ating kalakasan, ang ating pong kagalakan, nakakatulog na tayo ng parang bata, yan po ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, mga minamahal, you have that peace of mind. Pagdating sa gabi, pagkatapos mo po nakakatulog ka parang bata. Yan, maraming mayayaman, milyonaryo, hindi kayang gawin yan. Pero tayo, naman tayong sinasabing milyon, pero sa atin ang mahal na Panginoong Hesus na siyang Prince of Peace, prinsipe ng kapayapaan. Kaya yan ang dahilan, mga minamahal, bagamat meron tayong mga kaliwat kanan na problema. Amen? Amen? Kasi hindi exempted, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos. Tandaan niyo yan, nung dumating ang salot sa Egypto, hindi exempted ang mga anak ng Diyos, dinaranas, nakikita pa rin nila, pero may espesyal na pagtrato ang Diyos para sa mga anak ng Diyos. Madilim ang buong sanlibutan, sa kanilang mga kapaligiran, pero sa bahay ng mga anak ng Diyos, nandoon ang liwanag ng mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nandoon ang namamatay ang mga panganay na buong mga Ehipto pang minamahal, pero sa mga anak ng Diyos, linalampasan ng mamumuksa. Bakit? Sapagkat espesyal ang mahal ng Diyos. Nagtitiwala sa mahal na Panginoon. Amen? Yun po, mga minamahal ang sinasabi dyan. Kaya kapag dating sa physical at saka spiritual na pagpapala, mga minamahal, kapag ikaw ay mainit na Kristiyano, kung ikaw ay nalalamig, magbigay ka. Kasabong ba? Iinit ka, maniwala ka sa akin, mga minamahal. Amen? The word of the Lord, sabi ng Biblia, ang salita ng mahal na Panginoon ay nagpapapantas, nagpapanumbalik ng kaluluwa. Ibig sabihin, mga minamahal, kung ikaw nalulupaypay, aralin mo sa mahal na Panginoon, sundin mo to, babalik ang kainitan mo sa paglilingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya po, mga minamahal, ang kailangan lang natin gisingin parati. Ipaalala parati sa atin, mga minamahal, ano ang salita ng mahal na Panginoon. Kaya kapag tuwing tayo po mayroong mga pag-aaral o mayroon tayong banal na gawain, hindi kinakalimutan ang tungkol sa pagbibigay. Bakit? Sapagkat ito'y utos ng ating mahal na Panginoon. Itinuro ng ating mahal na pastor. Amen? Huwag kang lalayo dyan. You will never go wrong. Hindi ka magkakamali kapag sinod mo ang turo ng ating mahal na pastor. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7, 8. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mahugbo. Which is sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ibig sabihin, mga minamahal, ito palang ikasampung bahagi at handog, special para sa mahal na Panginoon. Huwag mong gagalawin dahil ito'y hindi sa atin, ito'y para sa Diyos. Lahat na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, huwag mong gagalawin yan. At kapag ginawa mo yan, mga minamahal, ay talagang doon tayo makikita natin ang pagtupad ng mahal na Panginoon sa kanyang mga salita. Amen? Ano ba yung kasampung bahagi? Kasampung bahagi, tinatawag natin yan, tithes. 10% of all the blessings that we receive. Amen?
Saan manggaling yan na mga pagpapala? Sinasabi natin lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Tao man yan hindi mo kilala, trabaho man yan, yan may mahal mo sa buhay, napulot mo man yan, naani mo man yan, yan man ay talagang bunga ng iyong hayupan, mga minamahal. Amen? Mga alagang hayop. Yan po, ikasampung bahagi tandog diyan, yan ay para sa mahal na Panginoon. Huwag na huwag mong gagalawin yan. Amen? Pero may tinatawag na ikasampung bahagi at handog. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, di pwede maghiwalay yung dalawang yan. Kasampung bahagi at handog. So, ano yung handog mga minamahal? Nagtanong ang mga Kristiyano sa mga pastor, Pastor, ilan ang handog namin para maging katanggap-tanggap? Sabi ng mga pastor, tapatan mo ang iyong kasampung bahagi. Pinakamababa yan. Amen? So, mayroon tayong 10 na tithes plus 10% na handog. Kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Pero, may mga Kristiyano, mga minamahal, since ito'y handog, pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos. Amen? Pagpapakita ng papasalamat sa ating mahal na Panginoon. Hindi sila nakukontento sa 10% na handog. Ginagawa nila itong 20%, 30%, 40%. Amen? Kapag if you decided to do that, mga minamahal, na sasabihin mo, ay, ang aking handog gagawin kong 40%. So 40% ang handog, plus 10% na tithes, yan 40 plus 10 is 50. 50% giving ang ginagawa ng mga Kristiyano na yan. Amen? So, kung titignan nyo, hati, grabe. Paano na yan? Tandaan nyo mga minamahal, kapag tayo nagbigay sa Diyos, kailanman hindi natin mapahihigitan ng Diyos sa pagbibigay. The more you give, the more you will be blessed, ang sabi ng talata ng mahal na Panginoon. Amen? Ang nagasik ng sagana, aani ng sagana. Amen? Kaya nakikita nyo yung mga nagbibigay ng walang takot at walang pag-aalinlangan sa banda na gawin mahal na Panginoon. Sila nga'y pinagpapala. Amen? Talagang hindi lang basta pagpapala, grabing pagpapala. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Anong ginagawa nila mga minamahal? Kapag sila pinagpala, hindi yung kanilang status of living ang kanilang itinataas. Ang tinataas nila mga minamahal, status of giving. Amen? The more sila nagbibigay, sige lang. Alam naman nila, kapag naubos yan, meron naman darating eh. Amen? Dahil alam na nila sa kanilang puso na ang Diyos nila ay buhay. Alam nila na kapag mayroong pangailangan sila, nandiyan kagad ang Diyos. Gagamit ng mga tao. Gagamit na hindi mo alam kung saan nanggagaling. In every problem ng isang Kristiyano, there are thousands solution ng mahal na Panginoon. Kaya huwag mong tuturuan ng Diyos kung paano solve ang problema mo. May karamdaman ka? Huwag mong turuan ng Diyos. Sabi mo, may karamdaman ako mahal na Panginoon. Alam kong susolbin mo yan. Amen? Kung paano hindi ko alam, ba't alam kong susolbin mo ang aking problema? Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan mga minamahal. Amen? Ano ang gagawin natin mga minamahal dun sa ating ikasampung bahagi at ang ating mga handog? Anong sinabi ng talatang 10 mga minamahal? Dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Grabe! Dalhin pala natin sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Ito po'y buong puso natin ibinibigay. Kaya ang mga Macedonia, alam na nila, malayo pa ang banal na gawain, nakaredy na. Kasi hindi dapat sapilitan, sabi ng talata. God loveth a cheerful giver, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Masaya ka dapat nagbibigay. Bakit? Once again, you can say it to your God, thank you Lord for all this blessing. I know, alam na alam mo kung ang pangangailangan ko tungkol sa bagay ito, but alam kong ikaw ay Diyos. Amen? Yung mga simpleng mga panalangin at pagpapasalamat na yan, hindi mo kailangan ng napakahaba. Just say it. Sabihin mo yan nang gagaling sa iyong puso. Ina-appreciate yan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating kasampung bahagi at ating pumahandog. Tipanalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Arvin. Amen. Praise the Lord. Upang ito po'y basbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ating po iniling mga minamahal, tayo po lahat tumayo. Tayo lahat tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil po minamahal ng mga ngaral, ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Joby na Pereira. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin at itaas ang ating dalawang kamay bilang paggalang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang manaming banal na mapagpalad, Diyos na magkapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sama-sama ka namin pinupuri, sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan at sa pangkalatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Wilson Almeida. Maraming salamat aming pinakamamahal na Panginoong Hesus na kami iyong sinamahan, Panginoong Hesus, na sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan na ito iyong nilangisan at binasbasan, Panginoong Hesus, patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoong Hesus. At narito kami, Panginoong Hesus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita at bago ang lahat, kami dumudulog sa biyaya ng iyong trono, Panginoong Hesus, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, Panginoong Hesus, na ayon sa iyong pangako, Panginoong Hesus, na if we confess our sins, you are faithful and just and cleanse us from all unrighteousness. Linisin mo ang bawat isa, Panginoong Hesus, upang kami, Panginoong Hesus, ay karapat-dapat makinig, karapat-dapat tumanggap ng iyong salita sa oras na ito, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at buksan mo ang aming mga puso at isipan, Panginoong Hesus, upang aming maunawaan ang iyong mga salita, Panginoong Hesus, ang iyong nais sa buhay ng bawat isa. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at sa pangatang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Wilson Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief and doubt, pagkaantok, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang mapagpalang umaga sa buong beloved Almeida Children at dubling paggalang sa ating ginagalang na Evangelista Pastor Wilson Almeida at sa mga hindi natin makalimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved visitors. Praise the Lord. Welcome po kayo sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at maging sa ating mga live webcast viewers sa mandako ng mundo at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating mga beloved pastoral workers. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig ng mensahe, salita ng ating dakilang Diyos? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayong lahat mga minamahal ay maging attentive pa tayo mga minamahal at ating pakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos at kung kanina tayo ay medyo nakaidlip at sa oras na ito talagang tayo ay talagang gising na gising. Amen. Dahil sa sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So ibig sabihin mga minamahal, sa oras na ito ang ating mapakinggan na salita ng ating dakilang Diyos. Ang iyong ating mapapakinggan ay mismo ang ating pinakamamahal
na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at ating buksan mga minamahal ang ating mga Biblia. Atin pong basahin dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 4 ng talatay 35 talon ng 40. Kindly po, pakibasa po. Marcos chapter 4 verse 35 talon ng 40. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Marcos, ang kabanata po 4, at ang talata po 35, talon po sa 40, ito po sinasabi. At nang araw ding yaon, nang gabi na, ay sinabi niya sa kanila, tumawid tayo sa kabilang ibayo, sa 40, at sinabi niya sa kanila, bakit kayo nangatakot? Wala pa bagat kayong pananampalataya. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Itong salita ng ating dakilang Diyos na ating teksto mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo, dito din natin kukunin mga minamahal, bigyan natin ng titulo na tumawid tayo sa kabilang ibayo. Walang ibang nagsalita po dito mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa English version mga minamahal, kindly po, paki-plus po sa English mga minamahal. Ang sabi dito mga minamahal, and the same day, when the even was come, he saith unto them, let us pass over unto the other side. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mismo ang nagsalita dito mga minamahal. At kung ating babasahin ang ating teksto beginning from verse 35 up to 41, mga minamahal, ang mga disipulo mga minamahal, kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ng ating dakilang Diyos nung siya ay nangangaral mga minamahal, sa napakaraming tao mga minamahal. Nangaral sila kasama ang disciples mga minamahal. At nung matapos ang pangangaral ng ating dakilang Diyos, sinabi niya o niyaya niya ang kanyang mga disipulo, mga minamahal, na ang sabi niya, let us pass over unto the other side. So dito mga minamahal, makikita natin na sila ay pumalaot, pupunta sa ibayong dagat mga minamahal, at ang kasama niya doon, ang kanyang mga disciple. At kung titingnan natin sa verse 36 mga minamahal, bukod doon sa ship, doon sa bangka na sinasakyan ng ating dakilang Diyos, may mga iba pang ship na kanilang kasama ng mga minamahal. Kung ating titignan o unawain mga minamahal ang passage na ito, maraming multitude, maraming tao ang pinangaralan ng ating dakilang Diyos. Ngunit kung ating titignan doon sa daong mga minamahal, doon sa ship na sinasakyan ng ating dakilang Diyos, iilan lamang sila mga minamahal. Amen. Sa kabila ng napakaraming pinangaralan ng ating dakilang Diyos, iilan lang yung nakasama ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At noong habang sila mga minamahal ay naglalakbay mga minamahal, ay dumating ang isang napakalakas na bagyo na hindi nila inaasahan at talagang nandyan
na ang mga disipulo, sila ay nangatakot, mga minamahal, samantalang ang ating dakilang Diyos nandoon, mga minamahal, na talagang natutulog at payapa siya, mga minamahal. Hindi siya nag-aalala doon sa malakas na bagyo. Bakit, mga minamahal? Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay kaya niyang kontrolin ang napakalakas na bagyo. So ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ginising siya ng mga disciples. Nirebuke ng ating dakilang Diyos ang napakalakas na bagyo, and at the same time, nirebuke din niya ang kanyang mga disipulo. At ang sabi, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, nasaan ang inyong pananampalataya? Sabi ng ating dakilang Diyos. So dito, mga minamahal, ano, mga minamahal, ang kaugnayan nito sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal? Kung ating titingnan, mga minamahal, doon sa ship na sinasakyan ng ating dakilang Diyos, mayroong isang nangangasiwa. Mayroong isang talagang in charge doon sa ship, doon sa bangka. Ganon din sa iglesia ng ating dakilang Diyos, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na ginamit ang propeta ng ating dakilang Diyos, walang iba kundi ang ating iginagalang na ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, na siya, mga minamahal, ang talagang nagturo sa bawat isa sa atin kung paano tayo, mga minamahal, magkaroon ng pananampalataya na hindi matitinag sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, alam natin, bawat isa sa atin dumarating ang mga problema, mga kapighatian, mga bagyo sa ating buhay, mga minamahal. Tinawag ka, ako, tayong lahat, mga minamahal. Ang tanong, mga minamahal, panatag na po ba ang ating pananampalataya sa iyong pagkatawag, sa pagkahirang pagpili sa bawat isa sa atin? Malinaw ang ating napag-aralan ng last Wednesday, mga minamahal, na bawat isa sa ating kanya-kanya tayo ng pananampalataya. At ang tanong, mga minamahal, panatag na po ba tayo na ikaw, ako, tayong lahat ay tinawag ng ating dakilang Diyos dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. At sa ginisang ito, mga minamahal, dito natin natutuhunan, mga minamahal, ang lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos. Itinuro ng ating iginagalang na ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, mga minamahal, na tayong lahat ay makasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Itinuro sa atin, mga minamahal, kung paano tayo dumalo, mga minamahal, paano magbigay ng may katapatan, may kabanalan, mga minamahal. Kung ating tignan, mga minamahal, sa buhay ng ating iginagalang na ebanghelista, mga minamahal, mula nang mag-umpisa, mga minamahal, ang ministeryong ito, mga minamahal, 1975 hanggang 2024, ang ating iginagalang na ebanghelista, ay wala siyang tigil, mga minamahal. Hindi siya huminto, mga minamahal, dahil
Alam ng ating Ebanghelista, mga minamahal, na kasama niya ang ating dakilang Diyos. Amen. Dito sa ating nabasa, mga minamahal, mismo ang ating dakilang Diyos ang nagsabi, mga minamahal, na let us pass over unto the other side. Ganon din sa ating buhay, mga minamahal, na anuman ang trials, problema sa ating buhay, ang Diyos ang nangako. Amen. Pansinin natin, mga minamahal, bago lumayag, mga minamahal, bago sila pumalaot, yun ang binitawang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang mga disciples. Ang sabi niya, tumawid tayo sa kabilang ibayo. Ganon din sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na sa ating pakikibaka sa sanlibutan ito, ang Diyos ang nangako sa iyo, sa akin, nangako sa bawat isa sa atin na siya ay kasama natin. Amen. Huwag natin titingnan, mga minamahal, ang ating beloved pastor. Bakit, mga minamahal, pinuntahan, mga minamahal, doon ang mga Abu Sayyaf, mga minamahal, doon sa Talipa, Hulo-Sulo, mga minamahal. Dahil alam ng ating Ebanghelista na kasama niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Wala siyang takot na ipinangaral ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, na kinuha na, pinagpahinga na ng ating dakilang Diyos ang ating Ebanghelista, mga minamahal. Kumusta na, mga minamahal, ang ating pananampalataya, ang iyong pananampalataya, mga minamahal? Sa mga pangangaral ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, na sinabi na darating ang araw, tayo ay kanya-kanyang tatayo sa ating pananampalataya. Amen. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa ngayon, mga minamahal, ano na ang kalagayan ng ating pananampalataya, mga minamahal? Na ang lahat ng ating natutunan sa ating beloved pastor, mga minamahal, ano ang ating gagawin, mga minamahal, upang tayo ay makapagpatuloy, mga minamahal, iyong pagyamanin, ating pagyamanin ang mga katuruan na itunuro ng ating mga iginagalang na Ebanghelista, mga minamahal, at assistant pastor. Na yan, mga minamahal, ang ating patuloy na pagyamanin, mga minamahal. Na sa ating buhay, sa ating paglilingkod, mga minamahal, yan ang dapat na iyong i-priority. Yan ang dapat na i-priority natin, mga minamahal, ngayong pinagpahinga na ang ating iginagalang na Ebanghelista, mga minamahal. Amen. I-priority natin, mga minamahal, ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mag-focus tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos na patuloy na ipagtrabaho ang kaligtasan mo, kaligtasan ko, kaligtasan nating lahat ng may takot at panginginig. Amen. Yun na lang ang gagawin natin, mga minamahal. Mag-focus ka nga, mga minamahal. Huwag mo nang tignan, huwag natin tignan, mga minamahal, o pakialaman ang buhay o kamalian ng ibang tao, mga minamahal. Dahil ikaw, ako, tayong lahat ay binago na ng ating dakilang Diyos. Amen. Wala ka ng panahon, wala na tayong panahon dyan. Ang panahon natin
ay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ikaw, kung ako, tayong lahat ay binago ng ating dakilang Diyos, nasa iyo na ang Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May panahon pa ba tayo na manlupaypay, mga minamahal? May panahon ba, mga minamahal, na manlupaypay? May panahon ba na umatras, mga minamahal? May panahon ba na umalis? May panahon ba na bumaba sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos? Amen. Ang ating ginagalang na ebanghelista, natapos niya ang kanyang takbuhin, mga minamahal. Sa ating buhay, sa pagkatawag sa iyo, sa ating lahat, piliin natin na talagang makapagpatuloy, mga minamahal. Tapusin natin ang ibinigay ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Dahil pag natapos natin, mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Amen. Sa bawat isa sa atin, mga minamahal, sa pagkatawag sa iyo, sa pagkahirang sa iyo ng ating dakilang Diyos, mayroon pa bang makapagpapahiwalay sa ating mga minamahal? Makapagpapahiwalay ba, mga minamahal, sa iyo ang kahirapan? Makapagpapahiwalay ba, mga minamahal, ang pagsubok, ang pag-uusig? Aalis pa ba tayo, mga minamahal, pag dumating na ang mga bagay na iyan? Lahat ng tinawag ng ating dakilang Diyos na maglingkod, mga minamahal, may pangako ang ating dakilang Diyos. Ano yun, mga minamahal? Ating basahin, Roma chapter 8, verse 35. Walang ibang makapaghihiwalay sa pag-ibig natin kay Kristo, mga minamahal. Roma chapter 8, verse 35. Kindly po. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 35. Ganito pong sinasabi, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian o ang kapisan o ang pag-uusig o ang kagutom o ang kahubaran o ang panganib o ang tabak? Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Ito ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. Of course, sa ating buhay, sa ating paglilingkod, nandyan, mga minamahal, ang kapighatian, ang kahapisan, mga minamahal, pag-uusig, kagutom, mga minamahal, kahubaran, andyan ang panganib, mga minamahal. Ngunit dahil sa pag-ibig mo, pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi yan ang mga makapagpapahiwalay sa atin, mga minamahal. Amen. Ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal, although doon sa Hulo-Sulong, mga minamahal, pumunta sila doon kasama ang 12 prayer warriors. Alam nila na yung kanilang susuungin ay panganib. Ngunit dahil sa pag-ibig nila, mga minamahal, sila ay talagang dumako doon, mga minamahal, at iniligtas ang hostages, mga minamahal. Ating nakita, mga minamahal,
sa patutuo ng 12 prayer warriors, mga minamahal, na kahit mga bomba, kahit ang mga baril ay ito ay hindi pumuputok, mga minamahal. Amen. Dahil may pangako ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na walang almas na ginawa na mapapakinabangan, mga minamahal. Alam ng ating beloved pastor na talagang panganib yun, delikado ang buhay, ngunit andon ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Mateo, mga minamahal, na ang sabi na ituro nyo sa kanila na kanilang ganapin ang aking mga inuutos. Narito, kasama nyo ako hanggang sa wakas. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen! At yan din ang pangako sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na naglilingkod, sumusunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung mga disciples, mga minamahal, nung sila ay nasa laot, mga minamahal, nung nakita nila ang bagyo, malalaking alon, mga minamahal, sila ay natakot. Kasama na nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngunit sila ay natakot at sila ay nirebuke ng ating dakilang Diyos. Ganon din sa ating buhay, mga minamahal. Minsan, dumarating sa iyo, dumarating sa akin, sa atin, ang storm sa ating buhay. Ngunit may pangako ang ating dakilang Diyos. Bakit natakot ang mga disciples, mga minamahal? Saan sila tumingin? Sila ay tumingin doon sa kanilang nakita na naglalakihang mga alon. Hindi nila tinignan na kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Bakit ang isang mananampalataya, bakit ang isang Kristiyano, mga minamahal, ay nanglulupaypay, nanlalamig, lumalayo, bumababa sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos? Dahil siya ay tumitingin doon sa pag-uusig, tumitingin sa kagutom, tumitingin sa kahirapan, mga minamahal. Tumitingin sa maraming bagay. So ang gagawin natin, mga minamahal, saan tayo titingin, mga minamahal? Doon ba sa ating nakikita o doon sa hindi natin nakikita? Ano ang sinasabi ng ikalawang Korinto, Kapitulo 4, ng talatay 18? Kindly po, pakibasa po. 2 Corinthians, chapter 4, verse 18. Aklat po ng ikalawang Korinto sa Kabanata 4, talatay 18. Samantalang kami ay nagsisitingin hindi sa mga bagay na nangakikita, kundi sa mga bagay na hindi nangakikita. Sapagkat ang mga bagay na nangakikita ay may katapusan, datapwat ang mga bagay na hindi nangakikita ay walang hanggan. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Yan ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Doon tayo tupingin sa mga hindi nakikita, mga minamahal. Hindi nakikita, pero ito ay walang hanggan. Amen. Ang iyong nakikita, ang aking nakikita sa mundong ito, mga minamahal, ay may katapusan. Pero yung iyong hindi nakikita, yung iyong paglilingkod sa ating dakilang Diyos, yan, mga minamahal, ay may kasiguraduhan, mga minamahal. Amen. Maging ang ating ginagalang na ibanghilista, mga minamahal, maraming talagang pagsubok ang kanilang dinaanan, mga minamahal, ngunit
Siya mga minamahal, sila mga minamahal ay patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kanyang ipinaglaban ang kanyang pananampalataya mga minamahal. Amen. Kaya nga kung ating titignan mga minamahal, kung ating babalikan ang mga turo ng ating beloved pastor, mga minamahal, ano ang laging sinasabi mga minamahal? Na huwag kayong aabsen upang madagdagan ang inyong pananampalataya. Dahil every time na tayo ay nandito sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, nadadagdagan ang iyong pananampalataya, ang ating pananampalataya na sa ating patuloy na pagdalo. Hindi tayo magiging stagnan na Kristiyano, mga minamahal. Amen. Dahil sa ating patuloy na pagdalo, mga minamahal, ang sabi nga, ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Pansinin niyo mga minamahal, ang mga beloved kapatiran, marami ng mga nauna, beloved kapatiran, mga minamahal, na talagang binaliwala mga minamahal. Binaliwala ang katuruan, ang salita ng ating dakilang Diyos, hindi na dumadalo mga minamahal. Totoo yung sinabi ng ating ibanghilista mga minamahal, na once na hindi ka na dumadalo, hindi na tayo dumadalo mga minamahal. Babalik ka doon sa iyong dating buhay, babalik ka doon sa iyong dating bisyo mga minamahal. Kung ang bisyo mo mga minamahal ay manginginom, babalikan mo yun mga minamahal. Kung ang iyong buhay mga minamahal ay wala sa kabanalan, babalikan mo yun mga minamahal. Amen. Aking naalala mga minamahal, kung ating maalala ang patotoo doon sa lugar ng Cavite mga minamahal, na ang kaaway ng ating dakilang Diyos ay gagawin ang lahat upang ang lahat ng tinawag, lahat ng naglilingkod ay kanyang kukuhanin mga minamahal. Yun ang sinabi ng kaaway ng ating dakilang Diyos. Kaya sa bawat isa sa atin, napakahalaga na tayo ay laging nandito, napakahalaga na isang Kristiyano ay maging wise, napakahalaga mga minamahal na talagang patuloy na dumalo mga minamahal. Amen. Dahil once na yan ay hindi ka na dumalo, mag-uumpisa na ikaw ay manglulupaypay mga minamahal. Amen. Totoo ang sinabi ng ating beloved pastor, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil lahat ng narito mga minamahal ay talagang patuloy na nagsisikap, patuloy na dumadalo, patuloy na ipinagtatrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen. Ating nakita mga minamahal na ang dami ng pinagaling. Ikaw mismo, tayo mismo mga minamahal, pinagaling ng ating dakilang Diyos sa ating mga karamdaman mga minamahal. Dahil yan sa panalangin at pag-aayuno ng ating beloved pastor mga minamahal. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At sa iyong buhay, sa ating buhay, anong gagawin natin mga minamahal? Pagsikapan mo, pagsikapan natin mga minamahal ang pagkatawag sa iyo. Pagkatawag sa atin mga minamahal. Ating basahin mga minamahal, 2 Peter chapter 1, verse 10. Kindly po, 2 Peter chapter 1, verse 10. Dito po sa ikalawang sulat ni Pedro, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 10, ito po sinasabi, kaya nga mga kapatid,
lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo. Sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mga titisod kailanman. Amen. Amen. Praise the Lord. At sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Pansinin niyo mga minamahal sa ating talata na ating nabasa. Pag tayong lahat ay nagsisikap mga minamahal sa iyong pagkatawag sa atin mga minamahal, ano ang sabi mga minamahal? Hindi ka na mga titisod. Amen. Ano man ang iyong makita sa kanan, sa kaliwa, sa harap at sa likod, ikaw, tayong lahat ay magpapatuloy mga minamahal. Magpapatuloy sa iyong pananampalataya mga minamahal, na iyong ipaglalaban ang iyong pananampalataya mga minamahal, na ikaw ay maging matatag mga minamahal. Amen. Dahil kung hindi ka magiging matatag, hindi tayo magiging matatag mga minamahal, alam natin na ang kaaway ng ating dakilang Diyos ay umaali-aligid at naghahanap ng masisila. Amen. Kaya pag ikaw, ako, tayong lahat ay nagsisikap mga minamahal, ikaw, tayong lahat mga minamahal, ay taglay ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. Sa pagtaglay mo, taglay natin ang Espiritu ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Walang magagawa ang kaaway mga minamahal. Amen. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, we are more than a conqueror. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. As last verse na po mga minamahal, ating basahin sa aklat ng Deuteronomy chapter 31 verse 6. Kindly po, Deuteronomy chapter 31 verse 6. Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 31, talata 6, kayo'y magpakalakas at magpakatapang, huwag kayong matakot, ni mangilabot sa kanila, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay siyang yumayaong kasama mo, hindi kanya iiwan, ni pababayaan kanya. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin mga minamahal, palakpakan ang buhay at nag-iisang Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Yan ang salita ng ating dakilang Diyos na sinasabi, magpakalakas ka. Amen. Ano ang kabaligtaran ng magpakalakas? Magpakahina? Hindi tayo doon mga minamahal, doon tayo sa magpakalakas. Dahil kung ikaw ay magpakalakas mga minamahal, kagaya ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida mga minamahal, matatapos natin lahat mga minamahal. Matatapos mo ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos na kasama mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya ang nangakong mga minamahal na hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan. Amen. So, ibig sabihin, wala kang dapat ikatakot, wala tayong dapat ipangamba mga minamahal, dahil kasama natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Ang sabi nga, if God is with us, who can be against us? Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan po ang mensahe ng ating dakilang Diyos na ini-expect ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo ay talagang magpakatapang at magpakalakas. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin
Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Tulungan mo ako sa aking paglalakbay. Tulungan mo ako sa aking kahinaan. Ikaw lamang ang aking kalakasan, Panginoon. Ikaw lamang, Panginoon. Ikaw ang Diyos na gumagabay sa aking buhay. Ikaw ang may hawak ng puso buhay ko. Ikaw lamang ang tanging mahal ko, Panginoon. Ikaw lamang, pag-ibig mo ang siyang sandigan ko, Panginoon. Panghawakan mo ako, pag-ibig mo ay ingatan ko upang hindi na mawalay sa iyo, Panginoon. Kay buti mo, Panginoon. Kahit na minsan ika'y aking nasasaktan, tulungan mo ako sa aking kahinaan. Ikaw lamang ang aking kaligtasan, Panginoon. Ikaw lamang, pag-ibig mo ang siyang sandigan ko, Panginoon. Panghawakan mo ako, pag-ibig mo ay ingatan ko upang hindi na mawalay sa iyo, Panginoon. Pag-ibig mo ang siyang sandigan ko, Panginoon. Panghawakan mo ako, pag-ibig mo ay ingatan ko upang hindi na mawalay sa iyo, Panginoon. Kay buti mo, mga minamahal, kung tayo po'y mananalangin, ang ating panalangin na patuloy tayong panghawakan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat tayo nasa huling panahon na po,
at anytime now, magbabalik na po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Maghanda ang bawat isa sa pagsalubong sa ating dakilang Diyos. Nakakatakot maiwan, mga minamahal. Grabing kahirapan, kadalamatian, kalungkutan, mga minamahal, ang daranasin ng mga maiiwan, mga minamahal. Ang mga bagay na ating inaasang pawang idaragdag na lamang yan ang ating dakilang Diyos. Ang mga bagay na ito, mga minamahal, na ating nakikita sa ibabaw ng mundo, hindi natin madadala sa ating patutunguhan, mga minamahal. Sapagkat tayo malalakbay lamang sa ibabaw ng mundong ito, ang ating totoong tahanan doon sa langit, sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Nauna na ang ating pong beloved Mama dear, ating beloved parents in the Lord. Tayo hinihintay na po doon, mga minamahal, na tayo magsama-sama. Doon wala nang iyakan, wala nang mga pagsubok, walang kadalamatian, walang kalungkutan. Doon lahat, puro kagalakan, mga minamahal. Kaya't pilitin po natin, mga minamahal, na ating masunod lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos. Unahin po natin lagi ang gawain ng ating dakilang Diyos. Kung paano tayo nagsisikap sa araw-araw, pagpasok sa trabaho, mas lalo nating pagsikapan. Mas lalo po nating pilitin, mga minamahal, ang dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, sapagkat napakahalaga ng kaligtasan. Ating pong mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Jesus bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng inyong buhay. Iisa lamang ang ating kailangan, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kung nasa atin si Kristo, nasa atin na po lahat. Kailangan natin ang ating dakilang Diyos. Tanggapin niyo po, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya, ikalawa ang pagsisisi, ikatlo ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating po pinakamamahal na Jesus. Ika-4 ang bautismo ng Espiritu Santo. Pananampalataya, ito ay napakahalaga. Panampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus ay nag-iisang Diyos sa langit, bumaba, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako bagmana ng buhay na walang hanggan. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, na tayo po, mga minamahal, ay mga kung hindi na natin muling babalikan ang ating mga dating pagkatao, kundi tayo na po, mga minamahal, ay tutungo na po, mga minamahal, sa panibagong landas ng buhay patungo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ikatlo po, napakahalaga po ito, mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Upang magmana tayo ng buhay na walang hanggan, kailangan pong mapatawad lahat ng ating mga kasalanan. Malinis po tayo, mga minamahal. Kaya't bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos sa ikapagpapatawad ng ating lahat ng mga kasalanan. Ang bautismo ng Espiritu Santo, ito na po ang ating dakilang Diyos ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating pong napanood kanina, ang ating mga pinagpalang mga awit sa kalagitnaan ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, sila po ay nabautismuhan ng Espiritu Santo. Ang iba'y nanginginig, parang nakuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, itaas ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na babanggitin, sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoon Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawa
mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O, dahil mapagpala namin Ama Diyos na makapagyarihan sa lahat sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda Malapinoon. Narito po ang mga, hallelujah, mga pinagpalang mga anak ng Diyos na iyong Malapinoon, pinalapit, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Kahabagan mo po sila. Iligtas mo po sila sampu ng kalamang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa isip, sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa panggalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Para po sa ating mga pangkailangan. Amen. Hallelujah. Tayo po sama-sama muling manalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O dahil mapagpala namin Ama Diyos na mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Muli sa unang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Kami po sama-samang dumudulog sa trono ng biyayan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang Malapinoon. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, O Malapinoon. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay ang pangailangan ng bawat isa. Kalakasan, kalusugan, Malapinoon, kagalingan sa makaramdaman, O Malapinoon. Hallelujah. Pagpapala, physical, material, at spiritual. Aming dinadalangin, O Malapinoon. Hallelujah. Aming pong beloved Ate Rachel, peace, Almeda Esguera Malapinoon, kalakasan, kalusugan, complete healing, complete recovery, ipagkalumo po sa kanilang Malapinoon, mahabang buhay, sa kanilang beloved husband, beloved minister June Esguera Malapinoon, kalakasan, kalusugan, pagpalain mo po Malapinoon ang buong beloved children, hallelujah, i-comfort mo po sila, buong beloved Almeda family, hallelujah, pagpalain mo po, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord. Ating ipatong kamay sa ulo, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa, palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Pag-aalilangan, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ulcer, kidney trouble, hallelujah, gallbladder, hallelujah. Diabetes, cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. At atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y tatalon. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Kailangan po mga minamahal, seryoso po tayo sa bagay na ito. Hindi po ito biro, mga minamahal. Amen. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para po sa ating po mga announcement, narito po ang